Malakas mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboyer, amen, at ating pong beloved Ate Vincier, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. At atin pong binabati mga minamahal, amen, ng happy birthday ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at maging ang ating pong beloved Minister Wildy James Almeda Jr. Muli ng happy birthday, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. We love you so much po, and amin pong dinadalangin, hallelujah, na
kay pagkalooban ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais po namin mas lalo pong makasama po kayo ng matagal pa po, mga minamahal. Hallelujah. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ngayon po, mga minamahal, Friday, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat muli tayo po ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo, upang tayo po, mga minamahal, amen, ay patuloy na magpasalamat, magpuri at sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ngayon po, mga minamahal, amen, patuloy po tayong magpupuri sa ating dakilang Diyos, sapagkat ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa atin. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman. Amen. Binago ang ating mga buhay. Amen. Binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Tayo pinagtatagumpay sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay, at higit sa lahat, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang pagpupuri ito po ay lubos na kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, sapagkat sa langit, amen, doon po walang humpay sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos. Hindi tumitigil, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Amen? Kaya dito po sa lupa, mga minamahal, tayo rin po ay tinuturuan. Amen? Kung paano magpuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri, tayo po ay hindi tatanggapin sa langit, mga minamahal. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Amen? Tulad ng isang puno, ang puno kapag nagpupuri, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Amen? Kapag nagpupuri ang puno, amen? Gaya din po yan sa atin, mga minamahal. Amen? Kapag tayo nagpuri, mga minamahal, yung mga problema natin, mga karamdaman, amen, mga pagsubok na ating pong pinagdaraanan, mga minamahal, amen, lahat ng gumugulo sa ating mga puso't isipan, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya tayo magpuri ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen. Mas maganda kung tayo pagpawisan sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At napakahalaga din po na tayo po ay maaga lagi. Amen. Sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay hindi dapat po natin paghintayin, mga minamahal. Dapat po tayo ang maghintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating itaas ang ating mga kamay. Amen. Hallelujah. At sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong ibang lingkod, na patuloy mo po kami binibigyan, mahal na Panginoon, ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami, patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Hallelujah. Na kami iyong samahan mula sa mga papuring awitin, malapinoon, mga congregational singing, joyful solemn, sa mga mag-a-assist, sa mga minamahal po naming mga kapatid, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kapangyarihan, dakilang pag-ibig sa kanilang buhay, umalapinoon, hallelujah, sa mag-a-assist sa patutuo, sa mga kukuha ng patutuo, sa mga papuring awitin, iaali po ng mga pinagpalang mga awit sa araw na ito, mula po sa kupunan ng beloved
Children's Choir and Beloved Jesus Finest Generation Choir na iyo kaming kahabagan, malapinoon. Langisan mo po ang bawat papuring awitin. Hallelujah. Nasamahan mo kami. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusun mo kaming lahat, malapinoon, yung Santong Espiritu. At sa aming pagbibigay na aming patuloy mo kaming, hallelujah, tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban. Hallelujah, buksan mo po pangunawa, kaisipan ng mga nag-aalinlangan. Hipuin mo po ang kanilang mga puso, malapinoon. Hallelujah. At higit sa lahat, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, nadadalhin po ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, maging daluyan ng pagpapala, hallelujah, sa mga, hallelujah, makakapakinig, ito po ay tumimo sa aming mga puso, malapinoon, hallelujah, aming maipamuhay, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, at sa aming pong mga minamahal mga kapatid na naglalakbay, hallelujah, patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, parating mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at amin na pong inaangkin o malapit na lahat ng katugunan, hallelujah, sa aming mga panalangin, sa pangalan ni Jesus, sa aming sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa atin po mga papuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. Sa oras na minamahal, tayo po yung patuloy, minamahal. Tayo po yung mamawit man ng isang malmanay na witin sa ating motis. Hallelujah. QG. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulo, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapag kuran ng laging nagdarama ko. Tabi ko ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng langlaman ang siyang pansamantala, sagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa akong na di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos
ng mundong ito. Ako'y kulong, kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago, bagunan ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman kung siyang sumantalay, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa akong nagdilam saan bungong. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nagdilam saan ang bungong. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin ako, nagdilam saan ang tungkol. Nagdilam saan ang tungkol. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos sumibig, ay napagmasdan kanyang ganda. Ang Diyos ang pinupuri namin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos sumibig, puso ko'y kayo. Diyos sumibig, huwag kayo ng pangastan ng kanyang danawin. Isang pinupunin namin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos. Ang sa puso natin ang nagbubuklod, dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manalig sa pamilya ng
napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, kay nang masda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin na ino ko'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umibig, araw ay nalalapit, at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pa magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin na rino, ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos umiibig, araw ay nalalapit, at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pa kahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin ko'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuo. Dahil naranasan natin nang kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, ay napangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na ino ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, hukay ng pangmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupunin na ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit, at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay.
ang puso ko, magkasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Hukay ng pangasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupunin na hinuwag ko'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para pang paikot-ikot na, at parang paikot-ikot, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, parang kay Jesus. Ilagak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, lungkot mo'y papalitan, hinagdalan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako, pusong payapa. Pagsubok man ang hirap, ay bukbatan kay Jesus. Ilagak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, lungkot mo'y papalitan, hinangalahan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paan kay Jesus. Ilagak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, lungkot mo'y papalitan, hinangalahan. Ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, nabigo pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus. Ilagak, lungkot mo'y papalitan, hinangalahan. Isipin mong ito ka man, hindi ako nahihiyan. Sala ko kay Kristo, pinahugasan sa Diyos, karapatan, panlaan. Ipinanganak na akong muli si Jesus sa aking lubos.
may lalapit na lumapit kay Jesus. Nagkugulo ang isip niya, hanya guro nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ibinago na akong muli, kasi Jesus sa akin lumubos. Ibinago na akong muli, ngayon ang tarinag ko ng Diyos. O ibinago na akong muli, kasi Jesus sa akin lumubos. Ibinago na akong muli, ngayon ang tarinag ko ng Diyos. Isipin mo, ito'y kamamahan, hindi ako nahihilahan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat-dapat lang. O ibinago na akong muli, kasi Jesus sa akin lumubos. Ibinago na akong muli, ngayon ang tarinag ko ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaalip sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ang naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko,
ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig ng mahal ng kapal, at laging nasa isip gabi-araw si Jesus. Alam ko mahal niya tayo, at mahal din natin siya, at laging kay nais ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano gawin mo, magtago mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon gawin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, at kahit ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Hando ang mata, kapag-pagpag nagsa'yo, nagkampan mo ang biyaya sa aking Kristo. Dakila ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagkasama na ako, at kahit ikaw
ikaw lamang ang iyong kahit iyong pinagpa ano ang nadarama kahit ba pinasing naghatag mo ang biyaya sa ating Kristo kakilangan ngayon sabihin ko tanggap kita Jesus nagkapalisan marang nato at tanging ikaw lang ang iyong kung nais kong maanap tunay na pagmamahal Jesus buwan pagkat siya ang tunay handang mamahal sino pa hihigit sa kanya wala na pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay di ko, huwag mong kalilimutan Jesus lang ang iyong malalapitan pagkat siya tunay na nagmamahal sino pa hihigit sa kanya wala pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan kung mag-iwan ng magandang halimbawa palagi ang tumingin kay Jesus pagkat siya ang tunay handang mamahal sino pa hihigit sa kanya wala pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan pagkat siya ang tunay handang mamahal sino pa hihigit sa kanya wala pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan man po Panginoon mo mabiyaya binigay mo kalakasan ang buhay mo lalo na sa pagbabago ko isip ang lahat ito tunay na tayo hila mo ibig mo ang katulad o ako'y gagamitin ko lahat binigay mo pati na buhay mo namatay ka rin sa lahat ko buhay gagamitin ko ang araw at maglapit na iyong kukunin na aming magandang makikita dahil magsasama lahat ibinigay mo pati na buhay mo namatay ka rin sa lahat ko at buwang gagamitin ko salamat po Panginoon ko sa biyayang
Ibig mo ang katulad ko. Tuwang hikagat ko, minahal mo. Lahat binigay mo at pinatay ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Tuwang hikagat ko. Ang araw ay lapit na at gabi. Ngunit na aming katang makikita tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay pati ang buhay mo. Namatay ka rin sa sana. Huwag may hanap likod. Salamat po, Panginoon ko. Mga biyaya binigay mo. Kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip ang lahat o tunay na dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, huwag may kakampi ko. Lahat hinihingi mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, at huwag may kakampi ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na. Kami ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa lago, at huwag may kagabi ko. O kami ang aawin, sana tayo'y makinig. Ito ang ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon, nalaman ay huwag na ipag-iwan. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong totoohan. Mahirap o mayaman, duguan sa kamatayan. Tayo po iyong ibig, buhay lang lahat. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong narinig, ibig na inaamin. Sana yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, sa'yo'y nakikita. Upang ang pag-ibig niya'y ialay. Lord, hallelujah. At tunay tayong lahat ay mayroong tutulungan. Mahirap o mayaman, tumuhan sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, buhay na lahat. Jesus lamang ang lapitan. At tunay tayong lahat ay mayroong tutulungan. Mahirap o mayaman, tuguan sa kamatayan. Kaya ko ibig, buhay na lahat. Si Jesus lapitan. Kung kami ay kaawin, sana tayo'y makinig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon na lamang ay huwag nang ipagliwan. At gabi ang iyong
kaligtasan. Lord, hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan. Mahirap o mayaman, tungo sa kamatayan, kaya kong iyong ibig ng buhay na lapitan. Kasi Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan. Mahirap o mayaman, tutuan sa kamatayan, kaya kong iyong ibig buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipat ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hinihan ang nilalakaran. Lungkot ay laging kasama, at tila pa wala nang katama sa buhay. Nang si Kristo'y aking naaguan, lahat ng hinaparan. Buhay ko'y hinagutan. O Kristo, salamat sa iyong ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, taglaw sa aking landas. Israel, hallelujah. Pag-ibig niya, laging namamalas. Si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay napalaan. Buhay ko'y dahil binago niya tutan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay napalaan. Buhay ko'y dahil binago niya tutan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hinapahan. Buhay ko'y dahil binago niya tutan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
pagmamahal. Buhay ko'y binago niya tunay. Salamat sa iyong pagmamahal. Heal and put me up from the miry clay. He planted my feet out of the way. And the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. He'll let it be up. Good, hallelujah. In the miry clay, He planted my feet out of the way. And the reason why I sing and shout, for Jesus came down, down, down. Let it be up, up, up. Here, let it be up under my wing. He planted my feet out inside me. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let it be up, up. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos bilang lupahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang naman. Diyos purihin ka, Diyos na nagkila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas na tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Lord, agad hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilang paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, dahil ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil iligtas, dahil binubos sa pamamagitan ng kanyang nang si Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng
sa ating buhay. Buhay na walang kanyang itala sa ating upang makasama ang Diyos kailan ko pa. Magkanang mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi ipamamana sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay ang di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa mo sa puso'y ganyan papawin sa'yo. Ngayon ang kaluluhan ay laganap na saan paligid. Pangambay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Amen, hallelujah. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ang buong puso't kaluluwa. Ang tangon sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang pangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi ipamamana sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Amen, hallelujah. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang tangon sa puso'y kanyang papawin sa'yo. O napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid. Ang nagkakasa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanya ang buhay kung nakay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatingan. Hindi naghihinginan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. At napagkaligaya at kahangahan sa ating pag-isip. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanya na ang buhay kung nakay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nagkikita,
iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuli, kay sarap bumawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayo magkakapatid upang magsama-sama. Oh, sirs, be all again in the my heart, right in the my home, and see the reeds of me in wings and feet. Who leads me the way, oh Lord? Who leads me the way, oh Lord? Who leads me the way? And will I thee? Oh, search be all again, and oh, my heart, right in my door, and see if there be something and reason be. Leads me in the way, oh, leads me in the way, oh, who leads me in the way everlasting. All over the world, that Spirit is a moving. All over the world, that's the promise that would be. Hallelujah. All over the world, there was a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, right here in this place, that Spirit is a moving. Right here in this place, as the promise said it would be. Hallelujah. Right here in this place, it's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, oh, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, I know, surely to know that I be born again. I do, surely to know like Jesus makes me. There are some things that I do not know, and those some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I be born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the world singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore be just divine by faith we are with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed on in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us in that wine we were in tears. Christ died for us, because the love of God is shed on in our heart by the Holy Ghost. We receive it,
which is given unto us, and to us. Therefore, oh, being justified by faith, we are peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared all in our heart by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanan sa iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatuwag sa aming buhay. Palaman kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanan sa iyong banal pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatuwag sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay ang kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise God, the living Israel. I want you to know how happy well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes Lord. Happy in the Lord. Praise God and praise God, the living Israel. I want you to know how happy in the well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise the living Israel. I want you to know how happy and I
alive. So happy, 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 happy the Lord. Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to pay. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Yes, Lord, hallelujah. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where we go. Oh, He's there to light up my, there to light up my time. Gotta let it shine. I'm gotta let it shine. I'm gonna let it shine. Ooh, He's there to light up mine. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, shine, shine. Come and go with me, come go with me into my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me, come go into my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's some sweet, sweet joy. Sadyang may labi ko sa Diyos upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarapin. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw magagawa, di buwan lahat halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong karawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong karawan. Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan. Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesucristo. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kaglakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagkakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, nagkawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagkakong babalik dito, tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakan, nagawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagkakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailanman. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di
nagbabago. Jesus ay di na babago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka, kung nais bigla magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo, kung nais bigla kawitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang, kung nais bigla, galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name, come to glorify His name, we come to glorify the Lord, we come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise, we come to praise our coming King, we come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise, we come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the power, the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before.
In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. In song and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. And song and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when send the Lord. It's not by might, nor by power, that must be when send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be when send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus free. The devil bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, living our life, but so life at all. Ain't no sins, Jesus came in hand. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house. Walking in Savior's way, happening. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, the best life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, what's all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walk in the Savior's way, hallelujah.
living for His my King. Right of way, wait for the victory. Right of way, wait today, and it will give us the rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move and let the song ring on. Let the joy begin, for without you now, you're the show to win. Right of faith win today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nation, glory above the heaven. And who is like the Lord our God, the dwelleth on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus is mine. Mine when I'm buried, mine when I'm cherry. Jesus is mine. Mine, oh, diamond is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever ever line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Lord's of mine that's giving me life. Giving me life. Giving me life. Let's the Holy Ghost of mine. Giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Bombing himself, bombing himself, bombing him. It's all over me. Oh, bombing himself. Jesus, bombing himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. I-praise God. Dito tayo sa maminahal na ating pagpupuri ng masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. Tawid tuloy na sa pagbuhay ng maminahal at binibigay pagkakataon sa ating pag-awitan ng mga balaman na awitin sa ating mga kapatid beloved elder, ating mga kapatid beloved Alvin, Brother Alvin Reyes. I-praise God. Hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Pinoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan o malapinoon, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, mga papuring awitin, aming iaalay sa iyo, hallelujah. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapalang iyong bang lingkod, hallelujah. At kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu malapinoon. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po umawit, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the pain in your heart, the work is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When that dream that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as you travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out, hold His hand, keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by
just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and speak to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. So walk with faith in your heart. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatulong lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan
siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan, lilingkod kay Jesus. Mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos,
nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang di ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y makilalang lubusan, buong buhay ko'y binago ng tunay. Nung una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang di ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang di ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang di ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang di ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Di ako ngayon
may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, buhat na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalan ay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagdigdig.
dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sa kay Kristo'y nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim,
siya'y darating. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ang Diyos ay nagmamahal.
ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mong may kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli, sa puso ko ay maranasan, di kayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa
ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paghiling ko na. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula noon hanggang ngayon lagi. Kahit na lumalayo, maraming suyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibito. Sa sandali, kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagkakalit. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang noon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagkakalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang pag-antungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking
patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwina siya ay nagbabantay. Ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan paman. Siyang aking patnubay, siyang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman, siya ang Panginoon magpakailan paman. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and the love that's true. Take across the bridge, there's no more sorrow.
the breeze. There's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. My Lord, I put the forward till I hear the voices sing. They'll be singing of the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sound of trumpets you will hear, and you behold the most precious name ever known to man. Take across the bridge, there's no more sorrow. Take across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I've discovered the path of blessing. I've discovered the living word. This the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. Happiness without alloy. Discovered the path of blessing. I discovered the living word. What's the greatest of all discoveries? When I found Jesus my Lord, I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I wanna go on that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never go under, but walk that street that our purest gold. Though tormented and tested, and like the prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never go under, but walk that street that our purest gold. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be waiting where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord.
given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, dear Jesus. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me and given me eternal life. Not worth it then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. One of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me and given me eternal life. Once my life is saved, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't buy, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Who Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Created me a clean heart, oh God. And with you I spirit within me. Created me a clean heart, oh God. And with you I spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and when you are spirit within me, it's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. You get the power to save me, and you say you love me so much. Well, I'm learning to live
promise you gave, Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you got the power to save me. You got the power, you got the power to save me. And you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you got the power to save me. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, all that is within me, bless His name, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang tunay na sa gabing ito ating talagang nadarama ang kagalakan dahil sa matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na lahat ay pinagpala sa gabing ito. Amen. Praise the Lord. Dahil sa kapanahunan at sa di kapanahunan, mga minamahal, umulan man o umaraw, ay talagang ang bawat isa ay talagang narito, talagang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at
Minsan pang muli mga minamahal, isang mapagpalang gabi sa ating lahat at tunay na talagang muli tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos dahil sabi nga sa kanyang banal na salita na tipunin mo ang aking mga banal na iyaong nakikipagtipan sa akin ng hain. So yung hain natin sa gabing ito mga minamahal, yung ating talagang tinatawag na extreme sacrifice na although nandyan na talagang maghapon na talagang busy o pagod sa ating araw-araw na ginagawa, ngunit talagang bawat isa ay nandito mga minamahal upang ating purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeda at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga ginigiliw, minamahal na live webcast viewers saan mga dako ng ating bansa, Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa iba yung dagat at purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang ating dakilang Diyos ay talagang kayo din po ay talagang pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord at tayo mga minamahal ay dadago po sa talagang pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo at una sa lahat mga minamahal, ating pong pinapaabot, binabati po ng a blessed happy birthday po sa ating evangelist pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving guide at ganun din sa ating beloved minister Will D. James Almeda. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang sabi po dito mga minamahal in the book of Psalms chapter 92 verse 4, For thou, Lord, hast made me glad through thy work. I will triumph in thy works of thy hands. Sapagkat ikaw, Panginoon, iyong pinasaya ako sa iyong gawa. Ako'y magtatagumpay sa mga gawa ng iyong mga kamay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na ang bawat isa na pinasaya ng ating dakilang Diyos. Amen! Dahil bakit tayo pinasaya mga minamahal? Dahil talagang ang ating dakilang Diyos ay tayo ay pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman at talagang hindi lang pinagaling at talagang tunay na pinagpala at ang bawat isa ay at ang sabi na tayo ay magtatagumpay mga minamahal dahil sa anak ng ating dakilang Diyos, lahat tayo mga minamahal ay talagang tunay na matagumpay. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother June Amaro, beloved sister Norma Binluan, beloved brother June Sabangan, beloved sister Heidi Sirapika,
beloved brother Mark de la Cruz, beloved sister Nida Bakuyag, beloved brother Domingo Serafica Senior, beloved sister Abilina Rosario, beloved brother Jose Padua, beloved sister Junaline Milan, beloved brother Romel Murante, beloved sister Christine Cualquera, beloved brother John Aquino, beloved sister Trixie Ann Bigaong, beloved brother Limar Saklit, beloved sister Hannah Villarus, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Jima Villarus, beloved brother P.D. Castillo, and beloved sister Mary Ann Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila po ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at talagang tunay mga minamahal na sa ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Talagang tayo po ay talagang manalangin dahil talagang kakaiba yung ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos at talagang ang kaaway ay talagang gumagawa ng paraan kaya ang ating patutuo mga minamahal ay ating pag-ingatan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At kung may nais pong mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, ay makipag-unayan lamang po kayo sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga pinagpalang buhay at patotoo lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Amaro at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal. Amen. Praise the Lord. Pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear and Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinier, at sa kanila pong beloved sister, Sister Bynes, beloved daughter, Sister Bynes Nier. At sa inyo po mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan manutihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa himbuhay, sa mga himala, mga paalala, at mga pagpapala po, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat po sa aming pagbiyahe, papuntang Surigao na sa tulong at habag natin pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida,
vice versa po nang makabalik po kami dito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, na kami po ay kanyang iniingatan at pinarating kamo kaming malulhati dito po sa Amen. Praise the Lord. Carlos po. Hallelujah. Praise the Lord. At kagalakan ko rin po mga minamahal na nakadalo din po sa ating outreach doon po sa Surigao City, mga minamahal, na nagkaroon din po ng revive, mga minamahal, sa tulong at habag natin pinakamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus yung aking karamdaman na COVID-19, mga minamahal, na hindi rin ako na-excited ng mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na humantong na po na isinuko ko na yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung time na hirap na po akong huminga, habol-habol ko na po yung aking paghinga, mga minamahal, na ang buong akala ko katapusan ko na po yun, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dyan po sa aming barangay Balaya, mga minamahal. Panlima akong tinamaan nung malubhang karamdaman na yun, mga minamahal, na sa buong buhay ko doon ko naranasan na humantong talaga na habol-habol ko na po yaking hininga, nawala na ako ng panlasa at gana sa pagkain, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi naman sa hallelujah sinisiraan ko, mga minamahal, yung ibang relihiyon, mga minamahal. Ngunit napakapalad ko po, mga minamahal, dahil hallelujah sa aming ako ang panglima, mga minamahal, na grabe pong tinamaan nung sakit na yun, mga minamahal. Ngunit dihado po ako sa financial, mga minamahal. Yung apat ko pong hallelujah, mga naunang tinamaan ng COVID na yon, sa financial, sagana sila dahil yung kanilang mga loved ones na sa Amerika, mga minamahal, gumastos na ng kulang milyon mahigit, mga minamahal. Ngunit wala rin pong nagawa yung kanilang pera, mga minamahal. Yung buhay nila ay hallelujah, kinuha pa rin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit hallelujah, ako, mga minamahal, ipinagmamalaki ko po, hallelujah, aking sarili. Papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, sa aming lima, nag-iisa akong membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Wala man akong pinansyal ng mga time na, mga minamahal, na magpa-confine sa hospital. Ngunit sagana ang aking hallelujah, yung aking back-up prayer dito po sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Andito buhay na buhay pa po ako, mga minamahal. Kasama niyo pa po akong magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya Amen. labis ko po Praise the Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapala spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin, mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Brother June Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang yung kanilang pinuntahan mga lugar, mga minamahal, ay talagang napakalayo, mga minamahal, ngunit nandyan ang talagang patuloy na talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay talagang tapat sa kanyang pangako. Amen. At kung ating titignan sa ating mga buhay, mga minamahal, na talagang hindi tayo pinapabayaan, hindi tayo talagang iniiwan ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na talagang
lahat ng sumampalataya sa ating dakilang Diyos at dahil po sa pangkahalatang panalangin, pagluhod ng propeta ng ating dakilang Diyos, bawat isa sa atin ay naabot ng kanilang panalangin at ito'y dapat maipahayag at malaman ng ating mga kababayan na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At ating nakita na talagang maraming binawian ang buhay nung talagang kasagsagan ng COVID-19. At ating napakinggan ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay ilan silang talagang nagka-COVID doon sa kanilang lugar at siya lang ang tanging taga Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang hindi pinabayaan at talagang siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos at ating nakita na talagang buhay na buhay ang ating beloved kapatid. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, talagang patuloy na ating itaas ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito po sa nakalista, mga minamahal, yung nabanggit po natin na kanina, si beloved Brother Domingo Junior po, hindi po senior. Kasi yun po yung nakasulat po dito. So, correction po, the Brother Domingo Serafica Junior po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binuan at siya po ay sundan ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos na magpahayag na kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Pensos, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Talagang inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil noon din po, hindi po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagbuburi, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating po sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Ang aking pag-rebleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po sila saved. Alam niyo po, takot po sila, pero hindi ko po sinabi po sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, pagdating ko po doon, dahil napakababa po ang aking dugo, talagang nandyan, nung ako po talagang in-examine po, talagang chinik up po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matres. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan. Ini-examine po, sabi po ng doktor, ang lumabas po ay cancer daw po ito sa matres. Kaya dyan po ang takot ko po noon dahil akala ko po noon pag namatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, nung pagkasabi po na cancer daw po ang aking sakit, sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya po, alam niyo po, andyan po na talagang, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, hindi na po ako, nung nandun nga po ako sa bahay, hindi na po ako bumalik sa doktor po. Talagang nandun po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Halos ayaw ko pong gumalaw, nakahiga lang po ako, takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding. Sabi ko po, nung nandun po ako, umiyak po ako lagi sa mahal na Panginoon na dugtungan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po ng aking beloved ate, na sabi niya, lahat, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, sabi niya, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya dahil sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pag sasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, sumama po ako sa kanya. Pagdating ko po dyan, sa lukban pa po ang ating gawain po, talagang di po ako humiga, kundi ako po'y nagpuri na po, nagpuri. Sumabay po ako sa mga kapatiran. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, talagang nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya, Praise the Lord. nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa, ang sakit ko pong cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, talaga andyan. Taglay-taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking anak po na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, dahil malayo po sa amin yung barangay
niya po sa Malacanang pa po sa aming barangay Tandog. Alam niyo po, nung siya po'y kinagat ng ahas, alas 9 po yan, alas 12, pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang nandiyan nanginginig po sa takot. Umiyak po yan na sabi niya, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas, sabi niya po. Binalot niya po yung kagat ng ahas. Nung inalis niya po, talagang nakita ko po yung kagat ng ahas. Alam niyo po, ang sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na. Magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Jesus dahil iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa kanya lamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po sa aking anak na yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking manugang din po, na siya po'y talagang mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, nandun po sa dako po ng Maynila po, talagang andyan na, dilaw na po ang kanyang kulay, dahil hindi po yan talagang maraming gamot din po na ibinigay, hindi po yan nakakakain, makakain lang po, 2 kutsara, isinusuka na niya po. Alam niyo po, nung pagkasabi po namin dahil lang po siya, nakaupo daw sa sulok, sabi niya na umiiyak dahil sa sakit niya, hindi nakakatulog, hindi nakakakain. Sabi po namin sa kanya, magbakasyon ka, sabi po namin, dahil isasama ka namin sa gawain namin sa Jesus Miracle Crusade. Sabi namin, alam niyo po talagang yung asawa niya po, dahil anak ko po yung lalaki, talagang siya po'y sinamahan na inuwi dito sa Pangasinan. Alam niyo po, nung pagdating niya po dito, talagang isinama po namin sa gawain po natin. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 months na yan na kasama po namin na mag-overnight, mag-Wednesday, mag-Sunday po. Alam niyo po, nung nainip na po sa 6 months po yan na nanatili po dito, alam niyo po, nainip na po, bumalik na po sa Maynila. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa Maynila, nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, yung sakit niya po na bato sa abdo, talagang wala na po, clear po ang ultrasound niya po. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, kung naalala ko, talagang napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, naalala ko lang po, nung baguhan lang po ako, talagang andyan po, wala ko po kaming sasakyan. Talagang ang aming bahay po, butas-butas po yan dahil kawayan po ang bubong. Talagang lumilipad yung bagyo yan. Alam niyo po, umaalis po kami sa kabilang bahay. Hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil talagang wala. Yung hanap buhay ko lamang po, 5 po ang aking anak. Nagtitinda lang po ako dyan sa bayan po. Kinukuha ko pa po yung paninda ko po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, pambili ko lamang po ang pagkain pag nakatinda po ako. Kaya ang aming bahay talagang butas-butas po yan, mga dingding po, sawali. Alam niyo po, nung hindi ko po yung tinignan, talagang kahit ako'y tinatawanan, kung tinatawanan po ako, nasabi nila kung saan daw po kami kumukuha ng mga pamasahe, pagkain po namin, nilalakad po namin yung highway po dahil boundary po kami na nagsaing sa highway po. Sa po kami, talagang nilalakad po namin yan, kahit gabi yan, nilalakad po namin. Alam niyo po, hindi po ako binugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, talagang handyan sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, ang aming bahay po, pinalitan na po ito ng talagang bato po. Bagamat di pa po tapos, pero pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon po yan dahil talagang hindi po ako ipinahiya. Talagang pinakita po kung gaano kabait, kabuti, gaano po siya
mapagmahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kahit isang gamit wala po kami. Alam niyo po, ngayon po, pinagkalooban po kami ng sarili po namin na motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito, na kapag sasakay po kami ng aking mga bunga. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa pag-iingat, sa kagalingan, sa kalakasan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-provide po sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Nandiyan lagi siya. Hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Anong ginawa ng ating beloved kapatid, talagang yung solemn invitation sa kanya na talagang siya ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Ito po ay talagang kanyang pinaunlakan. Amen. At alam natin na pag ang karamdaman ng tao ay cancer, ay talagang iniisip natin na talagang hindi na magtatagal ang ating buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang dumalo siya mga minamahal at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang karamdaman na kanser, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Imagine mga minamahal, year 1998, anong taon na ngayon mga minamahal? 2024. So ibig sabihin talagang mayroong 26 years mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang nandyan ang plano ng ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na totoo yung sinabi ng ating kapatid na talagang may kapangyarihan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magpuri mga minamahal, huwag tayong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dyan tayo pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, pag talagang may pinagaling ang ating dakilang Diyos, huwag tayong mahiya, huwag tayong manghinawa na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Serafica. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Weldes Estrada Almeida. At hindi malimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatian. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang mabigyan muli siya ng papuri at pasalamat. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po.
na lukuyan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala dito sa mga itong gawain. Sabi ko noon sa aking sarili, lalong-lalo na sa mga patuto, sabi ko, sila po'y, ang akala ko noon, lahat ng mga nagsasalita sa harapan talagang inisip ko na sila binabayaran dahil ganun na lamang yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, mga sakit nila, at sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na walang silang ginagamit na gamot. Sabi ko noon sa aking sarili na kalukuhan yan. Sabi ko sa aking sarili, sa panahon ngayon kung hindi ka gumamit talaga ng gamot ay hindi ka gagaling, sabi ko sa akin. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang ako'y nanalangin sa Kanya. Talagang sabi ko sa aking sarili na kung totoo itong gawain na ito, talagang sabi ko sa sarili ko na buksan ang aking puso't isipan. Talagang nanalangin ako ng time at nagsumikap ako na laging dumalo sa gawain na ito para abangan kung ano yung pangyayari pa. Sabi ko kasi noon talagang ako'y namamangha dahil sa mga kasuotan dito talagang ako'y naninibago. Kaya sinundan ko tong gawain na to. Kahit saan magtungo, talagang nandyan na lagi akong dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hindi ako nabigo, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi naglaon, talagang ako rin po'y nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y nagtagal bilang isang Kristiyano, hindi nating maiwasan na tayo ay manghina sa ating pananampalataya. Talagang nandyan na dumaan din sa akin yung panghihina na yan. Talagang nung ako'y nanghina sa aking pananampalataya dahil naisip ko noon dahil ako'y may trabaho nga, ako'y mag-Sunday Christian na lamang. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, ayaw ko nang mag-overnight. Sabi ko tama na yung isang beses. Total, sabi ko, at least dumadalo ako, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa pinagpatuloy ko yung gawain ko na yun na talagang ang pagdalo ko ay isang beses na lang, linggo, late pa kung minsan. Sabi ko sa Amoranto dahil napakalayo ng aking binabiyahe noon. Hindi naglaon, 2011, talagang nandyan na ako'y na-diagnose na napakatas na aking BP. At ako'y na mild stroke pa. Talagang nakaratay pa ako ng isang linggo sa ospital. Talagang nandyan ng pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat ako'y nilalapatan ng gamot, ngunit yun po ay hindi nag-i-stable pa rin. Talagang hindi nag-normal hanggang sa nagpasya ako na talagang lumabas na lang sa ospital dahil sabi ko sa doktor na nag-attindi sa akin na ako'y magpapahinga na lamang sa bahay at patuloy na lamang yung ibinigay niyang gamot. At pagkaalam ko, pag naubos ko yung isang linggong gamot is okay na yun, tama na yun. Ngunit talagang nandyan na pinayuhan ako ng doktor na yung pala yung aking niresita sa akin ay panghabang buhay na gamutan na pala yun. Sabi niya sa akin na wag ko daw ititigil yung pag-inom ng gamot dahil baka yun daw po sa susunod na atake, baka sa puso na daw po at yun po ay ikakitil ng aking buhay. Dahil ako'y tao lang, ako'y natakot, talagang nandyan na nag-take ako ng maintenance. Nag-maintenance po ako ng mga ilang buwan. Talagang nandyan na patuloy yung pag-maintenance ko. Ngunit sa pagdating ng monthly check-up ko, talagang ganun pa rin yung aking BP hanggang sa pinayuhan na naman ako ng ibang brand na aking inumin dahil sabi niya bakit hindi nag-stable talaga yung dugo mo, magamat ikaw ay nag-maintenance na.
tinaasan niya yung mga dosage ng aking gamot na aking iniinom, pinalitan niya ng ibang brand, ngunit ganun pa rin yung pangyayari na patuloy pa rin yung nahihilo ako minsan. Kaya nung minsan na ako'y magpa-check up, talagang nandyan na naisip ko na, sabi ko siguro may kulang, sabi ko may pagkakamali ako, sabi ko may talagang nandyan na napaisip sa akin na total, sabi ko sa akin, sa aking sarili na Wednesday service naman, sabi ko ako'y dadalo sa banal na gawain at hingin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalingan ko. Kung saan ako nagkamali, kung saan ako nadapa, sabi ko sa aking sarili, talagang ako'y babangon muli. Narinig ko yung pangaral ng ating beloved pastor, kabalikat ng manggagawa, na talagang yung pag-absent natin sa gawain ay hindi dapat pagpatuloy. Kaya nung na-remind uli yung sa isipan ko, talagang nandyan na nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay ako ng ayuno. Talagang nandyan na binalik ko uli yung dati kong gawain, ang una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nung kahit na overnight, hindi ko na inisip na sinabi ng doktor sa akin na huwag akong magpuyat. Talagang pinaglaban ko yung aking pananampalataya hanggang sa tumagal na yung dati kong ginagawa na pagdalo. Nandyan na ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nung pagdating ng hindi ko na iniisip na yung dugo ko mataas o mababa. Talagang nagpatuloy lang ako nung dumating yung check-up. Talagang nandyan na, nag-stable na yung aking BP. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus na nandyan na. Hindi ako binigo sa aking mga panalangin. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ngayon. Talagang tinatamasa ko ang kagalingan na yun, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na ang aking mga beloved na pamilya, aking beloved wife, ang mga anak ko talagang nasa ibang bansa. Talagang nung panahon ng COVID, talagang nandyan na. Hindi rin sila pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, magabat nandyan din na yung mga aksidente. Sa mga motor, 2 beses na po kung na-aksidente sa motor. Ngunit nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang nilalayo niya ako sa disgrasya. Yung motor namin talagang wasak-wasak. Ngunit nung nag-travel kami, talagang napaisip sa akin, may nagbulong sa akin na bumaba na lang muna ako sa motor, maglakad na lang dahil malapit lang. Talagang pagbaba ko, hindi pa ako nakabihis. Talagang yung driver, talagang yung kangkas ko talagang nandyan na, grabe yung sugat niya, yung motor talagang nagkalasog-lasog. Ngunit ako talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya sa banal na buwasan, hindi man karapat-dapat. Ako'y nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na tunay, mga minamahal na ang sabi nga na tayo ang tunay na saksi. Amen. Bakit tayo ang tunay na saksi mga minamahal? Dahil ating nakita ang signs, wonders, and miracles, mga minamahal, 49 years, mga minamahal na talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos kung
paano magpagaling mga minamahal. Amen. Dahil ang sabi nga minamahal sa aklat ng Hebrew chapter 12 verse 1 ang sabi na kaya't yamang nakukubkob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi. Amen. Bilang ng mga saksi. So ibig sabihin, tayong lahat, marami na ating nasaksihan ang talagang himala ng ating dakilang Diyos since time 1975 na nag-umpisa ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos at hanggang sa mga oras na ito at talagang patuloy ang signs, wonders, and miracles na talagang ipinapakita ng ating dakilang Diyos at sa ating pagpapasalamat at pagpapahayag ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal ay huwag nating ikahiya mga minamahal upang malaman ng bawat isa, marinig ng ating mga kababayan, mga minamahal upang sila din ay talagang magkaroon ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Heidi Serapika at sundan po siya ng ating beloved brother Mark de la Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Will Estrada Almeda. Ganon din po sa turot aral na di natin malilimutan ang ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa kanilang beloved children, hallelujah, praise the Lord. Pagbati rin po sa ating beloved preacher na naririto, sa ating nangangasiwa, sa kanilang beloved children. Hallelujah, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko, sa mapagpalang hating gabi na po, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, akin din pong pinapaabot sa ating beloved pastor na happy birthday po sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Taong 2007 po nang makilala ko ang gawain ito. Hallelujah. Andyan po, isa rin po akong taga-usig sa banal na gawain, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, andyan po na talagang ipinadama ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang matamis na banal na presensya. Hallelujah, praise the Lord. Taong 2011 din po, mga minamahal, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, na that time po, overnight prayer, mga minamahal. Andyan po na hindi na rin po kami nadadalo noon, mga minamahal. So, nung yung gabing yun, mga minamahal, dumalo po kami ng aking beloved husband, mga minamahal. Andyan yung karamdaman ko, mga minamahal, na talagang nanginginig ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa pagdating ng gawain, mga minamahal, andyan yung physical ko, mga minamahal, na parang ako po'y lumulutang sa lupa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, mga minamahal, may konting kaginhawaan, mga minamahal, subalit andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. By Sunday, mga minamahal, dumalo ulit po kami ng aking beloved husband. Nagdesisyon kami ng aking beloved husband na mag-stay sa dako ng pastoral house, mga minamahal. Sa isang linggo, mga minamahal, andyan na tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan, mga minamahal. Hallelujah. Sa kagalingan ko niyan, mga minamahal, muli po, hindi kami po nagpatuloy sa gawain, mga minamahal. Alam niyo po, ang nangyari sa aming buhay, mga minamahal, naging kalbaryo po ang aking buhay, mga minamahal. Dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, talamak sa kanyang bisyo. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, yung aking beloved husband na saganang akin, mga minamahal, hindi ko kayang baguhin ang aking beloved husband, mga minamahal. Andyan po, sa tuwing nauuwi ng bahay yan, galing trabaho, mga minamahal, andyan na nakainom na po yan, mga minamahal. So, nanginginig ang aking katawan, mga minamahal, dahil parang nagkaroon ako ng phobia sa kanya, mga minamahal, hallelujah. Andyan, mga minamahal, sa tuwing naghahabilin ako ng
sabi ko, umuwi ka ng maaga kasi walang gatas yung ating mga anak. Sabi kong ganun, hallelujah. Subalit ang kanyang pag-uwi ng maaga, mga minamahal, 3:00 ng umaga na po ng madaling araw, hallelujah. Andyan yung mga aking anak na 2 na naggagatas, mga minamahal, na halos walang maigatas, tubig na lamang po yung aking pinapainom, mga minamahal, sa pag-aantay ko sa aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Andyan, mga minamahal, sa tindi ng aming pag-aaway, mga minamahal, na uuwi sa pisikalan, mga minamahal, hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, na parang nagsawa ako sa kanya, mga minamahal, na nagsabi siya sa akin na hindi ko matanggap, mga minamahal, hallelujah. Andyan, mga minamahal, na pumunta po ako ng kwarto, mga minamahal, hallelujah. Isinabit ko po ang aking leeg, hallelujah, hallelujah. Andyan, mga minamahal, yung aking beloved anak na panganay, mga minamahal, hallelujah. Sabi niya, lumabas po yan, mga minamahal. Pasalamat ako sa manlang Panginoon dahil yung aking beloved husband ay andun pa rin po sa labas na hindi umaalis kasi itatakbo niya po yung pangalawa kong anak, mga minamahal, hallelujah, na sinabi niya na uuwi siya dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal, subalit hindi ko po pinayagan yan, mga minamahal. Sinabit ko ang aking leeg, mga minamahal, hallelujah. Dali-daling pinuntahan yung papa niya, mga minamahal. Sabi ng aking beloved anak, ang papa, kahit na utal-utal po yan, naintindihan ng aking beloved husband. Sabi niya, papa, si mama, patay na. Sabi niya ganun, dali-dali pong pumasok ang aking beloved husband sa aking kwarto, mga minamahal. Kasama ang aking beloved bayanan, mga minamahal, hallelujah. Tinanggal niya po yung tali sa aking leeg, mga minamahal, na halos nasugat na po yung aking leeg, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi yun ang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos. May layunin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko nga mga minamahal, sa prayer ko, mahal na Panginoon, what if ako na lang yung magpagamit sa banal na ubasan? Sabi kong ganun. So, andyan na mga minamahal na talaga hindi tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yan, bagkos ang aking beloved husband. Ang unang tinawag sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nung under observation ng aking beloved husband, mga minamahal, andyan, mga minamahal, yung tinatago-tago kong pera, mga minamahal. Inilabas ko yan, pampatahi lang ng uniforme niya, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, this coming December, Thanksgiving, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, sana makaawit ng aking beloved husband. Andyan na talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, amen. Grabe yung kagalakan ko, mga minamahal, hallelujah. Nag-apply din po ako abroad, mga minamahal. Andyan na talagang sariwa pa yung pag-ugali ng aking beloved husband. Nag-aalangan akong umalis, mga minamahal. Baka bumalik ang aking beloved husband sa kanyang bisyo, mga minamahal, hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. 2 years mahigit ko sa dako ng abroad, mga minamahal. Andyan na mainit na naglilingkod ang aking beloved husband sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2019 po na muli akong nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. 2018 po ako nakauwi sa dako ng Pilipinas, mga minamahal. 2019 po nagkaroon ako ng karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Na 2 months pa lang po ako nagpapagamit sa ating banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan na po yung pagsubok sa aking buhay, mga minamahal. Umabot po ng 1 taon, kalahating buwan, mga minamahal, yung karamdamang yan, mga minamahal, na halos sa unang araw, mga minamahal, masakit ang aking pisikal. Hindi ako, patuloy akong nagpahilot sa aking beloved husband dahil sa karamdamang yun, mga minamahal, nakakaginhawa ako sa tuwing minamasahe ako ng aking beloved husband. Ngunit yun pala ay talagang pinapahina ang aking pisikal, mga minamahal. Pagising ko ng umaga, andyan, mga minamahal, na masakit na yung aking katawan. Umabot po yan ng pinapahiga na lamang po ako ng aking beloved husband. Kung ano yung higa ko, mga minamahal, para akong bangkay na nakahiga, mga minamahal, kasi hindi ako makatagilid, hindi ako makalingon sa kanya, mga minamahal, pati yung liig ko, mga minamahal. Hallelujah.
Naglalak yung aking mga buto, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Andyan pa po yung beloved ate ko, beloved hipag ko, mga minamahal, sa daon ng Cebu, mga minamahal, na humihingi po kami ng backup prayer, mga minamahal. Hallelujah. Tamang-tama, sabi ng aking beloved hipag sa aking beloved husband, mga minamahal. Ongoing fasting ako, ipagpipray ko siya, sabi niya ganun, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. Hallelujah. Nagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko, ano ba talaga ang kulang, hallelujah. Ngunit andyan, mga minamahal, na talagang sabi ko wala ng pag-asa ang aking buhay, na halos hinihintay ko na lamang po ang kamatayan ko, mga minamahal. Dahil yung mga kuko ko, mga minamahal, nagkukulay dilaw na po yan, para akong lantang gulay, mga minamahal. Minsan, pag lumalabas ako ng bahay, mga minamahal, sabi ng aking biyabad bilas, mga minamahal, mag-exercise ako, pero hindi ko kayang magawa, mga minamahal. Kasi yung mga buto ko, mga minamahal, naglalak siya na halos robot akong maglakad, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, nandi na rin po ako makaligo mag-isa, mga minamahal. Hallelujah. Pinapaliguan na lamang po ako ng aking beloved husband sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal. Hallelujah. Parang pati pagdamit ko, mga minamahal, andyan na sinusutan ako ng damit ko, mga minamahal. Hallelujah. Grabing hirap. Na halos pag nasagi lang aking katawan, mga minamahal, umaaray ako sa sakit, mga minamahal. Hallelujah. Dumating yung punto, mga minamahal, sabi ng aking beloved nanay, mga minamahal, sabi niya, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Sabi niya ganon. Ngunit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah! Hallelujah! Sabi ng aking beloved nanay, kung ikaw ay namatay, sabi niya, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa. Sabi niya ganun, hindi mangyayari yan, nay. Sabi ko ganun. Dahil aming pinaglilingkuran ay buhay. Hallelujah. Andyan, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, ipakita mo sa aking beloved nanay na totoo ka. Hallelujah. Huwag mo akong ipahiya sa Kanya. Sabi kong ganun, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal talaga. Andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. Subalit pagbigkas ko sa mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon. Tatayo ako sa iyong banal na pulpito. Ihahayag ang kabutihan mo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Tunay Lord. nga po, mga minamahal, Sunday service, mga minamahal, pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking physical, mga minamahal, nagpatotoo ako, mga minamahal, kahit andyan ang karamdaman ko na talagang yung physical ko nanghihina, mga minamahal. Hindi ko tinanggihan yung alok sa akin na magpatotoo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Amen. Pumasyal po ako sa aking beloved nanay, mga minamahal, na talagang unti-unti na po akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan, sabi ng aking beloved nanay, o anak, malakas ka na, anong gamot ng iyong ginamot? Sabi, saan ka nagpa-doktor? Sabi niya, tanging mahal na Panginoon lang nagpagaling sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinong hindi maglilingkod sa ating Diyos na buhay? Hallelujah. Hallelujah. Walang sakit na di kayang lutasin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang problema na di kayang lutasin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, yung aking beloved ate, mga minamahal, taong 2002, mga minamahal, nung makakilala siya sa gawaing ito, mga minamahal, hallelujah. Andyan yung karamdaman niya, mga minamahal, na pagdudugo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung sinabihan ko po siya na magpa-bautismo siya para gagaling siya sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Nag-alangan po siya kasi dinudugo nga siya, almost 3 years na po siyang dinudugo, mga minamahal, hallelujah, na walang kagalingan, mga minamahal. Andyan po, nung nag-decide po siya, by Sunday, mga minamahal,
Sabi ko, wag kang mag-alala. Sabi kong ganon, mawawala yan. Sabi kong ganon sa pangalan ni Jesus. So nagpabutis mo siya, mga minamahal. Andyan na talaga nanghinginig siya, mga minamahal. Baka daw po yung tubig magkulay pula, mga minamahal. Subalit, andyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Natapos po ang bautismo sa kanya, mga minamahal. Walang dugo na pumatak sa tubig, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. By 1 Hallelujah. week, mga minamahal, andyan po na instant po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Andyan din po, mga minamahal, ang aking beloved ate na yan, mga minamahal, nawalan po ng buhay, mga minamahal. Sa gawain, mga minamahal, wala po kami noon, mga minamahal, mga aking beloved husband. Maging ang aking beloved anak lang po ang dumalo noon kasi pupunta po kami ng Talipa Peace Mission, mga minamahal, noong October, mga minamahal. So, andyan, mga minamahal, ongoing gawain, mga minamahal, nawalan po siya ng buhay, mga minamahal. Andyan po kasama niya ang aking beloved kapatid na dalawa, mga minamahal. Sabi niya, nung through cellphone, mga minamahal, inilahan sa aking beloved sister, mga minamahal. Andyan po talaga na binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, sabi ng ating beloved preacher na nangangasiwa doon, mga minamahal, sabi niya, magdesisyon kayo kung itatakbo ba ng hospital or mag-stay kayo dito sa church. Sabi niya, mga minamahal, so, sagot ng aking beloved kapatid, sabi niya, kung talagang totoo ang Diyos na inyo, sabi niya, mga minamahal, dito kami, sabi niya, mga minamahal, hallelujah. Napatunayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang totoo siya, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, yung kapatid kong yun, mga minamahal, patuloy na dumadalo sa gawain ito, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Yung number 1 na taga-usig sa aking buhay, mga minamahal, ang aking beloved nanay, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na talaga dumadalo na rin po siya, mga minamahal, maging ang aking beloved Praise the tatay, Lord, mga amen. minamahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hallelujah, matagal ko rin pinag-pray na sana makasama sila sa gawain ito, mga minamahal. Andyan na talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pag-iingat sa papunta na aming trabaho, mga minamahal. Andyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa araw-araw, mga minamahal. Nagpapurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa pagpapalang financial, physical, lalo higit sa pagpapalang spiritual, hanggang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Heidi Seraphica sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuon na salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Kaya kung ating titignan sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, talagang bawat isa sa atin ay talagang nandyan ang problema, walang kapayapaan sa ating buhay, mga minamahal. Ngunit sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Amen. Kayang-kayang gawin ng ating dakilang Diyos ang lahat ng mga yan, mga minamahal. Ang kailangan lamang, mga minamahal, tayo ay maniwala, tayo ay sumampalataya, mga minamahal. Amen. At tunay na kahit sino sa atin, bawat isa sa atin na talagang dinanas natin, na talagang ang ating mga mahal sa buhay, ang number 1 na ating talagang manguusig. Amen. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang sabi nga sa kanyang salita sa aklat ng awit, mga minamahal, kapitulo 65 ng talatay 4, na talagang mapalad ang tao na pinili o pinipili ng ating dakilang Diyos. At alam natin, mga minamahal, na talagang ang tao sa ating buhay talagang mahirap baguhin
ang ating buhay ang makapagbabago lamang. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At pag dumating yung talagang perfect time, mga minamahal, na talagang tatawagin ka na ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga bagay, lahat ng dating buhay mo, yan ay aalisin ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga sa ikalawang aklat ng Korinto, Kapitulo 5 ng talatay 17, na kung ang sino man ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang mga bago na. Amen. Kaya't bawat isa sumampalataya, lahat ng anak ng ating dakilang Diyos, lahat na narito ay tunay na talagang binago, bago na. Yung mga dati wala na, mga minamahal, pawang mga bago na at talagang tunay na pinagpala. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mark de la Cruz, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagdakila sa ating pinakamahal pa po lamang. At ako ay bumating po sa ating beloved, lubing paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. At hindi makakalimutan ang aral na turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa ating sa kanilang beloved family, Almeida family po namin mahal. At sa ating beloved workers, pinangasiwan po natin beloved Golden Preacher, sa kanilang beloved daughter. At bumabati rin po ako sa ating beloved elders po. Kasama po natin at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran. At ako ay nagpupuri na po. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus na binibigyan niya kalagasan ay pisikal na pangatawan. Hindi payag ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po na. Hindi po yung mahal na hindi ko inaasahan na dumating sa aking buhay na ako'y magkasakit na diabetes pa mahal sa murang edad na hindi na kaya ng aking physical. Hindi po ni mahal ng aking mahal kong ina na dinala po ako sa hospital. Agad po ako na sinaksakan po ng gamot dahil ito yung aking katawan po ni mahal. Namaga po siya. Hindi ko maigalaw. Nandyan po ni mahal na hanggang sa patuloy na ginagamot ng doktor ang aking karamdaman po na mahal. Yan po halos umabot na buwan na po ang inabot. Pero nandyan po na mahal, wala po ang kagalingan. Pero nandyan po ang aking mahal kong kuya na unang nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Nandyan po na mahal na kayo po yung siniran po ng kabutihan ng ating pinakamalapay noon. Pero nandiyan po naman na hindi po naniwala po ang aking mahal kong ina na aming may Diyos na aming pinaglilingkuran bilang isang Katoliko. Pero nandiyan po ni mahal na aming pinaglilingkuran po ni mahal na aming tinatawagan na Diyos. Hindi po siya nagpapagaling ng mga aking karamdaman. Nandiyan po ni mahal na hanggang sa umabot sa wala na po kaming gastusin sa ospital, wala nang pambayad. Aming ariaran po ni mahal na isang lang na po hanggang sa wala na po magawa ang aking mahal kong ina, aking mahal na tatay. Nandiyan po ni mahal na ang doktor ang nagsawa po sa aking karamdaman. Ang sabi niya wala na po silang magagawa. Ginawa na nila lahat sa aking sakit po ni mahal. Tinalingan niya po nila ako ng isang linggo. Pero nandyan po ni mahal na aking mahal kong kuya. Bumalik po siya. Kaya po dinala sa gawain na ating pinakamalapay noon.
tinanggap po namin ang bautismo tubig sa ating pinakamahal na Panginoon. Unang dalangin ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kabalikat ng aking lahat mo ng mga gawa panimahal. Aking karamdaman na diabetes panimahal. Ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Aming munting arianan po ni Mahal. Ito po binalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mula nung nakilala namin siya, nakilala ko siya, nagkaroon ng direksyon ng aking buhay. At ako'y napapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa aking pamilya. At nandiyan po yung mahal. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa financial, papalang spiritual po ni mahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at God bless po sa ating beloved Brother Mark de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos, talagang tunay na ang kagalingan na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na talagang salamat at talagang lahat tayo mga minamahal ay naabot ng panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinumang hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sinumang hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di pa
pangarap lang. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay talagang manatiling gising upang ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Estrada Almeda, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong dahil po nandiyan, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabuting ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Dami yung mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tunay na ako rin po ay kinahabagan po mga minamahal na makilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Sapagkat po dati po mga minamahal talagang napakahirap ko rin po mga minamahal na akayin po sa ganitong gawain mga minamahal. Sapagkat ako po mga minamahal dati po sarado katoliko. At talagang nandyan niyakap ko po yung pagkakatoliko ko po noon mga minamahal dahil akala ko mga minamahal, yun na po yung katotohanan. Ngunit maling-mali po ako mga minamahal sapagkat noon mga minamahal, hindi ko po naranasan yung mga himala. Alam yung mga minamahal, tunay na ang Diyos natin ay totoo at buhay. Hallelujah, praise God. Dahil po mga minamahal, kung dati po mga minamahal ang aking mahal kong anak po mga minamahal, nagkaroon po siya ng karamdaman, galis po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Talagang nandyan na pabalik-balik po kami dyan sa dako ng San Lazaro po. Na talagang nandyan na maraming gamot po, ang mga antibiotic po mga minamahal, maging yung ointment po mga minamahal na ipinapahit ko po sa kanyang balat po mga minamahal. Sapagkat ang aking anak na yan, mga minamahal, talagang lipos ng galis po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Wala ka na pong mahahawakan, kundi puro sugat po yan mga minamahal. At talaga nga po mga minamahal na lahat ng kaparaanan po ginawa ko na po upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Kaya sabi ko, tunay na noong ako po mga minamahal na wala na po talaga akong magawa, ansan po mga minamahal ang isang kapatiran na
Wala pong sawa rin po mga minamahal. Sa dako ng Manila pa po kami nakatira po mga minamahal. Na talaga po mga minamahal na naisip ko na lamang po yan ang ating kapatid na yan na sabi ko, wala namang mawawala sa akin. Sabi ko, subukan kong sumama sa kanila. Sabi ko po mga minamahal. Alam nyo, araw ng linggo po yun mga minamahal. Talagang sumama po ako sa kanila sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pagkat yung unang araw po mga minamahal na aking pagdalo po mga minamahal, talagang grabe po yung aking nararamdaman po mga minamahal dahil hindi ko pa po alam tong banal na gawain na ganito. Mga minamahal, talagang naririnig ko po mga minamahal yung mga pag-aawitan po mga minamahal. First time ko lang po mga minamahal na dumalo. Ngunit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon Yesus sapagkat hindi ko po maintindihan kung anong nararamdaman ko po sa aking sarili po mga minamahal nung umawit po mga minamahal sa pagpupuri lamang po mga minamahal ay talagang nandyan na hindi ko po maintindihan na bakit nandyan niya lumuluha po ako mga minamahal hanggang sa ansan yung mga patutuo na po mga minamahal. Na sabi ko nga po sa aking sarili po na nung nagpapatutuong isang kapatiran na inaakay nga po ako dito, talagang tumatanggi po ako mga minamahal. Ngunit sabi ko totoo talaga, sabi ko po, narinig ko po mga minamahal ang mga patutuo ng ating mga kapatiran po mga minamahal. Talagang sabi ko, di po ako makapaniwala na namamangha po ako sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal. Hanggang nakinig po ako ng mga patutuo mga minamahal na talagang pinatapos ko po ito mga minamahal. Hanggang nung pagkatapos na po ang banal na gawain po mga minamahal, dahil sa aking mga pakikinig ng mga patutuo, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Kaya tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang hari ng aking tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, praise God. Sa aking pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, ng 3 beses sa isang linggo po, tunay nga po mga minamahal, wala pa po akong isang buwan na sa aking pagdalo po mga minamahal, nung napansin ko na lang po ang balat ng aking beloved kong anak po, hallelujah. Talagang nandyan po mga minamahal sa kahabagan po at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor po, yung mga sugot na yun, ito po ay pinatuyo po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Pagkat po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay matagal ko rin tinaglay po mga minamahal. Dati pong mahina po ang aking baga, bata pa po ako mga minamahal. Subalit nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus na sa patuloy ko pong dumalo po sa banal na gawain ito po. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko na po namalaya na ako na rin po pala ay pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, talagang nandyan na sinubukan po ako sa aking pananampalataya. 2004 po. Ako po inakunan po mga minamahal. Talagang inabot po akong nag-bleeding po mami naman na isang linggo po. Yung pitos po sa aking sinapupunan po mga minamahal ay andyan po pa po sa akin. Bulok na po ito mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, andyan sa aking pagbe-bleeding po mga minamahal na marami na pong dugo pong nawawala po sa akin po mga minamahal. Hindi ko po naisip po mga minamahal na ako po ay magpapunta sa ospital po mga minamahal o magparasma man lang po mga minamahal. Ako po nananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Sapagkat po, mga minamahal sa aking pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung pitos na yan, nabulok na po sa aking sinapupunan na isang linggo na po ito, mga minamahal. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Praise Hallelujah the na Lord. ako po Hallelujah. pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi na po ako nagparas pa po mga minamahal. Kaya kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gawain po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung taon na rin po na yan, 2004 na yan, hallelujah, talagang nandiyan na. Muli na naman po ako mga minamahal na, sinubok na naman po ako mga minamahal, hallelujah, praise God. Nagkaroon po ako ng karamdaman po mga minamahal. Nandiyan na, talagang grabe po yung nangyari po sa akin. Nagumpisa po ito na natrangkaso po ako mga minamahal at umabot na nabinat po ako. At nandiyan na po mga minamahal na grabe na po yung ubo ko po mga minamahal. Umabot po ako ng 1 buwan na po mga minamahal. Sa loob ng halos 1 buwan na po mga minamahal ay talagang nandiyan na grabe na pong pamamayat ko po. At andiyan na rin po mga minamahal, nagkulay dilaw na po ako mga minamahal. Isang kapatiran po mga minamahal na pumunta po sa aming bahay. Tang sabi niya po sa akin, sister, sabi niya, iba na yung paningin ko sa iyo. Sabi niya, magpa-check up ka na. Sabi po mga minamahal, dahil talagang sa totoo lang po mga minamahal, talagang nanghihina na po ako mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na ano man ang mangyari po sa akin, mamatay man o mabuhay, ako po ay nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, magpunta na daw ako sa doktor po mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa kanya, hindi, sabi ko, kung mahal niyo ako, sabi ko, dala niyo ako ng manggagawa dito. Dahil kung inilihan sila ako, sabi ko, lalakas ako, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang time na yun po mga minamahal, ang aking beloved husband na hindi pa po nakakakilala sa mahal na Panginoong Hesus. Grabe pong taga-usig sa akin po ito. At talaga nga po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, nagdala nga po sila ng manggagawa sa amin po mga minamahal. At talagang nilihans nga po ako mga minamahal. Nandyan na sa kabagan ng malapay ni Jesus, nagkaroon po ako ng kalakasan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Nandyan po na dumalo po ako mga minamahal, kinabukasan po mga minamahal. Bagamat nandyan pa rin po na talagang nangihina po ako mga minamahal. Pinilit ko lang po mga minamahal. Dahil sa gabi po mga minamahal, hindi na po ako nakakatulog. At ang tulog ko na po mga minamahal ay nakaupo na po ako mga minamahal. Dahil kapag ako'y humiga po mga minamahal, talagang nalulunod po ako, mamamatay po ako mga minamahal. At ang electric fan po mga minamahal ay nakatutok na po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, akala ko po ay kukunin na rin po ako ng malapay na sa time na yun po mga minamahal. Sapagkat talagang nanghihina na po ako mga minamahal. Niwalis po mga minamahal, hindi ko na po ito mabuhat. Ni maglakad po mga minamahal, hindi na po ako makalakad ng malayo. Ngunit sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung kinabukasan yun na Merkules po yun mga minamahal. Nung ako pinilit ko pong dumalo po mga minamahal dahil sabi ko pagdating ko sa banal na gawain, sabi ko alam ko pagagalingin ako ng mahal na Panginoong Hesus, sabi ko po. Alam niyo mga minamahal, nung dito po ako mga minamahal, talaga dumalo po ako mga minamahal hanggang sa umawit po ang ating beloved finest choir po mga minamahal at sabay po na nandiyan na grabing pagkilos po ng banal na espiritu po mga minamahal. Sabay din po ako mga minamahal na nagsisi, humingi po ng habag sa mahal na Panginoong Hesus. At nandiyan na hiniling ko sa mahal na Panginoong Hesus kung ano ba talagang pagkukulang ko mahal na Panginoong Hesus. Ipaisip niyo sa akin, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po, pinaisip sa akin, ibinulong ng mahal na Panginoong Hesus sa akin na ako po ay mag-alay ng ayuno po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung pagsambit ko lang yan mga minamahal, grabing nandiyan po mga minamahal na naramdaman kong grabing kapuspusan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sabi ko patawarin niyo ako mahal na Panginoong Hesus at gagawin ko kung anong nais niyo, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal,
pagkatapos ng gawain po mga minamahal, nagpalihas po ako dito sa harap po mga minamahal. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pag uwi ko ng bahay dahil ang aking beloved husband ay nagtaga-usig sa akin, talagang namangha po siya mga minamahal. Dahil talagang noon po mga minamahal nung dinadala ko po siya dito mga minamahal. Sabi niya sa akin, kahit anong gawin mo sa akin, hindi ako sama sa iyo. Sabi niya po sa akin, talagang grabe talaga yung pag-ano niya po sa akin po. Ngunit nung nakita niya po mga minamahal, yung nangyari po sa akin, na talagang instant po akong pinagaling. Doon po siya naniwala, hallelujah, praise God, ng ating pinaglilingkuran. Diyos ay buhay, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat 2006 po mga minamahal, siya rin po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at naglingkod po mga minamahal, hallelujah. Sapagkat napatunayan niya na dito po sa gawain ito po talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay hindi lang talaga nagpapagaling, nagpapala rin po siya mga minamahal, hallelujah, praise God. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat yung aking beloved husband po mga minamahal. Bagabat po sa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat bagaman matigas ang kanyang puso noon po. Tunay na kinabagan ng mahal na Panginoong Jesus na ilang taon din po siya nakapaglingkod bago siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nandiyan din po pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po, dati rin po mga minamahal talagang wala rin po kaming tirahan po. Kami nakikitira lamang po mga minamahal dahil sa pagbibigay po. Talaga susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal sapagkat biniyayaan din po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon na sarili namin din tahanan. Hallelujah, praise God. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po talagang kalugihan na maglingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po hanggang sa mga oras na po ito, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus ay patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na basangket. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapunan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal. Sa ayaw at sa gusto natin mga minamahal sapagkat pinilit-tinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Gagawa po ng kapahamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, wala pa itong mundong ito. Pinilit-tinirang na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inanyuhan na po tayo sa sinapupunan ng magulang natin mga minamahal. Kaya mapalad po tayo mga minamahal. Dumating yung panahon mga minamahal na sa kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ginamit po yung kanyang mahal na anak, mga minamahal, punong-puno ng galis, buong katawan niya po, mga minamahal. Hindi po gumagaling sa albularyo, hindi po gumagaling sa mga doktor, mga minamahal, sapagkat yun nga po ang kapamaran na mahal na Panginoon upang ang ating mahal na kapatid, siya po kumilos at pumarito sa banal na gawain na ito, mga minamahal. At yung po, mga minamahal, yung pagkakataon na yun, mga minamahal, wala na po siyang magagawa, kundi sumunod, mga minamahal, doon po sa kapatid natin na pinagpala na siya po ang naging bunga, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nung siya po ito malima, mga minamahal, tinanggap po ng ating mahal na kapatid yung kagalingan po ng karamdaman ng kanyang mahal na anak, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ikaw at ang bumong sambayanan silang lahat po, mga minamahal, ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon na maglingkod po, mga minamahal, upang sila po, mga minamahal, ay magmana ng kalitasan, buhay na walang hanggan. At dumarating sa atin, mga minamahal, yung mga pagsubok. At sinabi po ng banal na kasulatan na hindi tayo pahabayaan ng mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng pagsubok, mga minamahal, na
Hindi ko ang mahal na Panginoon na hindi po natin makakayanan. Yung pagsubok na dumarating po sa ating buhay, mga minamahal, dahil yan nga po ay kalooban ng mahal na Panginoon upang tayo po ay maging katulad ng isang pilak o ginto, mga minamahal na dinadalisay ng mahal na Panginoon. Diyan po tumatatag yung pananampalataya natin, hindi sa ganang atin, mga minamahal, kundi sa biyaya. Tayo po ay nangaligtas, mga minamahal. Yung po yung pananampalataya ang nagpapalago po niyan. Mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dumating po kung may mga karamdaman po sila, mga minamahal yung pong tinuro, mga minamahal ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon na magtiwala sa mahal na Panginoon. Ay kung dumarating po mga minamahal yung medyo mabigat na karamdaman o mga problema, yun po dadaanin po natin talaga sa pag-aayuno upang magkaroon po ng katugunan po yung ating mga panalangin, mga minamahal. Hanggang sa dumarating din po, mga minamahal na, yun po, nangyari po, mga minamahal, na ang kanyang mahal na asawa, taga-usig po talaga, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangako niya, mga minamahal, ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas, mga minamahal. Diyon po, mga minamahal, dumating din yung panahon na inipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nakapaglingkod po din siya ng mahabang taon, mga minamahal mo. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, siya din po, mga minamahal, ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngunit sinasabi ng banal na kasulatan, mahalaga, praise in the sight of the Lord, the death of his sin. Kaya kung mamatay, mabuhay kay Kristo pakinabang, mga minamahal. Ang kapatid lang po natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya pinatutulog lamang, mga minamahal, sapagkat pagdating po ng rapture, ngayon maganap po yung rapture, mga minamahal, sila po yung unang mabubuhay, mga minamahal. Sila po ang unang mabubuhay, sila po ang unang sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo bago po tayo na nangabubuhay, mga minamahal, upang tayo magsama-sama po tayong lahat sa mahal na Panginoon. Kaya po, hindi po logi ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ngunit kung yung mga hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, po yung nakakatakot na bagay, mga minamahal. Pagkat kung dumating po yung panahon ng paghukom, mga minamahal, ay hatulan po ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Tayo, mga minamahal, kinabagan ng mahal na Panginoon, tayo po ay talaga pong nasa atin po ang kasiguraduhan po ng ating kaligtasan, yung mga gawa po natin, kung ano po yung pinapangaral dito, sundin po natin, mga minamahal, upang tayo po ay talagang makasigurado po, mga minamahal, sa kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinangako ng mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, dahil sa kabutihan ng mahal na Panginoon, lahat ng kanyang karamdaman, mga panalangin, katugunan ng mga panalangin, walang tahanan, binigyan ng tahanan, mga minamahal, yung kapayapaan, mga minamahal, yung po yung hindi mabayaran ng material na bagay, pinansyal na bagay, mga minamahal. Ay yung kapayapaan, kagalakan mula sa mahal na Panginoon, totoo po yan. Kahit iarap sa iyo ang milyon na pira, mga minamahal, na sasabihin lang nung nagbigay sa iyo, umalis ka na dyan sa gawain na yan, ay palagay ko po, kahit sino sa atin, tatanggihan po natin yan, mga minamahal, dahil po doon sa kagalakan, kapayapaan, ang nabuksan yung pagkaunawa natin sa kalaga ng kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya nagpagamit po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, bilang ganti po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurang kalwatihan lang po sa ating pinakamamahal na sa ating mahal na pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, madaya muna akong bumabati na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating Diyos na buhay. Dobli paggalang, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal. Ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bugoy Nier, sa kanyang beloved na anak, Sister Vine,
Mga minamahal, magandang madaling araw na po, mga minamahal, sapagkat Sabado na po, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po, mga minamahal, kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganun din po. Sa mga bisita, kung mayroon po, mga minamahal, sa mga baguhan na nagpapatuloy, magandang maga po. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga nagsusubaybay, mga minamahal, at sa mga nagpapatuloy na sumusubaybay, mga minamahal, magandang umaga po sa ating lahat. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, bumabati ako ng happy birthday po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Hangad po namin hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon na tayo po magsama-sama at beloved pastor po natin. Ganon din po sa kanyang beloved na anak, Willie James Almeida. Magandang happy birthday po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sila po, mga minamahal ang ginamit ng mahal na Panginoon, ating beloved assistant pastor, nakatuwang din po, ginamit po sa ating mga kaligtasan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Romel Moranti po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Abelina Rosario. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga hindi po malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Noon po, nung wala pa ako sa gawain ng mahal na Panginoon, ay napakagulo po ng aking buhay. Wala pa akong kapayapaan. Diyan po ang aking mga pagmura at pagsisinungaling. Diyan din po ang aking bisyo, pag-inom ng alak, at nandiyan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit isang araw po, nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ay ako po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po, pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na ako din po ay binago niya po sa aking mga hindi kaya-ayang mga gawa ko po noon. Sa pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay noon po ay grabe po kami mag-away. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po siya sa pisikal na katawan. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon, yung mga gawa ko pong iyon, yung po inalis po ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon at ako po ay pinago po sa mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po. At ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Noon po, nung ay wala po akong gagasusin sa pangarap po ng aking mahal ko pong asawa, ako po ay nanalangin at lumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking problema ko pong iyon, sa gagasusin ko po sa pangarap po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay pinagkalubong po ng mahal na Panginoon.
yung nanggagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang po. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Napakagandang pakinggan yung mga kapatid natin na humahayo, mga minamahal yung nagsisipagbunga, mga minamahal. Patutuo ng ating mahal na kapatid, nasiran po siya, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal, ay mga galak, mga minamahal sa mga napapakinggan po natin, yung mga nagbubunga po, mga minamahal. Kaya po, yung mga walang bunga, mga minamahal, hanapin po ng mahal na Panginoon yan. Kailangan po magsipagbunga po tayo, mga minamahal. Totoo po yan. Kailangan magsipagbunga po tayo, mga minamahal. Hanapin po, number 1 po, hanapin na mahal na Panginoon yung mga bunga natin, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating mga kapatid na nagsisipagbunga, mga minamahal. At narito po, pinagpalang ating mahal na kapatid. Siya din po'y kinabagan, pinili, inirang na mahal na Panginoon. Ayon sa kanya, mga minamahal, napakagulo ng kanilang buhay, mga minamahal. Dahil sa kaguluhan ng buhay, mga minamahal, ayun po, nasasaktan niya ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Yun po yung buhay natin noon, mga minamahal. Wala po nakagulo. Sino bang magsasabi sa atin na aalis tayo doon sa nagisnan natin, mga minamahal? Wala po, mga minamahal. Wala makapag-aalis sa atin sa nagisnan po natin na reliyon, mga minamahal. Hindi po natin pinangarap na aalis tayo sa reliyon natin, mga minamahal. Kapag ang katwiran po natin, mga minamahal, kung ano yung nagisnan natin, hanggang sa mamatay, yun po yun, mga minamahal, na mananatili po tayo, mga minamahal, doon sa nagisnan natin. Magsalamat sa mahal na Panginoon. Dahil sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ginamit ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na sila po naging dahilan kung bakit tayo po ay naparito sa katotohanan at nasumpungan po natin at tumanggap po tayo ng habag at biyaya at pag-ibig, kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya salamat po ating mahal na kapatid na minamahal, binahaginan, mga minamahal ng kabagan ng mahal na Panginoon, nagkaroon po ng kapayapaan sa kanilang tahanan, binago ang kanyang buhay, mga minamahal. Hindi sa ganang kanya po yung pagbabago, mga minamahal, kundi po yung banal na espiritu po na natanggap natin, mga minamahal, na nananahan po sa atin, yung po yung nagbago sa atin, mga minamahal. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po kung tayo kay nakakristo na nanana si Kristo sa puso natin, mga minamahal, at may siyang nabunga ng Espiritu Santo na magmamanipis po sa atin, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, at kinabagan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, katugunan ng panalangin. Lahat tayo tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ayon sa banal niyang kalooban, mga minamahal. Kaya tama po, sino pong hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon, tayo namumutayo sa labi po natin, yung mga katagang niya, mga minamahal, sapagkat napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At yung pong nangyayari po sa atin, huwag daw tayong mga galak sa mga bagay na ganyan. Mga minamahal, natanggap po natin, ibig sabihin po, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, huwag kayong mga galak sa mga bagay na kundi mga galak daw tayo, mga minamahal, na nakasulat po yung ating pangalan sa aklat ng buhay. Kaya magpatuloy po tayo, mga minamahal, hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abelina Rosario at sundan po siya ng ating beloved brother si Padua po, mga minamahal. Praise the Lord. Pinakamamahal na Panginoon po lang. Ako Amen. Praise the nagbaba po Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na iginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida, at ganon din po na hindi nalilimutan turo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Bago kami masib dito sa gawaing ito, ay talagang nandyan po ang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo,
halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Hesus. praise the Lord. Thanks, Hallelujah, Lord. praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung aking mahal na mga anak, talagang nung maliliit pa po sila, talagang sakitin din po sila. Hallelujah, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Ngunit nung sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nung nandito na po kami, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Buhay po siya sa ministeryong ito, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, yung aking mahal na anak, hallelujah, nag-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tumila po na lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pag-iingat niya sa pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord. Mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang yung sakitin ng aking ulo, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus pag may problema. Hallelujah, sakit ay wala, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait po niya. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Pinagpalang buhay na patutuo. Tignan niyo po, hindi po nasasayang po mga minamahal yung binibigay po natin para sa TV program natin. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po yung nasib, mga minamahal nakakilala sa TV. Sinubaybayan niya po, mga minamahal, tangkadong po siya ng pananampalataya. Mga minamahal, siya po yung pumarito, mga minamahal, upang tumanggap po ng tanggapin mahal na Panginoon, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay tumanggap na rin po ng bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, at yun po yung patutuo niya po, mga minamahal, nung ginawa niya po ito, mga minamahal, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo doon sa matinding sakit ng ulo niya na hindi po napapagaling ng doktor ni Albulario, mga minamahal. Tingnan niyo po, ang kabutihan ng mahal na Panginoon, maging yung mga anak, yung sabi ng kapatid natin, mga anak niya, mga masakitin, mga minamahal. Nung siya po nakakilala at patuloy po sila naglingkod, mga minamahal, pinawi ng mahal na Panginoon yung karamdaman na masakitin sa mga anak niya sapagkat tayo nga po nasa loob ng sumpa, mga minamahal. 3-4 salinlain na napupuot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Naroon po yun, mga minamahal, yung sinasabi nila na, ay, mana-mana yan, kaya ganyan yan, kaya may karamdaman, nakuha nung anak, yung mga anak hanggang sa apo. Hindi po, mga minamahal, kung napalaya na po tayo sa sumpa, mga minamahal, dahil dun sa nagisnan natin, na sa banal na kasulatan po, huwag masaktan yung iba, yung nga po yung hindi karapat-dapat na ginagawa ng tao, mga minamahal,
ay nagagalit ang mahal na Panginoon, kaya napasalo po tayo ng sumpa, 3-4 salin lahi. Yung sabi niya, napuput sa akin. Ano, palaya po ang ating mahal na kapatid. Diyan mga may nagisnan natin, ayun na po, tumanggap na po tayo ng kalayaan, mga minamahal. Ala na po yung sumpa sa atin, mga minamahal. Ayan po, mga minamahal, pinagpala po ang ating mahal na kapatid. At yung mga anak niya na didisgrasya, iniingatan, walang nababali na buto sa ating mga minamahal. Kung may nababalian, binabalik ng malapan sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, iniingatan niya ang ating mga buto. Ni isa man sa ating mga buto ay walang nababali, mga minamahal. Kung mabali po yan, ibinabalik ng mahal na Panginoon. Ganyan po, gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. For God, nothing shall be impossible, mga minamahal. Napaka-kung po ngayon, panahon natin talaga mapanganib, mga minamahal. Hindi na po tayo dapat manlupay-pay, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang dami na pong salot, mga minamahal. Ang dami na pong kaguluhan, mga minamahal. Sa nimbayan ng mga impapawid, dagat man, lupa na sasakyan, nagbabangga, ang dami. Kanina, kahapon lang po, naibalita kanina, 30 minutes, uwi na sila. Naligo po sila doon sa Ilocos, mga minamahal. 5 po sila. Mga minamahal, sabi ng tatay, 30 minutes na lang, mag-uwi na tayo. Ang nangyari po, mga minamahal, yung 30 minutes na yun, may naganap po, mga minamahal. Sila po, sambayan na nila, 5 sila. Nalunod, patay lahat, mga minamahal. Kaya nga, napakahalaga, mga minamahal, na magpakainit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ay, disgrasya po, kaliwat kanan po talaga. Halos lahat ng laman ng radyo na pinapakinggan ko kasi kung nanonood, yung TV kasi sinira ng mahal na Panginoon. Yung napalalahanan po ako, kasabay nung TV, sinira din ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal, huwag tayo makikiayon, sabi ng mahal na Panginoon, sa mga panuurin, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, napalad po tayo, pinapalalahanan po tayo, kaya ang ginagawa ko na nakikinig po ako ng radio, mga minamahal. Yun po yung napapakinggan ko, mga minamahal, na mga nangyayari po dito sa Pangasinan, mga minamahal. At mayroon po na mas matindi pa, mga minamahal, na lumalaganap na sakit, matindi pa sa COVID-19. Kaya tayo magpakainit tayo, mga minamahal. Yung pong lumalaganap ngayon sa Japan, mga minamahal. 24 hours, mga minamahal, yung karamdaman na yan. Bakterya po, mga minamahal. Madaling kumalat, mga minamahal. Yung kausap mo lang, kakalat yan. Ang sabi po ng balita, 24 hours, mga minamahal. Ay darating na, mga minamahal, ang kasawian ng tao. At mayroon na po daw dito nakarating na sa Pilipinas, mga minamahal. Matindi pa sa COVID-19, kaya tayo ang ating gagawin talaga, mga minamahal. Magpakainit tayo, mga minamahal. Hindi po biro ang panahon ngayon. Ay kung sa sarili mo masusunod, gusto mo Miyerkules na lang, gusto mo Biyernes na lang, ay hindi may papangako ng mahal na Panginoon yung totally na yung pag-iingat niya sa atin, mga minamahal. Kailangan sundin yung kalooban ng mahal na Panginoon para kumpleto din, mga minamahal, yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil hindi naman pwede na sisirain ng mahal na Panginoon yung kanyang tipan sa atin o yung kanyang salita sa atin. Di ba po, mga minamahal, kung magiging mainit daw tayo, yung pinangaral natin, Beloved Noble Pastor, 3 bis dadalo, mga minamahal, upang mapunuan po natin yung isang araw na yan, mga minamahal, magiging tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya pwedeng sirain yun. Pag sinabi niya, kung magiging tapat tayo, tapat din ang mahal na Panginoon para ingatan tayo, mga minamahal. Kaya po, kung mangyari man yung mga bagay na yun, may pagkukulan tayo. Sabi ng banal na kasulatan, yung kanyang kagandahan loob sa atin, hindi niya alisin ng kumplito yun. Andun pa rin yung habag ng mahal na Panginoon kahit nagkukulang, nagkakasala tayo, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating mahal na kapatid. Sila at ang buo niya sambayan na naglilingkod ng sa mahal na Panginoon. Sila po, mga minamahal, nagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang pagtanaw ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi utang na loob, mga minamahal, kundi pagtanaw sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Nagantihan din po natin na hindi pagtanaw, kundi pag-ibig, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Jose Padua po.
mga minamasundan po siya na ating beloved sister, Junelyn Milan. Praise the Lord. Palakpan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Amen. pinakamataas na pupupuri, pagpapasalamat, pagdakila, pagluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po yan nagpapaabo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Baldistrada Almeida. Ganoon din po sa hindi natin makalimutan na turut aral ng ating beloved Pastor Lina si Almeida. Ganoon din po sa kanilang beloved buong Almeida family. Sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Bobinier, sa ang beloved daughter, Vice Mayor, sa lahat po ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan po ako ng pagkataon na pangipahayag, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryo ito, nandiyan na talagang magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso at isipan. Nandiyan na talagang lagi po kami nag-away ng aking malasawa dahil sa aking mga bisyo po, mga minamahal, talagang nandiyan na talagang nagkaroon po ako ng mga grabing problema, mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na sapagkat aking malasawa na siya po nag-decide po na layo na po mag-ibang bansa po, minamahal, hallelujah. At tunay po na andyan na ako po nalungkot po, minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na sa aking kalungkutan, sa aking pag-isa sa aming bahay, mga minamahal, may nagudyok po sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal, na talagang pagbukas ko po ng aming TV, nandyan na napanood ko po ang ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandyan na napakinggan ko po, mga minamahal, yung mga patutuon ng ating mga kapatiran, nandyan na sa kanilang mga problema, ito po inilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Problema, tunay po ang mga bisyo, mga minamahal, na sila po binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa kanilang may mga karamdaman na dyan na sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ito po yung aking hinahanap, mga minamahal, at tunay po na aking nasumpungan sa may dako ng Amoranto, mga minamahal, na andyan na tunay po minamahal na pagpasok ko lang po sa mga minamahal, tunay po na nadama ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At tunay po minamahal na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na aking mga bisyo, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mga problema minamahal, yan po inilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan na ako po nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na andyan na aking malasawa na nasa ibang bansa minamahal. Nung siya po umuwi minamahal, andyan na may karamdaman po minamahal. Talagang andyan ang kanyang dati po siya po mataba minamahal. Nung dumating po siya, talagang andyan na siya po payat, mga minamahal, hallelujah. Nakaroon po siya ng karamdaman na lamig sa katawan, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na siya po yung aking inihayaya, siya po sinama minamahal sa ating banal na gawain, minamahal. Tunay po na noon siya po patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, aking mahal na asawa, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mga mahal sa buhay, aking mahal na ama, sa laman, tunay po na talagang hindi rin talaga naniniwala sa mga ganitong gawain, mga minamahal na aking mahal na ama. Tunay po minamahal na talagang nakita niya ang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Tunay po na siya po'y sumama, minamahal. Talagang andyan na tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa
pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus, tunay po na sa kanyang may karamdaman po, minamahal na lagi po siya nahihilo. Tunay po na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus at binago ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Ganon din po aking mahal na kapatid na may hikam ang inamahal. Tunay po na nung siya po sumama minamahal, pagkatapos po siyang binautismo ng minamahal, hallelujah, tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Amen. Praise the Lord. Aking mahal na tiyahin na nasa baling na karamdaman, balat na po siya minamahal, talagang hindi na po siya nakakakilala, hindi na po siya kumakain mga minamahal. Nung siya po pinuntahan ng mga manggagawa, siya po inilihan, tunay po na instant po siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Ganon din po, andyan ang kahirapan sa buhay na talagang wala po kaming, nakatira lang po kami sa squatter area, napakaliit lang po yung tinitiran namin mga minamahal. Isang papag lang po minamahal na talagang napakalit po minamahal. Hindi po kami kasyang aking mahal na anak, aking mahal asawa dahil isa lang po yung aming anak mga minamahal. Talagang hindi po kami kasya sa aming tulugan mga minamahal kung kami sabay-sabay na nakatiyaya mga minamahal. Kaya ang kailangan yung isa talagang nakatagilid mga minamahal para magkasya mga minamahal. Ganun kaliit ang aming tinitirahan mga minamahal. Talagang tagpi-tagpi lang po minamahal. Hallelujah. Grabing hirap mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na napapakinggan po namin yung pagbibigay mga minamahal. Ito po susi ng pagpapalang minamahal. Tunay po minamahal nung kayo po sumunod sa pagbibigay mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na hindi nagtagal mga minamahal. Kami po pinakaluban ng bahay at lupa ng ating pinakamamahal na po Jesus dito sa Pangasinan na mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus sa mga pagpapala na yan mga minamahal. Hallelujah. Tunay po na andyan din po ang pag-ingat ng ating pinakamamahal na po Jesus. Aking mahal na kapatid, noon siya po na kuryente mga minamahal, na hawakan niya yung live wire mga minamahal. Tunay po minamahal na siya po talagang akala namin talagang siya po'y patay na mga minamahal. Pero tunay po ang ating Diyos na pinaglilingkuran nandyan na siya po'y nag-iingat mga minamahal. Kaya aking mahal na kapatid, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po aking mga mahal sa buhay, nung sila po'y na-aksidente sa dako ng Tarlac po mga minamahal, marami po sila. Aking mahal na ina, salaman, aking mga kapatid, pamangkin po, may 10 po sila mga minamahal. Nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, sa kanilang jeep na sinakyan mga minamahal, tunay po na ito po ilang bisis na nagsirko-sirko minamahal. Talagang pag makikita mo yung jeep na kanilang sinakyan, talagang isipin mo na talagang walang mabubuhay. Subalit talagang totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran nandyan na nag-iingat. Tunay po na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po panglingkod sapagkat dun sa amin, mga minamahal, pagka umulan, talagang napakadulas mga minamahal sapagkat aking dinadanan, lupa po mga minamahal, hindi pa simentado. Kaya pag umulan, talagang napakadulas po minamahal. Kaya nung sa aking pagdadrive ng single minamahal, muntik na po kung mahulog mga minamahal, tunay po minamahal, nasimba po yung hallelujah, hallelujah. Tunay po na ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po pag ako po'y nakakaroon ng karamdaman, tunay po minamahal na ang ginagawa ko lang po minamahal, ako po nagpupuri, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na aking karamdaman, tunay po na yan pa pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan, na talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na andyan na pag magkaroon ka ng karamdaman,
sa iyong mga loved ones, talagang magpuri ka lang sa ating pinakamamahal na Jesus, magsumamo, nandyan na sumampalataya, nandyan na ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa paggamit bilang mga awit, hindi dapat ako'y minarapat ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagpuprovide ng aming pangangailangan, pagamat andyan na talagang nasa wala pong hanap buhay, nandyan lang sa bahay mga minamahal, pero andyan ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na napuprovide ng aming mga pangangailangan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang grabe, dati talagang kailangan mo maghanap buhay para mayroon kang makain mga minamahal. Subalit ngayon, kahit nasa bahay lang po kami minamahal, nandyan ang ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na napuprovide ng lahat po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Andyan din po ang pag-iingat sa amin. Kaya maraming salamat po sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Tingnan niyo po, hindi mabilang na pagpapala, mga minamahal, yung pinatutuo ng ating mahal na kapatid. Kaya sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi pinapakinggan ng Diyos ang panalangin ng makasalanan. Ngunit kung ang tao ay gumaganap ng kanyang kalooban, kanya ay pinapakinggan ito, mga minamahal. Yun po, malinaw po, mga minamahal, na ang ating mahal na kapatid, tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan, mga minamahal. Bakit po pinapakinggan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Maliwanag po, mga minamahal, ang Diyos talaga napakabait sa atin, mga minamahal. Itong nakaraan po, mga minamahal, dyan po sa amin, mga minamahal, sa Bigasis, yung Manandag, mga minamahal, yung asawa po ng kamag-anak namin, na kurinti po, mga minamahal, 250 volts lang po yun, mga minamahal. Naghabag-habag po, nasawi po, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay na walang Diyos na mag-iingat, mga minamahal. Walang Diyos na magliligtas sa iyo, mga minamahal. Kahit yung magulang niya, mga minamahal, nasisira nung kapatid ko, mga minamahal. Sabi niya, sisir ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang salita niya, mamatay. Kung mamatay, sabi niya, ayun, namatay. Saan pupunta kaya yun, mga minamahal? Hindi sila nakaalam, mga minamahal, ng kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya tayo po yung inaasahan nga po ng ating pinakamamahal na Panginoon na maghayag po, mga minamahal, para sa pag-ibig sa kaliligtas po ng ating mga kapwa Pilipino, mga ating kababayan, mga ating sa buong mundo, mga minamahal ating kapwa, mga minamahal ating yung mga tao po na hindi po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito na po yung pagkakataon, mga minamahal, sa mga viewers po natin, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po. Kayo po, pinagpala po kayo, mga minamahal, sapagkat alam niyo po yung napapakinggan niyo po dito, mga minamahal, ay mangyayari po sa inyo, mga minamahal. Kahit lang dyan sa mga gadget niyo po, mga minamahal, gagaling po kayo sa inyong mga karamdaman. Sapagkat sa amin po, maraming na gumaling po sa TV program lang po, mga minamahal. Sa radio program, pinapagaling na mahal na Panginoon, sapagkat ang tinig ng Diyos, mga minamahal, ay makapangyarihan, mga minamahal. Kaya po, mapalad po kayo, mga webcast viewers po na. Sumabaybay lang po kayo, magpatuloy kayo. Pagpatuloy lang nyo po, mga minamahal. Makikita nyo po ang mga patutuo dito, mangyayari po sa inyo, tululuwalatiin nyo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko mabilang talaga yung mga patutuo ng ating mahal na kapatid. Ang dami, mga mahal nila sa buhay, lahat ng panalangin, pinakinggan, mahihirap siya, mga minamahal, pinagpala ng mahal na Panginoon. Kita niyo po yan, mga minamahal. Kaya lagi natin sinasabi sa banal na pulpit, sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating napakabait na Diyos, mga minamahal. Ayun po, yung katulad po, mga minamahal na patutuo niya, mga magulang yung mga kamag-anak, andun po sila sa isang jeep, mga minamahal, na ayun po, na disgrasya, mga minamahal, parang pinitpit na lata, mga minamahal. Kita niyo po,
ni walang nasaktan sa kanila, mga minamahal, walang namatay, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, kung umibig ang ating pinakamamahal na Panginoon. For God, nothing shall be impossible. For with God, nothing shall be impossible. Walang imposible yan. Pagkat ang karyan nga po ng mahal na Panginoon, hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Salamat sa mahal na Panginoon. Kaya patuloy lang po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sumalapit na pong pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Junelyn Milan po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Domingo Sirapika Senior po, mga minamahal. Praise the Lord. Sirapika Senior. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa sa umagang ito, dahil ako po ay nabigyan po ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at malwalhati ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, kataglay ko po ang karamdamang sakit sa baga. At ito po ay aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal. Nandyan po na nadagdagan pa po ng ibang mga karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng tonsillitis po, mga minamahal. Ito po ay lagi pong pabalik-balik na ang karamdaman kong ito, dahil lagi po ako noon sa ospital. At kapag sinusumpong po ako ng karamdaman ito, mga minamahal, minsan pa po ako po ay na-ospital, at ako po ay nagkakaroon po ng lagnat, mga minamahal. Nako-confine po ako sa ospital. At nandyan din po, mga minamahal, na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. Mayroon din po akong back pain, masakit din na dibdib, at masakit din po na ulo. At mayroon din po akong UTI, mga minamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako po ay nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay nashiran, mga minamahal. At na-invite po ako na dumalo sa gawain ito, at nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi po ako nagdalawang isip, at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, dahil nga po sa mga problema, mga minamahal, natuturin po akong uminom, makibarkada kung saan po ako nakikipag-inuman. At nandyan din po na ako po ay tumataya din po sa waiting, mga minamahal, at nagsusugal din po ako noon. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa maluwalhati pong pagdating po ng ating beloved ordained preacher galing po sa lugar po ng Surigao, mga minamahal. Kasama po ang ating beloved elder, at ang pinagpala din po ang aking mahal na anak, na isa po sa kinahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nakasama din po siya, mga minamahal, doon sa lugar po ng Surigao. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at na gayon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa
isang himala na matagal ko na rin po maminamahal na hindi po na ipatotoo sa inyo noon. Ang aking pangalawang anak po maminamahal ay nung 3 years old pa lamang po siya maminamahal, naligo po ang aking mahal na anak. At mayroong nung siya po ay nasa bahay na po namin maminamahal, kasi po doon po siya naligo po sa aking mahal na biyenan maminamahal. Magkatabi lamang po ang aming bahay. At nung pumunta na po siya sa bahay po namin maminamahal, yung pong aking mahal na anak maminamahal, dahil po nga sa kakulitan maminamahal, dinaligo po ang aking mahal na anak, basang-basa po siya, at may dala po siyang tinidor noon maminamahal. Yung pong tinidor maminamahal ay isinaksak po niya maminamahal sa outlet maminamahal. At alam niyo minamahal, yung pong aking mahal na anak, na kuryente po siya noon maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung pong aking mahal na anak na yun maminamahal, siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maminamahal, na wala pong nangyari po sa kanya maminamahal. Gayon din po, ang pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak maminamahal na si James maminamahal. Ang aking mahal na bunso maminamahal, noon po ay napakulo po ako ng tubig maminamahal, at inilagay ko po yun sa termos. Hindi ko po namalaya na nabuksan po pala ng aking mahal na anak yung termos maminamahal. Yung po ay puno ng tubig na kumulo maminamahal. At alam niyo minamahal, nung nabuksan po yun ng aking mahal na anak, yun po ay nabuhos po talaga sa kanya maminamahal. Laking himala po ng mahal na Panginoong Hesus, dahil nung nakita ko po yung aking mahal na anak na umiiyak po maminamahal, nagsisigaw po siya. Alam niyo po maminamahal, natakot po ako talaga maminamahal, kasi po yung kanyang damit po ay basang-basa na po talaga maminamahal. Alam niyo minamahal, talagang takot na takot ako nung panahon na yun, kasi biro niyo po maminamahal, kung hindi po totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, talagang mapapahamak po talaga ang aking mahal na anak maminamahal. Alam niyo po, sa pamagitan lamang po ng pagsambit mo ng salitang Hallelujah, praise the Lord, maminamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, aking mahal na anak maminamahal, pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus, the Lord. mga minamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin maminamahal. Noong time po na ako po ay luto po maminamahal doon po sa likod po ng aming bahay, dahil nawalan po kami ng gasol. Nagluto po noon ako sa kahoy maminamahal, at nung nagprito po ako maminamahal at inalis ko po yung kawali, ibinaba ko po yun maminamahal. Yung pong mantika maminamahal, nagliyab po yun maminamahal na nasa kawali po maminamahal. Dahil po sa katarantahan ko po noon, time na yun, hindi ko po alam ang aking gagawin, kaya kumuha po ako talaga ng tubig at ibinuhos ko po yun sa kawali. At alam niyo po minamahal, yung pong apoy na nagliliyab, bigla po yung tumaas na napakalaki po ng apoy maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung nasambit ko po ang salitang Hallelujah, praise the Lord, ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maminamahal, na wala pong nangyari po sa akin maminamahal. Gayon din po, isa pa rin po yung pag-iingat niya din po na ginawa niya po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nagprito rin po ako noon maminamahal, at nung inalis ko po yung kawali na may kumukulo pong mantika maminamahal, at ilalagay ko po yun sa lalagayan po namin ng kaldero maminamahal. Hindi ko po alam na mayroon po palang nakausli na bakal maminamahal dun sa pinagpapatungan po namin ng kaldero, at yun po ay yung kawali po na inilagay ko po doon maminamahal. Bigla pong natapon po yung mantika sa akin maminamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang sinambit ko po sa mga oras na yun maminamahal, yung pong salitang Hallelujah, praise the Lord maminamahal. Ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po sa panahon po na kapag kami po ng aking mga anak maminamahal ay nagkakaroon po ng karamdaman sa pamamagitan lamang po ng pagpupuri, pananalangin maminamahal, at paghingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa.
kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat ay kami po ay patuloy na kinakahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless sa pinagpalapotong niya ating pong beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating mahal na Panginoon sa ganyang uri mga minamahal na talagang pagpapala na kayang ibigay ng mahal na Panginoon sa sino mang tao na tumiwala, sumampalataya at lumapit sa kanya mga minamahal ang pag-ingat na nagagaling sa mahal na Panginoon, ang proteksyon at ang kagalingan. Amen. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, kung ang tao lamang mga minamahal, malaman niya mga minamahal na ang buong katungkulan ng mga minamahal ng ating mga buhay, ang tunay mga minamahal na layunin kung bakit tayo mga minamahal ay narito sa mundong ito, yun ay ang paglingkuran ng malapit kilalanin na may totoo at buhay na Diyos, isang tiyak na bagay mga minamahal ang tao, kailanman hindi papariwara mga minamahal, hindi lalayo sa daan na talagang nais na ituro ng mahal na Panginoon. Amen. Upang tayo mga minamahal ay magkaroon nga ng talagang assurance sa ating buhay, magkaroon tayo ng kaparatagan ng loob, magkaroon tayo ng kapayapaan ng ating puso-isipan ng pag-asa sa mga panahon mga minamahal na sa ating kaliwat kanan mga minamahal may grabing mga problema, kahirapan, karamdaman, mga alingaw-ngaw ng daliman, maging mga kalamidad mga minamahal na nagaganap, ay kailanman mga minamahal, hindi na tayo mga minamahal manlulhumo, karakadaka hindi na tayo mga minamahal madedepress mga minamahal. Amen, sapagkat ating natutunan na sa Diyos mga minamahal, kapag tayo ay nasa buhay at makapangyarihan Diyos mga minamahal, wala tayo dapat ikatakot mga minamahal. Amen, dahil doon natin makikita ang kapangyarihan, ang pag-ingat, pagliligtas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Patuloy natin pinapabutang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dobling paghalang at pagbati ng magandang madaling araw at happy birthday po sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda, 10-time prophet of loving God, mga minamahal. Amen. Dakila ang ating mahal na Panginoon. Imagine, mga minamahal, sila po ay 89 years old na po, mga minamahal, if I am not mistaken, mga minamahal. Amen. Grabing pagpapalan ng mahal na Panginoon. Doon natin makikita, mga minamahal, na talagang sila po, mga minamahal, ay talagang taong nilagsan ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, kinamit sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Amen. Grabing pagpapalan, mga minamahal, hanggang sa oras na mga minamahal, talagang kasama natin ang propera ng Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sa tuwing sila mga minamahal, sabi nga ng ating mga minamahal manggagawa ng ating mga beloved ordinary preacher, mga minamahal, kung sila'y talagang nariyan at sila nakita, sila yung isa sa talagang nagsilbing kalakasan, mga minamahal, at dahilan, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay hindi umayaw, mga minamahal, sa paglingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Bagamat sila sa ganyang edad, mga minamahal, 89 mga minamahal, sa halip na magpahinga na lang, mag-stay sa kanilang tahanan, sila po ay talagang ginamit ng mga Pinoong kompletong halimbawa upang talagang pahalagahan ang paglingkod sa Pinoon. Sila po ay talagang dumadalo pa rin, mga minamahal. Imagine, Merkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At dalangin natin, mga minamahal, talagang sila po minamahal ay patuloy bigyan ng ibang kalusugan, kalakasan na ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, makasama natin sila hanggang sa pabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen. At lagi natin inaalala, mga minamahal, na turo ng isang aral ating pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Mga gininto ang aral, mga minamahal. At pagbati rin ng magandang madaling araw sa kanilang pong mga beloved children po. Amen. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa dako ito, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, atin na pong kasama ngayon din, mga minamahal, ating beloved order preacher, Kuya Bubunyir. Salamat sa mga Panginoon sa matagumpay, mga minamahal,
na kanilang pagpunta mo minamahal at pagbalik dito mo yung safe po mo minamahal na biyahe po mo minamahal. Amen. At siyempre mo minamahal talagang katagumpayan spiritually, mga kaluluwa po mo minamahal. Amen. At I think maya-maya talaga makarinig tayo ng mga patutuong mo minamahal. Amen. Na ginawa ng mga Panginoon. Amen. Sa talagang matagumpay na ginawa at talagang yung pong mo minamahal na talagang nakiisa at pinabidor ni preacher mo minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating mga Panginoon at gayon din tipabati na madaling araw sa ating mga kasamang beloved elders po. Sa inyo po, mo minamahal sa mga Kristiyano na talagang grabe rin ang pagsumikap mo minamahal na paglingkuran natin mga Panginoon, bagamat nag-start na rin mo minamahal ang tag-ulan. Amen. Praise the Lord. Ay narito pa rin mo minamahal ang mga Kristiyano. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Magandang madaling araw sa atin. At siyempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracles International Ministry. Dito lamang ninyo matagpuan, makilala ang buhay at makapangyarihan ng Diyos. Walang iba ang malapinos. Kaya ina-encourage po namin kayo naway kayo lamang po ay magatabay at inyo pong talagang namnamin at pakinggang mabuti ang mga ginawa ng mga Kristiyano kung paano sila pinagaling ng mga Panginoon sa kanilang karamdaman, paano binago ng mga Panginoon ang kanilang magulo at masamang pamumuhay, kung paano sila po ay kami po ay niligtas ng mga Panginoon at pinagpalang lubos ng ating mga Panginoon. Upang kayo rin po, anuman ang inyong kalagayan sa Rusta, anuman ang inyong pangailangan, kapag kayo ay sumampalataya sa aming Diyos na ipinakilala isang tiyang na bagay, magkaroon po kayo ng katugunan sa inyong dalangin, sa unang dalangin ng ating mga pastor, Evangelist Will Distradal Meda. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon minamahal. Amen. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po sa paghinang mga buhay pinapalapat ito. Atin na pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved brother Domingo, si Rafika. Amen. Atin po pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mga Panginoon. Maghanda atin pong beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal sa ating ginagalang mga pastor, Will Distradal Meda, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal na iniwan po, mga minamahal, hallelujah, ng ating assistant, Pastor Lina si Almeda, sa kanila pong beloved children, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah, baguhan manudatihan, saka po kung mga wit, manunugtog, mga minamahal, hallelujah, sa mga ngaral, mga minamahal, hallelujah, hindi po mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang umaga po minamahal sa ating pong lahat, mga minamahal. Purin po minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ako po nagpupuri at nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po karapat dapat, mga minamahal, upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa mga kamanghamangang gawa, mga minamahal, hallelujah, sa aking buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil po aking maalala, mga minamahal, nung wala pa po ko, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, taglay ko po, mga minamahal, ang bisyo, mga minamahal, hallelujah, ng isang kalalakihan, mga minamahal, hallelujah, ako'y umiinom ng alak, mga minamahal, hallelujah, ako'y naninigarilyo, mga minamahal, hallelujah, ako din po, mga minamahal, ay nagmamariwana, mga minamahal. Palabarkada rin po ako, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, napasama rin po ako, mga minamahal, sa isang samahan, mga minamahal, sa isang fraternity, mga minamahal, na dito, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, ang dami ko pong nakaaway, mga minamahal, hallelujah, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, may nakaaway ako, mga minamahal, hallelujah, pinagbantaan po ang aking buhay, mga minamahal, na kahit saan daw ako, mga minamahal, pumunta, kayang-kayang akong hanapin, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa napasama po ako, mga minamahal, sa isang patayan, mga minamahal. Hallelujah, na nakapatay ang aking kasama, mga minamahal. Hallelujah, ako po'y nakulong, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, sa aking pagkakakulong, mga minamahal. Hallelujah, napakalungkot, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, nakikita ko, mga minamahal, ang aking mga magulang, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, na grabing pag-aalala, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, yung napatay ng aking kasama, mga minamahal, isang ampon ng isang general, mga minamahal.
habang nandun ang kanyang bangkay, mga minamahal, hallelujah, sabi, mga minamahal, buhay ang kinuha nila, buhay din ang ipapalit, mga minamahal. Kaya grabe ang pag-alala, mga minamahal, ang aking mga magulang, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako po'y nakalaya, mga minamahal, hallelujah, nandyan pa rin ang aking bisyo, mga minamahal. Naging sugap ako sa alak, mga minamahal, naranasan ko, mga minamahal, na hindi uminom, mga minamahal, na nanginginig ang aking katawan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang aking, hallelujah, ang aking pumuhay nung araw, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, tunay, mga minamahal. Kapag may kapatid ka, mga minamahal, na una, mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, nasa totoong Diyos, nasa totoong gawain, mga minamahal, at tatawagin ang kanyang labwas, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, may totoong propeta, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan, mga hindi man po kami karapat, dapat, mga minamahal, kami kinahabagan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa ministeryong ito, mga minamahal, yung aking pag-uugali nung araw, mga minamahal, ay yung aking mga bisyo, mga minamahal, yung aking pakikipagbarkada, mga minamahal, yan, lahat ng yan, mga minamahal, ay inalis ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Glory to God. Hallelujah, mga minamahal, hallelujah, nung araw din, mga minamahal. Hallelujah, nung wala pa po kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, nung ako po nakapag-asawa ng mga minamahal, nandyan, mga minamahal, hallelujah, dahil po minamahal sa aking mga bisyo, mga minamahal, din sa gulo ng aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, walang, hallelujah, sa tuwing ako'y nakakainom, mga minamahal, hallelujah, walang, hallelujah, lagi kami nag-aaway, mga minamahal, ng aking beloved wife, mga minamahal, walang kapayapaan sa aming tahanan, mga minamahal. Dumating pa nga po kami sa punto, mga minamahal, na nasasaktan ko na po, mga minamahal, ang aking beloved wife. Grabe na po ang aming pag-aaway, mga minamahal. Hallelujah, dumating sa time, mga minamahal, na isinabit niya ang kanyang liig, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa ministeryong ito po, minamahal. Hallelujah, maging din po sa disgrasya, kapahamakan sa aking buhay habang ako'y nagmamaniho ng single, mga minamahal. Dahil may plano pala ang mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Maging din po sa pagbanta ng aking buhay, mga minamahal. Kami pala'y kakahabagan, mga minamahal. Hallelujah, bilang isang mga awit, mga mitawagin, mga minamahal, hallelujah, sa gawaing ito, mga minamahal. Ako po'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nung araw, grabing hirap, mga minamahal, ng aming pamumuhay, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal. Sabi ko nga, dahil sa sobrang hirap, mga minamahal, iluluto ko sa umaga, mga minamahal, kakainin pa namin ng tanghali, kakainin pa namin yan ng gabi, mga minamahal, isang itlog, minsan, hallelujah, hinahati ko, minsan ginagawa ko pang 3, mga minamahal, sa hati, mga minamahal, grabing hirap, mga minamahal. Subalit nung kami baguhan, mga minamahal, narinig ko na ang pagbibigay, mga minamahal, siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hindi man kami karapat dapat, di man po ako karapat dapat, mga minamahal, nung narinig ang bahaging yan, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, yung aking pagsunod, mga minamahal. Hallelujah, sa mahal na Panginoon lang po ang kapurihan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, di namin namalayan, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, sunod-sunod na ang pagpapala na dumating sa aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, dati-rati ang aking tahanan napakaliit, mga minamahal. Hallelujah, bagamat ito'y hollow block, subalit walang poste, mga minamahal. Lupa pa lang po yung sa loob, mga minamahal. Hallelujah, tinirahan na po namin yan, mga minamahal. Alam niyo po, katabi pa namin ang bahay ng anay, mga minamahal, yung aming mga gamit inaanay, mga grabe, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, dahil sa pagbibigay, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban, sa pamantay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung aking tahanan na napakaliit, mga minamahal, kunting hangin lamang, mga minamahal, papasok po yung ulan sa loob, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, ang pagpapala ay nagbubuhat sa mahal na Panginoon, yung aking tahanan, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos. Praise na buhay, Lord. mga minamahal. Thank you so much. Hallelujah, at hindi lamang po yan, mga minamahal. Hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, na ako noon, mga minamahal, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi po ako makabili, mga minamahal, dahil 4 ang aking anak, mga minamahal, napakaliit ng rate ng sahod dito sa atin, mga minamahal. Hallelujah, pag kagaling ko ng trabaho, mga minamahal, pag uwi ko sa bahay, magpapadyak pa ako, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yung hindi, na dati-rat, hindi ako makabili ng bike, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, pinagkaroon kami ng brand yung tricycle ng ating dakilang Diyos, mga minamahal.
Hallelujah. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Hallelujah, hindi man po kami karapat dapat paminanggan sa mga oras na ito nakakasunod sa mga minamahal sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, yung hindi ko ini-speak, mga minamahal, na dati ako lamang ang tagabantay, mga minamahal, hallelujah, ng pwesto, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sabi ko nga, mga minamahal, high school graduate lamang ako sa ganang akin, sabi ko nang ako'y nagbabantay pa, mga minamahal, hindi ko kayang handilan yung ganyang negosyo, mga minamahal, subalit, salamat sa ating dakilang Diyos kapag ang mahal na Panginoon nagbigay ng karunungan, mga minamahal, walang imposible, mga minamahal, pinagkaluban kami ng negosyo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, Praise the mga Lord. minamahal. Ay, yung iisang negosyo na yan, mga minamahal, hallelujah, ginawang apat pa ng ating dakilang Glory Diyos to na God. buhay, Hallelujah, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, ang pagbibigay ay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Dahil po, mga minamahal, nung kami hallelujah, atin sa ibang gawain, mga minamahal, may nagpatotoo po, mga minamahal. Alam niyo po, paminamahal, sabi sa kanya, paminamahal, huwag kang makontento sa 20%, paminamahal, gawin mong 30%, mga minamahal. Habang kami ay nasa pwesto ng aking beloved wife, mga minamahal, nakangiti pa ako na iba ang kasayahan na hallelujah sa akin, mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved wife, hallelujah, sundin din natin yun, mga minamahal. Sabi kong ganun, mga minamahal, doon sa isang pwesto, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, kung susundin natin doon sa isang pwesto, dapat ganun din dito sa ating pwesto. Sabi kong ganun sa isa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal. Alam niyo po, grabe yung pagpapala na ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi pa namin inihulog, mga minamahal, pinaplano pa lamang namin, mga minamahal, pinakita na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na siya ang totoong mapagpalang Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa isang truck, mga minamahal, kapag duman ng 2 linggo, 3 linggo, alam ko na po, hindi na naglalayo sa aking iniisip, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yung ipinakitang tubo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginawa pang triple proof lipat ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Inulit-ulit ko yung pagkwenta, baka nagkamali ako, mga minamahal, subalit, mga minamahal, pagpapala pala na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Kaya sumunod po kami, mga minamahal, sa pagbibigay na yan, mga minamahal, sinunod namin ang 30%, mga minamahal. Hallelujah, minsan sinusobran pa namin, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, ang ating nakilalang Diyos, mga minamahal, ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Hallelujah, kaya mga minamahal, hallelujah. Nangunod po tayo, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, di kailanman, mga minamahal, ang ating Diyos na nakilala sa bawat kanyang banal na salita, mga minamahal, walang salita na mula sa Diyos, mga minamahal, na di may kapangyarihan, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala na yan, mga minamahal. Amen. God bless sa ating pong beloved Brother Domingo Serafica, amen. At sa oras na mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, ating pong ipagubag, ating pong inato na diwa, mga minamahal, tayo po magpuri sa ating malapay noon, amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyo. Praise the Lord! Hallelujah! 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 At aming ka na makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga ibinigay mo. Praise the Lord! Hallelujah! Sa ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito,
Tungkol sa pag-ibig ni Jesus, pag iyong nalaman ay huwag nang ipaliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Utunan tayong lahat ay mayroong pagtunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, ibig ka inawi. Sana ngayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. tunay tayong lahat ay mayroong patunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Kasalanan hallelujah. ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day, This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw, Ito ang araw na gawa ng Diyos, na gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Praise the Lord. Amen. Purihin ang pinagmamahal ng Panginoon. At sa oras ito mga minamahal ay muli tayo makapaghinda mabuhay, pinagpalang patotoo. Lahat muna mga minamahal ng nagagalang mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Amen.
salamat sa ating mahal na Panginoon. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating buong beloved sister Christine Qualquera. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Po ang pinakamataas sa pagbati at paglati sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako po'y babati po ng magandang madaling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Charles Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Muli ako po ibabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ang inyong abang lingkod ay binigyan naman po ng pagkakataon na makapagpahayag ng kanyang kamanghamangang gawa. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy na kalakasan na pinakakalap niyo po sa akin, dahil po way back po nung pinanganak po ako, alam niyo po mga minamahal, simulan mag-elementary days ko po, andyan po na napakadami po na aking karamdaman, andyan po na sabay-sabay pa po yan, nagkakaroon po ako ng anemic, tsaka po yung UTI ko po. Alam niyo po, pag tuwing pinapacheck up po ako, sabi po palagi ng doktor, andyan na yung dumarating na po sa point na yung white blood cells ko, andyan na kinakain na po yung red blood cells ko. Alam niyo po mga minamahal, madalas po ako mamutla at malupaypay sa mga oras na yan, na madalas po ako mag-absent sa school. Pero salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po, pagmula nung ako ipatuloy na kanyang ginamit po sa kanyang banal na ubasan at patuloy lamang pong naglingkod sa mahal na Panginoong Yesus, yung mga karamdaman ko na andyan na pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Salamat po sa kagalingan na rin po na yan, na nais ko rin po pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus. Nung mag-college days ko rin po muli, ako po nagkaroon na naman po ng karamdaman na kung tawagin nga ng siyensya ay acute otitis eternal. Alam niyo po mga minamahal, sobrang sakit po ng tainga ko po sa mga oras na yun. Dumarating po sa point na pati ulo ko po sumasakit na po. Nagpa-check up po ako sa hospital para po malaman ko anong merong karamdaman ako, at para makakuha na rin po ng medical certificate. Alam niyo po sa mga oras na yan, pinapabalik po ako ng doktor sa hospital para po ako po yung magkaroon ng mini operation. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na tayo mag-ayuno na lamang po at magsumamo sa mahal na Panginoong Yesus. At yan din po ang ginawa ng inyong abang lingkod. Bago po ako mag-start, nararamdaman ko po yung sobra pong sakit ng tainga ko po, at excuse me po sa mga kumakain nandiyan po na nagnanana at sobra pong pagdurugo yung aking tenga po, bago po ako mag-start na mag-ayuno. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Magmula po nung ako po yung nag-ayuno hanggang sa matapos po, andyan na hindi na po ako bumalik sa doktor sa mga oras na yun, hindi na po ako nagpa-opera, at wala rin po akong pinatak po sa aking tenga ko po. Andyan na pinagaling po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Glory Kaya to God. salamat po sa kagalingan din na po na yan. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po. Naalala ko rin po, ganitong tag-ulan din po yun. Nung pauwi na po kami galing sa Baguio, andyan po na nagulat na lamang po kami na nagkaroon po ng landslide po sa mga oras na yun. Hindi po namin alam na bago po kami dumaan doon na ongoing po ang landslide, andyan po na nung habang pababa na po kami, huminto naman po yung pagragasan ng lupa. Pero po nung nagulat na lamang po kami nung kami na po yung parang pinaka nasa una po that time. Andyan po na bigla na lamang po may nahulog po na malaking tipak na lupa po sa aming pong harapan. Noong una hindi po namin pinansin yun, pero nung nakita na po ng driver na tuloy-tuloy na po yung pagragasan ng lupa, yun po pala andyan na umaatake na naman po yung landslide sa mga oras na yun. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, sa mga oras, yung driver po hindi niya na po alam yung gagawin sapagkat yung bandang nasa likuran po namin, andyan po na tuloy-tuloy po yung mga sasakyan po, andyan talagang may mga poste po ng kuryente, tsaka po may mga puno din po. Pagtitingin na lang din po kami sa bandang kanan po namin, andyan po na bangin na po kaagad yun. At pagtitingin po kami sa bandang kaliwat, harap po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po sa banal na gawain na to, tayo po tinuruan po na
ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kung tayo nasa gitna ng kapahamakan, andyan na pag-iingatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod lamang po ay nag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. At sa himala po ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute lamang po yung landslide na po na yan, andyan na pinahinto po yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat na po na yan. At salamat po sa pang-araw-araw po namin pangangailangan. Mahal na Panginoong Yesus ang patuloy na nagpo-provide sa patuloy po na kalakasan, sa patuloy po na pag-iingat. Higit-higit po yung patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patutuong niya. Ating pong beloved Sister Christine Cualquera. Amen. At tunay nga minamahal ang pag-iingat ng mahal na Panginoon dahil kayang-kaya ng Diyos minamahal sa totoo lang na talagang magbilin sa kanyang mga anghel minamahal na tayo ay ingatan sa ating mga lakad minamahal. Amen. Magulat tayo minamahal talagang kahit unaware tayo minamahal sa kung ano mangyari minamahal, nagugulat tayo. Hindi tayo talagang nasasangko sa kapamakan. Kung sa mga aksidente minamahal na talagang nakikita ng ating mga mata, masaksihan minamahal tulad ng patutuo ng ating mga kapatid, talagang yung pagguho ng lupa maaaring talagang tumama minamahal, pabagsak sa kanilang sakyan. At siyempre minamahal, dyan alam naman natin minamahal, dyan sa way papuntang Baguio minamahal, bulmunduki minamahal, isang pagkakamali lang talaga minamahal, ay mahulog tayo sa bangin minamahal. At kung mangyari minamahal, yung mga nahulog na mga ilang parte minamahal ng lupa at kung may kasama pang mga ilang tipak ng bato minamahal, maaaring maitulak yung kanilang sakyan minamahal at dire-diretso doon minamahal sa bangin minamahal. Subalit, gaya nga minamahal ng lagi nating narinig minamahal at sabi ng man of God minamahal, ang Diyos natin buhay, maaasahan minamahal sa oras ng kapamakan. Ang gagawin natin, tayo ay manalangin sa ating mahal na Panginoon, tumawag, i-rebuke minamahal yung kapamakan na yung minamahal, isang tiyak na bagay minamahal sa una dalangin natin mahal pastor minamahal, dyan natin makita ang pagsaklol ng mahal na Panginoon. At ang nangyari sa ating mahal kapatid minamahal ayon sa kanyang patutuo minamahal, amen, bagamat yung mga kasama nito minamahal ay walang ibang reaksyon ng time na yung minamahal, siyempre upang maaring sila ay maghiyawan, matakot minamahal, magsigaw minamahal, subalit yung ating mahal kapatid minamahal, amen, talagang nandun lang sa halip na mag-alala minamahal, itinas niya ang kanyang kamay minamahal, nireview niya, hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name minamahal, at talagang siya ay nagpatuloy minamahal at talagang pagdilat ng kanyang mata minamahal, sa halip na yung in-expect minamahal na natatama minamahal doon sa kanyang minamahal, yan po minamahal, sila po ay pinag-ingatan, niligtas iniwas ng mahal na Panginoon, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat na yan minamahal, amen. Kaya sino minamahal ang hindi maglilingkod sa ating mahal na Panginoon, sa aming mga Facebook and YouTube viewers, ang inyong pong mga napakinggang patutuo, wala po rito minamahal yung binayaran, wala dito sa amin ang tinuturuan kung ano ang aming sasabihin. Ito minamahal ay pawang totoo na nangyari sa iyong buhay. Kami mismo sa iyong mga sarili ang saksi kung paano kumilos ang mahal na Panginoon, amen, kung paano namin nakilala kung gaano siya katotoo at kabuti sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung patuloy na muli minamahal sa paghingi ng mga buhay. Pinagpalapat ito kung handa na po ating po beloved brother Jan Aquino. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala na ating mahal na Panginoon. At maghanda po ating pong beloved sister Trician Bigaw. Amen. Praise the Lord, bago walat ng pinakawatas ng papuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapang Jesus. Amen. Double honor, double galang sa General Pastor Willie Estrada Bida, Empress Gata, sa mga pag-aalala, hinuminturo din ganagalan sa Pastor Lina, Silver Empress, ng whole family of Almighty Children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa ating mga kapatiran, dating mabaguan, at sa lahat po minamahal ng nanonood po nating live webcast
Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa oras na ito. Praise God. Puri ng ating pinakamamalapang Diyos at bago pang lahat, maminamahal. Ako rin po ay bumabati rin po ng happy birthday po sa ating ginagalang at minamahal ating ibang lista. Wildy Estrada Almeida, praise God, at maging sa ating beloved minister, ating Wildy James Almeida Jr. Praise God, happy birthday po maminamahal. Puri ng ating pinakamamalapang Jesus. At tayo maminamahal ay narito maminamahal na nagpupuri po ako, nagpapasalamat dahil mabigyan po ako ng pagkakataon maminamahal na pasalamat ang ating pinakamamalapang Jesus. Way back maminamahal nang di pa ako nakilala sa balang gawain ito. Praise God. Ako rin po maminamahal ay alipin po ng mga bisyo maminamahal. Sa murang edad, ako elementary maminamahal. Nag-start na po ko ang mag-intake ng alak maminamahal. Hanggang sa umabot po maminamahal na turuan po ako ng aking mga pinsan sa paggamit ng yung pinagbabawal na gamot yung marijuana. Praise God. Na talagang dyan po nagkanda sira-sira yung aking buhay. Sumanib din po ako maminamahal sa mga fraternity. Talagang naging worse yung aking buhay. Mayroon po isang pinagpalang kapatiran ng minamahal na ibang kakaibang share, maminamahal. Na talagang in-invite po ako sa banal na gawain ito. Overnight din po yung maminamahal. That was June 6, maminamahal. Talagang madalit sabi, hindi ko po pinahaya yung aking classmate. Nandun na po ako maminamahal dahil pag umuwi pa ako, pag nasalubong ko na yung mga barkada, bisyo na naman. Praise God. Nandun ako sa ating banal na gawain dahil ang binyo natin dun sa aming school. Inaarkila po natin yung National High School. Doon po ako nag-aaral. Maminamahal. Praise God. Madalit sabi, maminamahal, wala pa po yung ating mga beloved worker. Maminamahal, ako pa lang yung nandun. Inintay ko po yung aking classmate. Nung mamaya't maya, mga 5:30, maminamahal. Nandiyan na po yung mga beloved workers. Nag-aayos na sila, maminamahal. Akala ko maminamahal talagang mayroon pong ikakasal, maminamahal. Dahil nag-decorate po sila ng mga kortina, maminamahal. Sabi ko, siya lang pala yung invited, sinama pa ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal nung nagdatingan na rin po yung ating mga beloved choir. Napansin ko po, maminamahal. Nagdiniling prayer na po sila, nagpupuri po sila. Praise God. Talagang hindi pa po nag-start yung banal gawain, nagkakapuspusan na po sila, maminamahal. Talagang sabi ko, grabe, kakaiba to. Praise God. Alam niyo, maminamahal nung nag-start na po yung banal gawain, nag-MC na, maminamahal. Doon na po maminamahal. Wala po yung classmate ko. Nahiya po akong pumasok dahil yung outfit ko, hindi po bagay sa ating banal gawain, maminamahal. Talagang hiyang-hiya po ako. Praise God. Dumating na yung ating classmate, maminamahal nung nag-start na po yung MC. Tinawag po ako sa harapan, maminamahal, grabe, maminamahal, para akong tinutunan ng kandila. Hiyang-hiya po yung abang lingkod. Praise God. Hindi ko mawari kung anong gagawin ko, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal, hindi tumayo, maminamahal. Parang hiyang-hiya pa akong tumayo, maminamahal. Pero nung nag-joyful na, sabi ko, nakakaya naman. Pag ako naman lang nakaupo, maminamahal, lahat sila nag-indakan, ako naman nakaupo. Tumayo po ako, maminamahal. Talagang hindi ko maiwasan, maminamahal, ay tumutuya ako, maminamahal. Yung parang pinagtatawanan ko, maminamahal, dahil first time ko, maminamahal. Nung nag-solemn song, maminamahal, grabe, maminamahal, talagang nadama ko ang matamis walang presensya ng ating pinakamamalapan. Yung aking dalang damit, maminamahal, basang-basayan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, hindi po sa pawis, maminamahal, kundi luha na nagagaling sa aking mata. Sabi ko nga, nagkandama tayo na yung aking mga loved ones, yung aking mga mahal sa buhay. Hindi talaga ako lumuluha, napakatigas ng aking puso, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, pero nung nakinada ako sa balanggawain ito, maminamahal, praise God, doon ko nadama, maminamahal, ang kaginhawaan sa ating pinakamamalapay si praise God. Alam niyo po, maminamahal, hindi, nagpatuloy po ako sa pag-observe hanggang sa nagkaroon po ng patotoo. Sabi ko, lahat ng tumatayo, kasi kabaguhan ko, akala ko lahat ng tumatayo dito, maminamahal, binabayaran, kaya napakatabis nilang magsalita, maminamahal. Sabi ko, nagkamali ang abang lingkod, maminamahal. Totoo palang Diyos natin ay totoong nagbabago ng buhay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang hanggang sa dumating na yung part ng preaching time, nasaktan na naman ako, maminamahal, dahil tinamaan yung aking, dati kasi reliyosong tao ko, maminamahal. Sa kuwan ako, maminamahal, yung katoliko dati, maminamahal. Sabi ko, mag-observe muna ako. Pero nung after ng gawain, maminamahal, naisa lang po ako sa pagpaliwanag po sa bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamalapay si praise God.
Madalit sabi, maminahal, hindi po ako nakahindi. Nabautismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapis bago ko umuwi, Mami. Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po ako, maminamahal na dumalo ng dumalo. Maminamahal, grabing hirap ng buhay namin noon. Praise God. Nung hindi ko pa nakikilala itong balanggawain ito. Praise God. Talagang umabot po kami sa punto, maminamahal na tubig, asin, maminamahal. Pag wala na, ilalaga mo na lang yung tubig. Hihigupin mo yan, maminamahal. Grabing hirap. Praise God. Yung aking stepfather, kasi patay na yung aking father. Yung stepfather ko, napakatalino yan sa about electricity. Isa siyang valedictorian, maminamahal, may honor po yan, man. Praise God. Pero hindi po siya makahanap ng trabaho. Wala, maminamahal. In-applyan niya na hanggang sa Maynila, sa Baguio City. Hindi talaga siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Talagang wala, talagang zero, maminamahal. Walang tumatanggap sa kanya. Praise God. Pero nung nagtaka ako, maminamahal, nung nabutismo ako sa tubig sa pangalan ng Jesus dito sa balanggawain ito, hanggang sa nagpatuloy dumadalo, maminamahal, totoo talagang pagbibigay. Praise God. Alam niyo ba, maminamahal, yung aking baon, talagang kinakaltasan ko yun, maminamahal. Minsan, hindi ko na ginagasta, maminamahal. Yun na lang yung ibinibigay ko sa ating pinakamamalapit. Alam niyo ba, maminamahal, yung trabaho mismo ang naghanap sa aking stepfather, maminamahal. Praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, hindi nagpatuloy mo, maminamahal, yung aming bahay, dati-rati sawali lang. Tapos butas-butas pa, maminamahal. Tagpi-tagpian, maminamahal ng mga tarpaulin. Yung mga ninanakaw kong tarp malalaki sa kalsada, yan, tinatagpi namin, sa bubong. Pag umulan, maminamahal, hindi maiwasan, talagang iiwasan mo yung tulo, maminamahal. Hanap ka ng pwesto mo para makapagpahinga ka, maminamahal. Grabing hirap ng buhay, praise God. Pero nung nagpatuloy, maminamahal ang paglilingkod sa ating pinakamamalapay, praise God, talagang nandun, maminamahal, totoo talaga, may pangako ang ating pinakamamalapay, Jesus. Sundin mo lang kanyang kalooban, maminamahal, pagpapalain kanya, praise God. Praise God, nandun, maminamahal, na talagang nagpatuloy po ako sa pagdalo, maminamahal. Inuusig po ako na aking mahal na ina, dahil siya na lang yung parang totoong magulang ko doon, maminamahal. Yung stepfather ko, baliwala lang sa kanya, okay lang yun. Kahit anong sekta, determinasyon, sabi niya, okay lang, maminamahal. Pero yung aking mahal na ina, kasi nahihiya po siya doon sa stepfather ko, yun ang nagagalit sa akin. Talagang inuusik niya ako, maminamahal, grabe, yung mga binigay na mga long sleeve, mga pantalon, maminamahal, pants, para sa banal na gawain, maminamahal. Sinunog ng aking mahal na ina, talagang back to zero ako, maminamahal. Yung aking mga shirt pa na lang natira, maminamahal. Alam mo kung ginawa ko, maminamahal, dahil ayoko magkasala sa ating pinakamamalapay Jesus. Tinaimingan ko, maminamahal, na madilim. Takbo ako sa pastoral house. Doon po sa ating beloved workers sa dako po ng Lingayen. Ating beloved Kuya Ronnie de la Cruz, maminamahal. Kahit maliit, maminamahal, sinuot ko yan, basta nasa kabanalan lang, maminamahal. Talagang tiniis ko yun, maminamahal. Grabe yung praise God. Tumira po ako sa pastoral house ng Lingayen, maminamahal, dahil grabing pag-uusig. Umabot sa punto na pinipisikal na ako ng aking mahal na ina. Talagang grabe, maminamahal, hanggang sa naunawaan ng aking magulang kung anong ating banal gawain. Praise God. Ang unang napansin nila, maminamahal, dati-rat kasi pag umuwi ako sa bahay, para akong aso, maminamahal. Pagkatapos ko pong maligo, kumain, alis ka agad, barkada ka agad. Praise God. Balik na naman, pag nagutom po ako, maminamahal, kakain lang, maliligo, barkada na naman, maminamahal. Pero nung napansin na nila, maminamahal, gumagawa na po ako sa gawaing bahay. Praise God, talagang nandun, maminamahal, talagang pinapakita ko na maging ilaw tayo, maminamahal, sa ating mga magulang. Maminamahal, talagang ganun ginawa ko, maminamahal. Napansin ng aking mahal na yun, maminamahal, na talagang sabi niya, parang pinapakitaan mo ako ng kabaitan mo ngayon, sabi niya. Pero hinayaan ko lang yun, kahit na inuusig niya ako. Praise God, hinayaan ko lang, maminamahal. Sinabayan pa nga ako, maminamahal, yung ating dinadaluhan ay kulto. Nagkamali po siya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang tinis ko yun, maminamahal. Hanggang sa maunawa niya ng 100%, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, na yung mga sinunog niya, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus, nahipo po yung aking mahal na ina. Binilahan po ako ng bago. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, naunawa na nila, maminamahal. Dumating sa punto, maminamahal, nang nagkaroon po ako ng trabaho sa dako po ng Dagupan, construction, maminamahal. Alam niyo naman pong bigat ng construction. Praise God. Talagang, alam niyo, grabe, maminamahal, pagod na pagod ka, maminamahal.
may time na parang gusto kong magpahinga muna. Hindi mo na ako dadalo ng Friday. Alam niyo po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamalapit. Ginagamit yung aking mga magulang. Sabi niya sa akin, naku, dumalo ka, baka mamaya bumalik yung mga kahinaan. And praise God, salamat sa ating pinakamalapit. Sila yung ginagamit ng ating pinakamalapit. And praise God, upang hindi tayo manlamig sa pagdalo sa ating pinakamalapit. And praise God, alam niyo po, mga minamahal, nagpupuri rin ng pagpasalamat, mga minamahal. Talagang nung ako'y nagpatuloy sa bilang gawain ito, sabi ko nga, totoo talagang pangako ng ating pinakamalapit sa pagpapalain kanya. And praise God, hindi lang maminamahal sa physical, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, yung aking katawan ngayon ay times 4 na yan, maminamahal. Dati-rati, grabing payat ko noon, maminamahal. Talagang nabansagan pa nga ako maminamahal na kawayan, maminamahal. Pero grabe, nagpupuri ako ng pasalamat sa ating simulang maglingkod ako sa ating pinakamamalapit, bubusugin ka ng pagpapala ng ating pinakamamalapit. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talagang totoo talaga, maminamahal, maglingkod ka lang, maminamahal. Yung dati-rating tinitirhan po namin, maminamahal, masaya na ako, mamil, dahil pinalitan ng ating pinakamamalas na isang bungalow yan, praise God. At nilagyan pa ng aircon. Sabi ko, nakakatulog na kami ng maayos, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, iba talaga ang plano ng ating pinakamamalas sa mga plano natin, maminamahal. Talagang pag magpala ang ating pinakamamalas, talagang yung, sabi nga, nagsusumiksik, liglig na pagpapala, pagkakalog niya. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na yung aming bungalow, maminamahal, sa mga oras ng maminamahal, ginawang may second floor na ng ating pinakamalas. Salamat sa ating pinakamalas. Praise God. At sa mga himala, na mga grabing himala, praise God. Nagkaroon po tayo ng crusade, maminamahal, dahil napasama rin po ako sa mga crusader, maminamahal. Talagang nandun, dahil binata pa ako noon, maminamahal, nag-aalay talaga kami ng pag-aayuno. Praise God. Talagang text to text, maminamahal. Tapos magsasalubong po kami sa dako po ng iba't ibang outreach, maminamahal, at mag-aalay kami ng pag-aayuno. Doon sa malapit na lang doon sa outreach na kukursadahan. Praise God. Dahil kung doon kami mag-aayono, abala po sila. Baka mamaya ma-disturb po yung aming pag-aayono. Kaya yung sa malapit na lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nagkaroon po tayo ng krusada sa dako po ng una muna sa Ordaneta. Praise God. E dito na, maminamahal. Nag-ayuno kami, maminamahal. Tagsi 7 days kami. Pagkatapos noon, gagawin po namin yung tarp. Yung, kasi uso pa yung big streamer, maminamahal. Yung malalaking tarpaulin natin, maminamahal. Talagang, sabi ko, napasama ako doon. Ako po yung nagpapaikot ng lata na may uling, maminamahal. Yung taga-butas, praise God. Alam niyo, maminamahal, yung mga kasama ko, silang nag-imprenta. Tapos, mayroon kaming pattern, maminamahal na in-imprint doon. Tapos, pintura na lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, may kasama po kami na beloved workers, praise galing po ng main church. Bumili po sila ng ulam, maminamahal, na maibibreak namin sa madaling araw. Dahil marami kaming imprintahin, mga 26 pieces yun, maminahal, na nasa 17 pa lang kami, praise God. Kaya alas 11 na yun, halos magmadaling araw na. Alam mo yung maminamahal, nakabili sila ng ulam, maminamahal. Yung isang ulam doon, may tama na, maminamahal. Hindi na po namin napansin sa sobrang pagod, maminamahal. Madalit sabi, nakain po namin lahat yon, maminamahal. Lahat kami tinamaan ng yung pagdudumi. Grabe, maminamahal. Talagang umabot sa punto, maminamahal. Halos mawalan po ako ng buhay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, i-shirt ko na lang, maminamahal. Nagpaalam na ako. Dahil ramdam ko, maminamahal, mahuhugutan na talaga ako ng hininga, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi ko sa ating beloved preacher, kay Kuya Bal, sabi ko sa kanya, Kuya, ano mong mangyari? Sabihin niyo lang na, kasi alam ng aking mother, na nandun ako sa Ordaneta, kasi nagtitext po ako, maminamahal. Sabi ko, sabihin niyo lang na, ipaliwanag niyo na lang na, ako mismo yung nagkaroon ng disgrasya, maminamahal. Maintindihan na nun, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang hindi pinaintulot ang ating pinakamalapis na may mangyaring masama. Praise God. Sabi ko, maminamahal, balang ating malapis, mabuhay, mamatay sa ating pinakamalapis. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, wala akong ginamit na gamot, maminamahal. Talagang nandoon, maminamahal na nampalataya kami. Pinatulog ako ng ating pinakamalapis. Praise God. Pagkagising ko, maminamahal, parang walang nangyari. Binuhay muli ako ng ating pinakamalapis. Praise God. At lahat kami maminamahal, talaga nandoon, walang ginamit na gamot, maminamahal. Pinagaling ng ating pinakamahal. Sa unat, panalangin lagi ng ating ginagalang malapason. Praise God. Kabalikat ang mga beloved manggagawa. Praise God. At isa pang himala, maminamahal. Sa dako po ng gapan, maminamahal.
nagkaroon po tayo ng krusada. Yung ginamit po nating tarp, maminamahal, dun sa Ordaneta. Pagkatapos kasi ng Ordaneta, Gapan. Nag-usap uli kami ng ating mga team leader na mga nagkukrusada, yung mga nagkakabit. Praise God. Napasama muli ako, maminamahal. May kasama po kami, maminamahal, na isang PP siya, maminamahal at di nakakarinig. Beloved workers po siya ng main church, ating beloved Kuya Nilo Santiago. Praise God. Nakasama namin, maminamahal. Dahil taga doon din po siya sa Gapan. Dako po ng Gapan, Ibay Siha. Praise God. Madalit sabi, nakasama po namin siya. Unang days, maminamahal, grabe yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi pa po tayo nagkukrusada, maminamahal. Meron na pong 60 plus na souls na tumanggap sa ating pinakamamahal na Praise God. At nabotisman po yun lahat, maminamahal. Grabing pagpapala ng ating mga Praise God. Ganon din po sa pangalawang araw. Yung pangatlong araw, maminamahal, may natira pa kami, maminamahal, halos 7 o 6 na lang na tarp na ikakabit, big streamer. Naalala ko, maminamahal, may nadaanan kami na talipapahan. Sabi ko, magandang kabitan yun dahil yung pala yung pinakasentro na malaking talipapahan sa lugar na yun. Dahil hindi po uso doon ang palengke. Maminamahal yung katulad natin na may palengke tayo, maminamahal. Doon talipapahan lang. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, daanan natin yun, balikan natin yun, sayang. Malalaki pa naman yung streamer natin, maganda doon, maminamahal. At along the highway, talagang napakaganda talagang kabitan. Praise God, at maraming tao doon. Alam niyo, maminamahal, hindi halos mag-umaga na yun, alauna na o alas 3. Alam niyo, maminamahal, pag-akyat ko, dahil nakita ko salabat po yung kuryente, sabi ko sa aking mga kasama, tapos yung parang yung team leader, yung matanda po sa amin, Kuya, hindi talaga pwede. Madidisgrasya yung magkakabit, baka makuryente pa tayo dito. Sabi ko sa ating beloved Kuya. Alam niyo, maminamahal, sabi niya, sige sirin, hanap na lang tayo ng iba. Ating beloved Kuya Nilo Santiago, dahil bingi po siya at pipi siya, maminamahal, hindi niya kami marinig, kahit anong sigaw mo doon, di marinig, kahit yugyugin mo nga yung hagdanan. So, naikabit niya na kasi yung una, maminamahal. Salamat sa ating pinakamalapis, hindi po siya na-disgrasya. Doon sa may debola, maminamahal, doon sa tuktok ng poste, naikabit niya ng maayos yun, maminamahal, nang hindi po siya nakuryente, maminamahal. Yung yumuko po siya, maminamahal, doon na. Dahil meron po siyang susi na may metal yan, may stainless, yung parang tali ng aso, maminamahal, na nalaglag yun doon sa may live wire. Talagang kitang-kita ko sa dalawang mata ko, maminamahal, talagang ating mga kapatid. Para siyang wini-wielding. Sunog yung kanyang damit, maminamahal, sa likod. Talagang lumalagablab yung apoy, maminamahal, hanggang pumutok yung dalawang transformer. Talagang nag-shutdown yung ating ilaw doon. Nagagalit pa nga yung mga nandoon dahil madaling araw na, siyempre, nag-prepare sila ng kanilang paninda. Nang dahil sa inyo, nagka-brown out tuloy dito, maminamahal. Sabi nyo, alam mo, maminamahal, ang ginawa po namin, maminamahal, dahil ang tinuturo natin ginagalang mula Pastor Willie Sradalmeda, pag nasa kagipitan tayo, maminamahal, humiling tayo sa ating malapang Jesus, manalangin, magsisi. Alam niyo, maminamahal, ginawa po namin yun, lumuhod po kami talaga, nagsisi. After nun, maminamahal, dahil ating mga kapatid, maminamahal, himala na nasa luko po, maminamahal, nung nalaglag po siya. Praise God. Para siyang dahon, dahan lang, maminamahal, bumagsak. At nasa luko. Kung di ko po siya sinalo, maminamahal, ang babagsakan na naman niya, maminamahal, yung salabat ng mga bakal kasi ginagawa po yung kanal doon, maminamahal. Grabe, maminamahal, hindi mabubuhay ang ating mga kapatid. Praise God. Pero sa himala, sa mga himala, maminamahal, nasa luko po sa himala ng ating pinakamamalapis yung praise God, ating mga kapatid. At nakita ko, maminamahal, sa aking dalawang palad, maminamahal, ating mga kapatid, kumukulo po siya na kulay itim na po yung lumalabas na dugo. Ibig sabihin, halos wala na, patay nating mga kapatid, praise God. Pero hindi kami nawala ng pag-asa, nanalangin kami. Dahil yung tinuturan ating pastor, magsisi kayo at humingi ng kapangyarihan sa ating pinakamamalapis, praise God. Sama-sama po kami, maminamahal, na inilihan, si pinatong yung Bible, maminamahal, at demonyong kamatayan, lumayas ka sa pangalan ng Jesus. After nun, maminamahal, binuhay yung ating mga kapatid, praise God. Alam niyo, maminamahal, grabing himala, praise God. Alam niyo, after nun, maminamahal, grabing mga kaluluwa pala ang ililigtas ng ating pinakamamalapis.
at nagkaroon po tayong malaking banal na gawain sa dako po ng Gapan. Salamat sa ating Panginoon. Kahit alam ko po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit sa langit. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved brother Jan Aquino, mga minamahal, sa pagpapasalamat mga minamahal sa kabutihan ka mga gawa mga minamahal ng ating dakilang Diyos tunay mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, hallelujah, hindi ka tunay na Kristiyano mga minamahal kung walang pagbabago sa iyong buhay mga minamahal. Sabalit ang ating mahal na kapatid mga minamahal, yung kanyang dating mga bisyo mga minamahal, yung kanyang mga ginagawang makasanlibutan mga minamahal, yan po'y iniwan niya mga minamahal. Sabi nga ni Apostol Pablo sa 2 Korintos 5:17 mga minamahal, kung ikaw ay kay Kristo, ikaw ay bagong nilalang na mga minamahal, ang dating bagay dapat iwanan mo na, nagsilipas na yan mga minamahal, ikaw ay naging bago. Bakit mga minamahal? Nakilala mo ang totoong Diyos na buhay mga minamahal. Sabi nga sa banal na kasulatan, makikilala mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo mga minamahal. Puri po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Ngunit bagong lahat mga minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po mga minamahal sa ating ginagalang mga pastor Will Estrada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral mga minamahal na iniwan po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong beloved children at sa inyo pong lahat mga minamahal, baguhan manudatihan sa kapang mawit, manunugtog, mga hindi po sa mga ating mga manunood mga minamahal. Hallelujah sa lahat, magiging po sa mga elder mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang umaga po mga minamahal sa ating lahat mga minamahal. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Hallelujah, tayo po magpatuloy mga minamahal. Dahil po minamahal, napakabilis po ng ating oras mga minamahal, kaya manatili po pala tayong gising mga minamahal. Dahil po mga minamahal, napakahalaga mga minamahal ng ating pagpupuyat. Sabi nga ng ating ginagalang mga pastor Will Estrada Almeida, upang makandam po natin mga minamahal, hallelujah, ang 3 days anointing fasting mga minamahal, huwag po tayong iiglip mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon ang mga minamahal ang nagsabi mga minamahal nung sinagkatawang tao mga minamahal, dapat mga minamahal tayo ay mga puyat mga minamahal. Hallelujah, sa itinuro mga minamahal, hallelujah sa pananalangin mga minamahal, sa turo ng ating ginagalang mga pastor Will Estrada Almeida mga minamahal, sa ating pagpupuyat, sa bawat pagpupuri mga minamahal at pagpapasalamat mga sabi ng mahal na Panginoon mga minamahal, dahil ang ating dakilang Diyos mga minamahal, kailanman na kahit sa ating isipan hindi natin maisip mga minamahal ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sabi sa Bible mga minamahal, Marcos mga minamahal 3 mga minamahal, at ang talata po ay 35, baga daw babalik ang mahal na Panginoon sa hapon mga minamahal, o sa umaga, o sa hating gabi, o sa pagtilao po ng ating dakilang Diyos, baka nandaw po tayo mga minamahal nangatutulog mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, dahil napakahalaga ng ating pagpupuyat. Sabi ng mahal na Panginoon, upang minamahal ang tukso ay huwag lumapit sa atin mga minamahal. Purin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Tayo po magpatuloy mga minamahal. Akin na pong tinatawagan ating beloved sister Christian Bigaog mga minamahal, at sundan po yan ng ating beloved brother Limas Saklit. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At kami din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida children, sa ating po mga beloved workers at sa ating po mga beloved elders. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahayag ko muli ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, una na nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapagaling niya rin po ng aking karamdaman. Tunay nga po, bata pa lamang po ako, mga 8 years old pa lamang po ako, nang dapuan po ako ng karamdamang asthma. Tunay nga po yung asthma niyan, tunay nga po nagpahirap po sa musmos na edad ko po yan. Musmos na katawan ko po yan dahil dumarating po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asthma, tunay nga pong nangingitim na po ang aking bibig, pati po ang aking kuko ay nangingitim na rin po dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po, isa rin po ang iyong palingkod na mabahaginan po ng kanyang mga banal na salita na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po,
hindi po kami nagatubiling subukan na dumalo po ng isang beses dito po sa dako ng San Carlos outreach. Andyan po, nasa unang pagdalo namin, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, sundan pa po yun ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun. At hindi ko po namalayan na andyan din po, tuloy-tuloy po na, sa pagdalo namin, andyan na nabautismohan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagdalo po pala namin yan, unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong asma. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan yung kagalingan na ipinagkalob niya po sa akin. Tunay nga po, andyan nakakagalaw na po ako ng maayos, nang walang iniindang sakit. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At patuloy ko rin po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kamanghamanghang ginawa niya po sa aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na kinailangan na po siyang operahan dahil andyan na maaring ito'y maging sanhi ng kanyang kamatayan dahil yung bukol na po yan ay naglalabas na po, pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na pong nanadugo, likido sa breast na aking beloved mother. Andyan na a week before po ng operation ng aking beloved mother, patuloy po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sumangguni po ang aking beloved father sa doktor na muling magsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang po nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, andyan na patuloy kami nagpuri, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Susunod nga pong buhayan Diyos na ating pinaglilingkuran sa dakong ito. Tunay nga po dahil andyan na nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po ng doktor sa amin na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, tunay nga po hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Andyan yung pagpagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol po na yan sa aking beloved mother. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, patuloy ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kaisa-isa rin pong buhay na ito na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po na andyan na dinagdagan niya na po ng 1 taon ang aking buhay sa araw na to. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula sa pagpapalang physical, financial, lalo't higit po sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais din po namin alayan na makalangit na awitin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
palm of your hand. Cause you're here, you're real. I know I can trust you. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all just falls apart. Oh, I will run to you, 'cause I know that you are lover of my soul, healer of my scars. You're steady by
nandiyan kakilan, hindi mo iniwan, hindi binitawan. Pag-ibig mo ang tanging kailangan, patnubay sa bawat daraanan. Buhay ko'y nasa iyong kamay, payapan ng isipan, di mangangamba pagkat ikaw ang sandigan. Ang buhay ko'y nasa iyong kamay, sa tuwina ay may tagumpay. O Jesus, ikaw ang kailangan. Ibig mo'y walang hanggan, buhay ko'y nasa iyong kamay, payapan ng isipan, di mangangamba pagkat ikaw ang sandigan. Ang buhay ko'y nasa iyong kamay, sa tuwina ay may tagumpay. O Jesus, ikaw ang kailangan. O Jesus, ikaw ang kailangan. O Jesus, ikaw ang kailangan. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maminaw, manati po tayong gising. Maminaw, God bless you po. Maminaw mo sa ating beloved Christian Bigawog. Maminaw, mahal, haloy sa mapupuring awitin. Maminaw, mahal na inalay. Maminaw mo sa ating dakilang Diyos. Maminaw, mahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Maminaw, mahal, haloy sa kanyang kamangamang gawa. Maminaw, mahal, sa kanyang buhay. Maminaw, sa kanyang patutuo. Maminaw, mahal, hallelujah, ang sakit na asma. Maminaw, mahal, hallelujah, yan po. Maminaw, mahal, ay hallelujah, minsan traidor na sakit. Mga minabakit, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, may kakilala din po ako, mga minamahal sa kaming kapitbahay, mga minamahal, hallelujah, may sakit din po siya na asma, mga minamahal. Hallelujah, laging sinusumpong yan, mga minamahal. Hallelujah, dumating yung time, mga minamahal, sinumpong po yan ng hating gabi. Mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sa nakakalungkot na bagay, mga minamahal, hindi na po siya nagising, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, may totoong propeta, mga minamahal na nanalagin araw at gabi, mga minamahal, kanyang asma, mga minamahal sa ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, sa patuloy niyang paglilingkod, mga minamahal, yung kanyang asma, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, nung tayo ay nabautismuhan, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, lalakip ang mga tanda, mga minamahal. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, nung mga minamahal ng ngaral, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa susunod na irasyon, mga minamahal, kapag bumalik na, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa langit, mga minamahal, sa trono, mga minamahal, hallelujah, mas grabe pa daw, mga minamahal, ang mga tanda, mga minamahal, na gagawin, mga minamahal, ng isang propeta, mga minamahal, hallelujah, dahil may totoong Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, purin po, minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan sa ating beloved brother, Lima Saklit, mga minamahal, at sundan po yan, mga minamahal, ng ating beloved sister, Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamatas na pagpupuri, paglalati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Will Estrada Almeda, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor, hallelujah, Lina C. Almeda, at naging ganun din po to all Almeda family, hallelujah, sa ating mga beloved Almeda children, hallelujah, ganun pagpapaabot ko po ang magpagpalang madaling araw, hallelujah, at sa lahat po, kabalikat po ang ating mga manggagawa sa ubasang ito,
Hello, praise the Lord. Sa ating beloved urgent preacher, Kuya Bobby Nears. Hallelujah, sampu po ng kanyang hallelujah, pamilya, at may ganun din po sa ating beloved sister at Vines Near. Hallelujah. At hallelujah sa lahat-lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan nating pinangalan ng Panginoon Jesus. Ating mga beloved elder of the church, hallelujah, mga beloved instrumentalist, kapwa ko po, may ganun din po mga beloved brethren, hallelujah, mapabagon man po datihan. Alam po, pagpapabot ko po ng mapagpalang maling araw po. Hallelujah. Sa pangalan lamang po ng ating pinamalang Panginoon. Hallelujah. Labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinamalang Panginoon na muli po makapagpapahayag ng mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Talagang hallelujah. Doon po na nakaka-bless po na muli pong sariwain. Hallelujah. Ang mga pagpapalang yan. Talagang napakabuti po ng ating pinamalang Panginoon sa aking buhay, sa ating buhay. Hallelujah, praise the Lord. Doon po na, hallelujah, hindi ko po ninais na maranasan po na manampalataya, hallelujah, na magtiwala lamang po sa ating pinamalang Panginoon. Dahil, hallelujah, praise the Lord, talagang nalayo po ang aking loob sa, hallelujah, banal na gawain ito. Ang, hallelujah, praise the Lord, simula po nang nagkahiwalay ang aking beloved mama. Talagang, ang kami beloved mama at papa, hallelujah, praise the Lord. Doon po, talagang napakabuti po ng ating kamamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sa pagpatuloy po na pagdalo. Doon po na, hallelujah, praise the Lord, hindi ko po sukat akalain, hallelujah, mga minamalan dyan po na ang kalooban natin pinamahal ng Panginoon Jesus na gamitin po sa spiritual, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating pinamahal ng Panginoon Jesus dahil, hallelujah, praise the Lord, hindi ko na po, hallelujah, praise the Lord, mabilang, hallelujah, praise the Lord, na dyan po mga Bible study na aming pinupuntahan. Talagang napakalalayo pa po ng mga time na yun. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, sa kabagan po nating pinamalan ng Panginoon, talagang napapagtagumpayan po yan. At lalo sa pagtagal po na pag-atin talagang, hallelujah, praise the Lord, na patuloy ko pong nauunawaan, hallelujah, praise the Lord, mga bagay na yan. Hallelujah, praise the Lord. May ganun yan po sa, hallelujah, praise the Lord, mga crusade anniversary talagang, hallelujah, nakaka-bless po na patuloy pong ginagamit ang pinamalan ng Panginoon kahit hindi po karapat-dapat. At may ganun po, hallelujah, sa pagpatuloy po na patuloy niyo pong minamold, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, praise the Lord, patuloy ang pinapatatag, pinapagugat, hallelujah, praise the Lord. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamalan ng Panginoon, hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat po sa aking beloved mama at aking beloved kapatid, aking beloved papa, hallelujah, praise the Lord. May ganun po sa iyong abang lingkod, hallelujah, praise the Lord. Kaya wala po akong suot na maibayad sa ating pinamalan ng Panginoon, kundi ang pinamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinamalan ng Panginoon. Salamat. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin naman ang ating dakilang Diyos. Nabuhay po rin po ang ating dakilang Diyos. Gablisyo po sa ating beloved Limar. Saklit, mga minamahal sa pagpapalang yan na tunay na sila po yung pinagpala, mga minamahal. Hindi lamang po mga minamahal sa pagpalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual, magamit mga minamahal sa ubasan mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, hallelujah, gustuhin man natin mga minamahal magpagamit sa banal na ubasan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Kung hindi ito para sa atin, mga minamahal, wala tayong magagawa. Subalit, mga minamahal, kapag ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ang tumawag sa atin sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, wala din po tayong magagawa. Tatawagin at gagampanan mo, mga minamahal, ang tunay na pagtungkulin, mga minamahal, ng isang tao sa ubasan na mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang paglilingkod, mga minamahal, bagamat mga minamahal, hindi pare-parehas, mga minamahal, hallelujah, yung mga bagay, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi laging rosas, mga minamahal, mayroon ding mga tinik, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos, may totoong pastor na langit, mga minamahal, na gumagamay, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, nagpupuno, mga minamahal, sa bawat ating pagkukulang, mga minamahal, ay nagsakripisyo ng kanyang buhay para sa ating lahat, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Muli, mga minamahal, tayo po muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, ating beloved Sister Hannah Villarus, mga minamahal, at sundan po yan, mga minamahal, ng ating beloved Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Sundan po natin, beloved Sister Jima Villarus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang.
Ako rin po ay nagpapabuo ng dobleng pagbati at paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kanila rin pong beloved children, ako rin po ay nagpapabuo ng bati at sa ating rin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, ako po ay nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa bawat isa sa Amen. Praise atin. the Lord. Ako po ay nagpapabot rin po ng happy birthday sa ating beloved Honorable Pastor Will Praise the Estrada Lord. Almeda. Hallelujah. Ang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay po ng ginito ang pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat maluwalhati at ligtas niya po kaming pinaabot niya dito sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong panubay at gabay sa amin pong beloved mother na nasa ibang dako ng bansa at sa aming beloved kuya na nasa dako ng Manila sa mga oras na to. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings at pagpaprovide po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po lubos-lubos ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat maalala ko lamang po nung kami po ay mga bata, dyan po na wala po kami sa kabanalan, ngunit sa pagkilala lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus sa paglubog sa kanyang sa banal na pangalan na ating pinakamamahal pa Jesus sa banal na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Diyan po na habang lumalaki po, andyan po yung kabanalan na amin pong natatamo. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po karapat dapat ay andyan po na ako po at ang aking beloved sisters ay kanya pong kinakabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Napasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Hannah Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po muna ay tumayo. Atin pong awitan ang ating dakilang Diyos. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Salamat sa buhay at ganda ng kulay nitong mundo, at sa buhay na walang hanggan, sa akin ay inalay mo. Di ko pansin ang ganda ng paligid na iyong likha. Bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Bakit hindi na ako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalalang magpasalamat sa iyo. Ko pansin ang ganda ng paligid na iyong likha. Bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalala magpasalamat sa iyo. Praise the Lord. Minsan nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko naman kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo lagi nadarama.
choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po'y magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa mga nais pong humabol, mga minamahal, sapagkat 3 na lamang po ang natitira, mga minamahal. Amen. Sa mga hindi pa po nakapagpasalamat, amen. Humabol po tayo, mga minamahal, sapagkat medyo mahaba pa po yung oras na atin pong gugugulin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Kung nakanda na pong ating kapatid. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po, ating matas na pagpuri, pagluluhati, patagila ay sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang, ako yung napapapun ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Destada, Amida, aganin po sa mga di malilimutang mga aral at turo ng ating bilagisitang Pastor Lina Salimeda, aganin po sa buong Bilamida family, beloved elders, beloved pastoral workers, siya po minamahal kapatiran, ako po yung nagpapabot ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako na po po rin napapasalamat sa ating pinakalupang Jesus niya po na ako yung nabigyang ng pagkakataon upang ipayag ang kabutihan sa aking buhay. Pasalamat sa ating pinakalupang Jesus niya po na ako yung na po rin napapasalamat sa ating pinakalupang Jesus niya po na way back March 21, ako po yung nagranas ng kaso 10 days, wala pong kain dahil wala pong panglasa niya po na ako yung nanghihilo, minamahal niya po na ako yung nanghihina niya po na sabi ko sa sarili ko, minamahal ako yung desisyon na magpatingin po sa manghilot ko, may pilay pa o wala yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng panghilot, minamahal yung aking likod ay may pilay po, minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ko ng pinakalpang Jesus na bumalik pa ako sa pagdadalo. Minamahal niya po na, ayun po minamahal, yung April 4, 2021, supper po yan, ako yung nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Jesus. Yan po na, after fixing lias, yung aking trangkaso na 10 days, ito pong pinagaling na pinakalpang Jesus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing po binagaling ng pinakalpang Jesus. Praise the Lord. At ako din po, lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalpang Jesus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako napupuri pasalamat sa ating pinakalpang Jesus dahil sa patuloy na pupubay ng aming pangalan sa pang-araw-araw. Niyo po na patuloy na pag-iingat at paggabay po sa aking beloved kuya sa kanilang pong trabaho. Niyo po na sa akin doon pinamahal, pinapatuloy na pag-iingay po sa akin manimahal kaysa naman ako pumunta. Hindi po na patuloy na ginagabayan po ako minamahal, pangabantibong kagarapdapan. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mahawid. Kaya hanggang dito ang lapong salamat sa ating pinakamahal. Panginoon, salamat. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos sa lahat ng pinagpala, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo po'y pinili ng ating dakilang Diyos sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal. Amen. Isa tayo sa kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't anumang karamdaman meron tayo, anumang kalagayan, amen. Kapag tayo pinili ng ating dakilang Diyos, lahat mga minamahal. Amen. Lahat ng mga karamdaman, mga pagsubok, kalungkutan, kadalamhatian, amen. Yan po ay aalisin ng ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala, ginawa tayong tagapagmana ng buhay na wala hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang tayo po mga minamahal, amen, tayo po mga minamahal ay patungo sa impyerno kung hindi tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
At narito po mga minamahal, amen, ang mga karagdagan, manadagdag, amen. Atin pong banggitin isa-isa mga minamahal upang sila po ay makapaghanda. Ating pong beloved brother June Dumondon, praise the Lord. Tunda po na ating pong beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Roland Dumalanta, beloved sister Irene Serban, beloved brother Arman Rondillos, and beloved sister Bea Aquino, mga minamahal. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal, amen, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Gemma Belarus, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Teddy Castillo, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise At the ako po ay Lord. nagpapabot ng dobeng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganon din po sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga kapatiran, baguhan man po at datihan. Ako po ay nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gininto ang pagkakataon ng kanyang ipinagkaloob sa akin upang siya ay aking mapasalamatan sa mga biyayang kanyang patuloy na pinagkakaloob sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pang-araw-araw na proteksyon na kanyang pinagkakaloob sa akin at sa aking ina na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi man po karapat-rapat, ngunit kanyang ginawang karapat-rapat at kanyang pong patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil isa po ang inyong ubad lingkod na itinaas po. Isa po ang inyong baglingkod na pinagkalooban ng mahal na Panginoon Hesus na makapasok sa honor po. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa daily needs na kanyang palaging pinoprovide. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas sa pupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Gemma Belarus sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At tayo na po magpatuloy, amen, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Teddy Castillo at sundan po ng ating pong beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. God bless po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapapod ng dobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa di manglilimutang mga aral turo ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family at sa inyo po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng madaling araw na pong praise the Lord. Papabot po ako na happy birthday po sa mahal na pastor po. Praise the Lord. Nakilala kong tunay na gawain po ng Jesus Miracle Crusade sa pagsisiyasat sa tunay na relasyon sa mahal na Panginoon. Ninanap ko po sa pagsisilpon, nanap ko po ang tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Nang nanap ko po, hindi ko alam na may gawain Jesus Miracle Crusade, kaya
Papasalamat ako sa pinakamamalang Panginoon dahil nasumpungan ko tunay na banal na gawain ng dito sa mga ang banal na ubasan sa Jesus Marco kasi dito ay nasumpungan ko ang kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Praise the Lord. Kagalingan, pagbabago. At kagalakan, binibigyan tayo ng karunungan na wala sa iba. Hindi ko nasumpong ang karunungan sa iba, dito lang po. Papasalamat ako sa pinakamamalang Panginoon dahil nga po, binigyan ako ng kaunawaan na ipaunawa ang Bible. At nga po, papasalamat at pinupuri lahat sa mga Panginoon ng lahat. Na lahat ng mga pagsubok ay nalalampasan dahil dito nga po dito ko nga po nasumpungan kang kagalakan sa ting may problema ay nalilimutan dahil nga pag pinupuri mga mahal na Panginoon nalilimutan ng mga problema at yung dati po ako po'y laging masakitin, laging nagtatrangkaso nga inalis yung mahal na Panginoon yun yung masakitin ko. Dati nga marami din ako din namin bisyo. Yan, inalis din ng mahal na Panginoon dun. Tunti akong binago ng mahal na Panginoon. Papasalamat ako sa lahat ng ko. Dahil nga po sa patuloy kong pagdalo at nga yung pagpasting ngayon din nga po gumagaan yung pakiramdam ko. Salamat, pinupuri ko ang mga Panginoon hanggang dito lang po ang pagpupuri, pagpasalamat, pagdakil at pagkarangalan sa mga Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Pedi Castillo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At tayo po muna manalangin, mga minamahal. Ating pong ipag-pray, yung ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Kabagan mo kami at patawarin malapay noon, lalo ng ibang lingkod sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala. Hallelujah. Malapay noon aming dinadalangin sa mga oras na ito, ang aming pagsasalu-saluhang breaking. Hallelujah. Basbasan mo po ito malapit noon, hallelujah, magsilbing kalakasan, panggising ng aming mga inaantok na diwa, ibalik mo po ng bilyon-trilyon tayong pagpalang ito sa pagkalatang dalangin na aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He that feeds and supplies our every need. Oh, it's sweet to so please Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table. To
to be glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Say, come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and dine. To the hungry call and now, come and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi tayo makapalakpak. May hawak na kape. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. At kung may oras pa po, ay ating pong ibinibigay. Amen. Sundan po ng ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, Ako po ay praise the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at atin din po inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, ako po ay nagpapasalamat sa kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas sa aking katawan, nahihirapan din po akong huminga. Nung mga oras na yun mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po ang natatamo ng iyong abang lingkod.
Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Kaya Lord. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na paggabay po sa aking pong pagtatrabaho. Maging din po sa patuloy na pag-iingat po sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-comfort sa buong family po namin. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapalad na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Heidi Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. At tayo na po magpatuloy mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah! Praise the Lord. At dobling paggalang at respeto sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista, Wilde Estrada Almeida, ang kahulingang propeta ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating beloved Mama Dear, ating mahal na pastora, praise God. At ganoon din po ang aking pagbati sa mga Almeida children, praise the Lord, hallelujah. Almeida family, at ganoon din po sa ang pagbati rin po sa ating beloved ordinary preacher, ating Kuya Bobo Winir, praise God, ngayon pong beloved daughter, ating Vines Near, praise God, po rin po ang ating pinakamahal na Panginoon, sa mga elder, sa mga manggagawa, praise the Lord, sa mga awit, praise God, puri natin pinakamamahal na Panginoon sa aking kapwa manunugtog, at magandang umaga na po sa ating lahat, puri natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Napakasarap pong sariwain kung paano tayo pinagpala, paano po tayo tinawag at binago sa gawain ito nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Alam niyo mga praise God, hallelujah, hindi naman po tayo makakilala, praise God, nung araw mga minamahal, at tunay po na tinawag po ang bawat sa atin sa gawain ito, upang ating pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay galing po sa lusak ng kasalanan. Praise God. Hallelujah. 14 na taon po ako, natuto na po akong magbisyo. Praise God. Hallelujah. Ang bisyo ng kalalakihan, pag-inom ng alak, paninigarilyo. At ganoon din po, gumagamit po ako mga minamahal na pinagbabawal na gamot. Praise God. Hallelujah. At alam ko po mga minamahal, praise God, dito po sa Pangasinan, praise God, natuto po akong magmariwana, uminom ng alak, manigarilyo. Alam niyo mga minamahal, pagdating ko po sa Maynila, praise God, hallelujah. Dito na po ako natuto mga minamahal ng lahat ng klase ng bisyo, praise God, hallelujah. At grabe pong talamak mga minamahal ang bisyo po sa dako ng Maynila, mga minamahal, sapagkat nung ako po binata, mga minamahal, nakatira po kami sa dako po ng Tondo, Maynila, praise God, hallelujah. Halos po mga minamahal, nalulung po ako sa barkada, nalulung po ako sa inom, praise God, at ganoon din mga minamahal, natuto po ako mag-drugs, natuto po ako mga minamahal magtulak, mga minamahal, hallelujah, na pinagbabawal na gamot, hallelujah, praise God, hallelujah. Doon po nagsimula mga minamahal, kalbaryo sa aking buhay, natuto po ako mga minamahal, magbinta mga minamahal ng mga gamit sa aming pamamahay, praise God, para lamang sa bisyo, pangtustos mga minamahal sa aking mga pangailangan sa bisyo. At ganoon din po mga minamahal, tunay po kumukuha ko po mga minamahal lang hindi po ko gamit, aking binibinta para lamang po mga minamahal sa aking bisyo. At tunay po mga minamahal, wala pong kapayapaan, wala pong kagalakan sa aking puso at isipan ng mga minamahal nung panahon na yun, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay tao po nga palasimba, mga minamahal, halos po lahat ng mga simbahan po sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, ay tuwing linggo naroon po ako sa simbahan, sa Baclaran, sa Minundo,
sa Santo Domingo, mga minamahal, maging din po mga minamahal sa lahat po ng simbahan sa Dako ng Maynila, mga minamahal, sa Baclaran, mga minamahal, at sa Quiapo, praise God, hallelujah. Tuwing linggo na rin po ako simbahan, mga minamahal, tumatawag sa Diyos, subalit mga minamahal, at ganoon din mga tuloy-tuloy po aking bisyo, tuloy-tuloy mga minamahal, ang aking masamang ugali, nagmumura, at walang kabanalan, at tunay po mga minamahal, wala pong kapayapaan aking puso at isipan, mga minamahal, praise God, hallelujah. At mga minamahal, akala ko na makukuha ko po ang aking kagalakan, kapayapaan sa barkada sa bisyo. Subalit mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal na magulong aming buhay, magulong aming tahanan. Dito na po ako naghanap ng totoong Diyos, katotohanan mga minamahal. Napadako po ko sa iba't ibang sikta ng gawain sa Iglesia ni Manalo, Jehovah's Witnesses, mga minamahal, ganoon din po ang sa Batista, mga minamahal, napasok ko po yan sa paghanap ng katotohanan, subalit tunay po mga minamahal na wala akong magbabago. Hanggang isang araw mga minamahal, ako po ay siniran po ng isang kapatiran sa Dako ng Metro Manila. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, hindi pa ako nag-atubili, sumama po ako mga minamahal. At alam mo, mga minamahal, sa Dako ng Novaliches, mga minamahal, praise God, hallelujah. Doon ko po nakamtan, mga minamahal, aking dalo, mga minamahal, praise God. Tunay po mga minamahal, tuloy-tuloy po ako nakinig ng mga patuto. Nagkaroon po ako ng pananampalataya hanggang ako po mag-decide na magbautismo. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Hanggang sa mga sandaling ito, mga minamahal, tanggap po ang pagkapala, pagbabago ng aking buhay. At tunay po nandiyan po ang kapayapaan. At katunayan po mga minamahal, ako po ang naunang nasib sa aming buong sambayan ng mga minamahal. At nadala ko ang aking mga kapatid, isa na pong manggagawa ang mga minamahal sa gawain ito. At mag-im din po mga minamahal. Noong 1990, mga minamahal, hanggang 1992, mga minamahal, dito po ako dumadalo sa Dako po ng Pangasinan, sa Dako po ng San Carlos, diyan po sa may Bonifacio nung araw, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, praise God. Ako lamang po, mga minamahal, ang dumadalo sa gawain ito, hanggang sa akin pong patuloy na pagdalo, mga minamahal, at paggamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang nadala ko rin po aking may bahay, praise God, hallelujah. Nandiyan po kasama ko mga aking mga in-laws, mga minamahal, mga hipag at mga bayaw ko po mga minamahal. Grabe, katotoang Diyos, mga minamahal, grabe ang pagpapala, grabe ang pag-iingat, at grabe po mga minamahal na totoo po ang Diyos natin sinasamba at pinaglilingkuran sa gawaang ito. Nakamtan po natin lahat ng pagbabago, himala. Alam niyo po mga praise God, hallelujah. Sa patuloy ko paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah mga minamahal. Nung araw mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal, ako po dumadalo po sa Dako po ng Novaliches. Tunay po mga minamahal na nasubukan kong maglakad papunta sa gawain sa Dako ng Lunita Park. Nasubukan ko mga minamahal na ako po ay dadalo sa gabanal na gawain sa Dako po ng Sabarte, sa Novaliches mga minamahal. Ako po ay nakikisakay lamang mga minamahal sa isang minibus mga minamahal para lamang po makadalo. Ganyan po ang sakripisyo po mga minamahal ng aking pong naranasan sa aking buhay. At totoo po ang Diyos mga minamahal sa patuloy po nating paglilingkod sa Kanya. Mga minamahal hanggang sa ako naging isang mga awit sa Dako po ng Manila mga minamahal. Hanggang ako po mga isang manunugtog mga minamahal. At ako po ay mga minamahal, tunay po na nagpatuloy sa paglilingkod sa ating minamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal. Nariyan po pagkapal ng ating pinakamamahal na Panginoon at pabiyaya niya mga minamahal. At tunay na ang pag-iingat ng Diyos at mga minamahal, praise God, ay nariyan mga minamahal. At halos mga minamahal, di mo na mabilang at mapagpapalan ng Diyos. Nandiyan na kami po yung aksidente. Nandiyan din po mga minamahal na ganyan pong pagpag-ingat natin pinakamahal ng Panginoon. Praise God. Ang aking mahal na anak, mga malaki patutuo, mga minamahal, praise God. Isa pong autism, mga minamahal, sa kanya pong magmula sa kanyang pagka-baby, mga minamahal, praise God. At tunay po mga minamahal, grabe pong sakripisyo. Nandiyan po mga minamahal na halos butot balat na po ang aming mahal na baby, mga minamahal, praise God. Tunay po mga minamahal, walang ibang ginawa kundi manampalataya, magsumama sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, lumaki po ang aming baby, mga minamahal, praise God, na nandiyan po ang pag-iingat ng Diyos. Katunayan po mga minamahal, hallelujah. Sa edad po niya mga minamahal, ang 1 taon hanggang naging 6 na taon niya mga minamahal,
talaga pong mga minamahal, hindi po namin tinutulugan sapagkat maulanan lamang mga minamahal, may electric pa lamang mga minamahal, yan po nilalagnat ng mga minamahal. At pag nilagnat po mga minamahal, tumitirik po kanyang mga mata, nakukonvulsyon. Ganyan po mga minamahal ang sakripisyo namin mga minamahal. Subalit, totoo po ang mahal ng Panginoon sa gawin itong minamahal. At tunay po na sa kanya pong pagkukumbulsyon mga minamahal at tunay pa mga minamahal, wala lamang ibang ginawa kundi magpuri, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga praise God, hallelujah. Nung siya po mga minamahal, hallelujah, maglilimang taon na mga minamahal, nandiyan po na-experience po namin mga laman tumirik po kanyang mga mata mga minamahal, naging violet na po ang kanyang katawan mga minamahal, ang kanyang mga kuko mga minamahal, alam na namin kukunin na siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong nawalan po siya ng buhay mga minamahal. Kami po ay nagpuri, nagsumamo sa ating minamahal na Panginoon, ibalik kanyang buhay mga sapagkat mga minamahal, tunay po sa gawain ito mga minamahal, ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Alam niyo po mga Hallelujah. minamahal sa aming pagpupuri, pagkatapos po ngayon magpuri aming niliyas mga minamahal, katunayan po mga minamahal, ito po nga pong kanang kong kamay, itong thumb ko mga minamahal, talaga ipinasok ko po sa kanyang bunganga para hindi po maglakjo po mga minamahal. Talaga pong natanggal po yung kuko ng aking kamay mga minamahal sa grabe pong paglakjo ng aking mga anak mga praise God. Sa aming pagpupuri mga minamahal praise God, talagang binuhay po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katunayan mga minamahal, 24 years old na po siya ngayon mga minamahal, napakalaking tao mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabe po ang aking pong sweldo, aking pong kinikita mga minamahal sa araw-araw mga minamahal, na pupunta lamang po sa kanya sa mga vitamins, sa kanyang pagkain mga minamahal, napakahirap pong pakainin kung hindi mo namin siya painumin ng vitamins. Alam niyo mga minamahal, praise God, butot balat po siya mga minamahal, at grabe pong sakripisyo namin. So napakabuti ng Diyos mga minamahal. Di po namin akalain mga minamahal na kasama namin siya Panginoon sa aming buhay mga minamahal. Ganyan po ang grabing pagpapal natin pinakamamahal na Panginoon na pinakalob sa amin. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, dalawa po ang aking anak, mahal na Panginoon, ibigay mo sa amin ito, mahal na Panginoon. Praise God. At tunay po, ibinigay po sa amin ng Diyos mga minamahal. Kasama namin sa paglingkod, sa bagamat ganun po yung sitwasyon mga minamahal. Subalit mga minamahal, grabe po ang pagpapalat malusog na kakangatawan na pinagkaloob sa kanya ating pinakamamahal Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. At purihin ng Diyos mga minamahal. Hindi lamang po yan mga minamahal sa grabe pong pagpapalat sa amin ating pinakamamahal na Panginoon. Beloved Praise God. one, Hallelujah. let's prepare. Nandiyan po mga minamahal na kami po ay na dalawang beses po kami na-aksidente mga minamahal dito po sa akin ng Pangasinan. Isa po dyan sa Singgan, sa parte ng Tayog mga minamahal. Praise God. January 1 po mga minamahal, hallelujah. Madaling araw po kami nagbiyahe na aking may bahay patungo po sa Tayog, praise God, hallelujah. Napakabilis po na aking takbo, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, blind curve po mga minamahal, praise God. Wala pa kami kasalubong, napakabilis ng takbo. Biglang may tumakbong 3 aso mga minamahal, praise God, hallelujah. Nakalagpas po yung dalawa, subalit yung isang aso mga minamahal, yung pong nakabundol sa amin mga minamahal. Napakabilis po ng takbo mga minamahal, praise God, hallelujah. Halos na mabundol ko po siya mga minamahal, namatay po yung aso, praise God, at ganoon din po yung bumper ng aming motor mga minamahal. Subalit, nakatayo pa rin kami tumatakbo, napakabuti ng Praise Diyos, the Lord. pinag-ingatan po kami. Hallelujah! Puri natin pinamamahal ng Panginoon, at maging din po yung una naming disgrasya, sunod po sa dako ng Tayog mga praise God, hallelujah. Sa aming pagmamadali mga minamahal, tumatakbo ng 80 po yung aming motor, praise God, hallelujah. Biglang may tumawid mga minamahal, biglang kinating po kami mga praise God, nang hindi po namin namalayan mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, sa isang iglap mga minamahal, dahil yung pong lugar na yun mga minamahal ay napaka-crowded area, maraming sakyan mga minamahal, tunay po mga minamahal, pinag-iata kami ng mahal na Panginoon, napunta po sa kami isang kabilang lane mga minamahal. Salamat kami sa ating pinakamamahal sapagkat wala pa kami kasalubong, aking may bahay na laglag mga minamahal, praise God. Tumama po ang kanyang ulo mga minamahal sa impact ng pagkalaglag niya mga minamahal. Naipalo po ang kanyang ulo sa malaking bump ng sakyan. Subalit, napakabuti ng Diyos, nandiyan ang kanyang pag-iingat. At nagpupuri pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at tunay po na ng Diyos ay nagliligtas, nag-iingat.
At binabalik ko ng lahat ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother June Dumundon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hallelujah. At dito na po ng mga minamahal nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo sa ating pong mga beloved viewers. Amen. Kung ano man ang ating mga problema, meron tayong karamdaman. Amen. Dumalo po tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ano man ating karamdaman, mga problema, amen, mga pagsubok, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak po tayo na malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po muna tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or we can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus, atin pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba na Panginoon? Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Patuloy na rin paabot ang ating papuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit kailan, hindi ka nagkulang sa amin, O Diyos. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy natin paabot ang ating taus-pusong pagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, Lord God, patuloy magsumikap ang bawat isa. Hallelujah. Paabot natin ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa aking malanggan, inibig mo ko noon pa man. Panginoon na kinakang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon na kinakang tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin ng Panginoon. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lahat. Ang pag-ibig mo'y sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ako inibig mo kahit ako ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Di ka nagkulang, biyaya mo
mo ako noon. Dahil kailan di ka nang kulang, biyaya mo sa akin laking lahat. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon. Inibig mo ako noon. Inibig mo ako Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Sa huling awit din ng ating beloved Finest Choir, mga minamahal, hallelujah. Tayo magsumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Magsumamo tayo, mahal, mga minamahal, hallelujah. Natin maramdaman ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan natin, mga minamahal, ang kukunin ng pinakamamahal na Panginoon, yung walang kulubot, walang bahid na kung anuman, mga minamahal. At nagiging perfecto lamang tayo, mga minamahal, pag ating nararamdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Kaya magsumikap ang bawat isa, mga minamahal. Kung tayo pag-tagapanood lamang, mga minamahal. Magsikap maramdaman ang dakilang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Pag-Jesus. So walang dalaan, beloved Pastor Wilson Almeida. Kami nagsusumamo, mahal na Panginoon. Humihingi ng habag, kapatawaran, mahal na Panginoon, sa ibang pagkakasala. Hugasan mo kami, mahal na Panginoon, ang ibanal na dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Pagdapati mo ang pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Ibuhos mo yung presensya sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Puspusin mo, mahal na Panginoon, ang bawat isa. Hallelujah. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyo po pinakamakapangyarihan pangalan, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Morning sun, light of creation, recipes a velvet Lord, silver clouds, a shimmering curtain, rich design, the perfect word. I'm amazed. Praise the Lord. Hallelujah. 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 At his talent, standing no of one so great. Now my soul begins to sing out to the soul from which it came. Bless the Lord, oh
Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to the Lord Jesus. Amen, praise the Lord. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. Kabiguan man lahat aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. Pagka aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man Ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of the Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. Healing in the name. Healing in the name of my Lord. Healing in the name. Healing in the name. Healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of the Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. There is one wonder working by the plan of the land. There is one
in the precious blood of the Lamb. There is one wonder working by the land of the Lamb. There is one wonder working by in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala po mga minamalang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong beloved preacher, beloved choir member, beloved instrumentalist, mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, ating pong beloved Ate Vice. Maging sa ating pong mga minamahal mga bisita, praise the Lord, ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, amen. At sa ating lahat po na narito, isang mapagpalang hapon, umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Muli, ating pong binabati ng happy birthday ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at maging sa ating pong beloved Minister Willie James Almeda Jr. We love you so much po. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At dito po, mga minamahal, sa aklat ng Deuteronomy, sa kabanata ay 28, kung ating babasahin, mga minamahal, amen, mula sa talatang 1 ng kabanata ay 28 sa aklat ng Deuteronomyo, mga minamahal, amen, hanggang sa 15, mga minamahal. Dito po natin mababasa lahat ng pagpapala na sinasabi ng banal na kasulatan ay aabot sa atin. Ibig sabihin, darating sa atin, mga minamahal, amen. Kung sa English po natin babasahin, overtaken tayo ng masaganang pagpapala, mga minamahal. Amen. Kahit kung nais nating makaahon sa kahirapan, mga minamahal. Amen. Nais nating magkaroon ng sariling tahanan. Nais nating magkaroon ng bahay, sariling bahay, hindi nangungupahan, mga minamahal. Amen. Nais nating magkaroon ng sasakyan upang magamit, mga minamahal, sa ating pong mga negosyo. Gusto nating magkaroon ng trabaho, ng pagkakakitaan, mga minamahal. Amen. Isa lamang po ang nais ipagawa ng ating dakilang Diyos. Kung nais nating makamtan ang lahat ng mga bagay na ito na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoong mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking inuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoong mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Hindi lamang didinggin, mga minamahal, ibig sabihin gaganapin natin, mga minamahal, isasagawa ang iniuutos ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Kahit sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat ng Malakay, kabanata ay 3, mga minamahal, sa talata po, amen, ay 10 hanggang 11, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di kapanahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, dalhin po natin yung ating ikasampung bahagi at handog sa kamalig ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dadalhin natin ng buo, mga minamahal. Amen? Walang kulang. Amen. Di baling lumabis, wag lang kumulang, mga minamahal. Amen? Dalhin po natin ng buo ang ating ikasampung bahagi, sapagkat yan ay banal
sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ito po ay pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung ating masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos sapagkat may palatuntunan ang ating dakilang Diyos. Hanggat hindi natin nagaganap, hanggat hindi natin nasusunod na isasagawa ang ipinag-uutos ng ating dakilang Diyos, hindi po tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Lahat ng ating mga pangarap, mga minamahal, amen, na magkaroon ng bahay, magkaroon ng sasakyan, negosyo, trabaho, hanggang pangarap na lang yan, mga minamahal, amen. Hanggang panaginip na lamang yan, mga minamahal, amen. Walang katuparan kung hindi natin diringgin ang ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit kung ating gaganapin, sinasabi ng banal na kasulatan, bubuksan ng mahal na Panginoon ang dungawan sa langit, ihuhulog lahat ng pagpapala, amen. Lahat ng pagpapala, sabi ng banal na kasulatan, lahat daw po ng hipuin ng ating kamay. Amen. Lahat pagpatungan ng ating kamay. Mag-umpisa tayo sa maliit na negosyo, palalakihin yan ng ating dakilang Diyos. Palalaguin ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Sa panahon ngayon, very competitive na po, mga minamahal. Marami na po kompetisyon. Amen. Subalit yan po, mga minamahal, ay baliwala sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? May isa nga po tayong kapatiran, mga minamahal, amen? Yung kanyang pagiging mekaniko, nasa pinakasulok na, mga minamahal, amen? Subalit, dahil sa pagtatapat, pagbibigay ng isang bahagi at handog, mga minamahal, kahit saan man siya pumunta, mga minamahal, amen? Pinupuntahan siya ng mga customer. Bakit, mga minamahal? Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat daw ng hipuin ng kamay, pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Kaya't lahat ng kanyang hawakan, mga minamahal, mga sirang makina, amen, inaayos ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Kaya't pagpapalain po ng ating dakilang Diyos lahat ng hawakan ng ating mga kamay. Amen. Hindi masisira. Yan po, mga minamahal, ay lalong pagpapalain. Amen. Pag-iingatan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Lahat ng ating ipanalangin, diringgin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Lahat ng desire ng ating puso, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na kung nais nating magpagamit sa ubasa ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi tayo marunong magbasa, subalit gusto nating magpagamit bilang mga awit. Amen. Sa dako ng Alaminos, diyan mga kapatiran tayo, hindi marunong magbasa. Amen. Subalit desire ng kanyang puso magpagamit bilang mga awit sa banal na ubasa ng ating dakilang Diyos. Amen. Isang araw, pagtayo niya, mga minamahal, sapagkat sabi niya, mahal na Panginoon, gusto kong maging mga awit mo, subalit bigyan mo ako ng wisdom. Turuan mo ako kung paano magbasa. No read, no write, hindi nakatungtong sa paaralan, mga minamahal. Hindi nakapag-kinder man lang, nakapag-grade 1, mga minamahal, amen. Subalit, walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil sa pagtatapat ng ating kapatid na ito, mga minamahal, amen. Pagtungtong niya, mga minamahal, sa pulpito, yung monitor, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, himala ng Panginoon, nababasa na niya lahat ng mga liriko ng papuring awitin. Amen? Ganyan din po ang mangyayari sa atin, mga minamahal. Meron nga tayong kapatiran, mga minamahal. Amen? Isang manager ng bangko, mga minamahal. Amen? Sabi niya, gusto niyang dumalo 3 times a week sa banal na ubasa ng ating dakilang Diyos. Subalit sabi niya, mga minamahal, paano ko gagawin? Isa akong manager ng bangko. Sa bangko mahigpit. Hindi pwedeng umabsent. Kapag umabsent ako, aalisin ako sa trabaho. Iisa lang ang gawin mo. Sabi ng ating pong Minister June, mga minamahal. Amen? Magtapat ka, ibigay mo ang iyong 10 bahagi at handog. Amen? Gawin mong 50%. Amen? O kaya, hatiin mo. Ibigay mo ang kalahati sa ating dakilang Diyos, sabi niya, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating beloved kapatid, ang dami kong binabayaran. Yung sasakyan ko, hinuhulugan ko. Yung kuryente ko, marami kaming aircon, mayroon pa akong pinag-aaral. Sa dami, mga minamahal. Amen? Subalit nagtiwala siya sa ating dakilang Diyos. Amen? Sabi niya, mga minamahal, mahal na Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ibinigay niya, hati sila ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, amen, sabi niya, mga minamahal, nag-resign siya. Sapagkat hindi na nga siya makadalo. Gusto niyang makadalo. Amen. Yun ang desire ng kanyang puso. Nag-resign siya. Hindi niya inisip, mga minamahal. Sabi ng kanyang asawa, amen, binubungangaan na siya. Nag-resign ka, paano yung babayaran natin? Paano yung mga lahat ng mga bill natin? May nag-aaral kang mga anak. Nag-resign ka, paano na ang buhay natin? Sabi ng kanyang asawa, mga minamahal. Subalit, hindi siya nawalan ng pag-asa, bagkus nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Isang araw, mga minamahal, 1 linggo pa lang ang nakakalipas ng kanyang pagre-resign. Amen? Yung pinag-resign niyang bangko, mga minamahal, amen, tumawag ulit sa kanya. Ang sabi ng kanyang boss, bumalik ka na dito. Payag na ako, sabi ng boss niya.
dumalo ka ng 3 beses. Hindi lang yun. Amen? Makakadalo ka 3 beses, subalit hahawakan mo lahat ng branch ng bangko. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sapagkat kung inuuna natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, anuman ang nawala sa atin, mga minamahal, ibabalik yan ng sobra. Amen. Isa ang nawala dahil sa paglilingkod sa malapi noon, pinalitan, dinagdagan, naging 5. Amen. Ganyan tayo mga minamahal, kung tayo magtatapat, amen, ibibigay natin ka 10 bahagi tandog sa ating dakilang Diyos, pagpapalain tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? 20% mga minamahal, amen, para po yan, amen, sa mga nagsisimula pa lamang, amen, 2 years mga minamahal, pag tumaas na, 3 years, 5 years mga minamahal, amen, hindi na 20%, hindi na nananatili dyan mga minamahal, sapagkat sinasabi, mga minamahal, amen, habang nadaragdagan ang taon ng ating paglilingkod, mga minamahal, amen, nadaragdagan din yung ating pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ibigay natin para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating mga sahod, dumating sa atin 5,000 times 0.2. Amen. Lahat times 0.2. Amen. Times 0.2 mga minamahal, 5,000, lalabas dyan 1,000 para sa ating dakilang Diyos. Kumita tayo ng 10,000 times 0.2, 2,000. Amen. Para sa ating dakilang Diyos. 20,000, 4,000 para sa ating dakilang Diyos. 20,000 times 0.2, lalabas ay 4,000, ibigay natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob sa ating pong pinakamalaping Jesus, at ito po ipanalangin ng ating pong beloved preacher, ating pong beloved brother Rogelio Bagtong. Praise the Lord. The Lord, palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, ibalik billion times, amen. Siksikin, ligligin, apawan o vertical ng masaganang pagpapala. At tayo na po'y darakong mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, amen. Ang pangangaral, amen, ng salita ng ating dakilang Diyos. At bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin ng ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, tayo po'y tumayo. Ating pong, hallelujah, ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Let us pray. O bunigila at mapagpala naming Diyos, sa namin sa langit, namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Isus. Muli sa magdamag, aming tao sa pusong pinasalamatan ka, mali Panginoon, sa nakilang pribilehiyo, pinagkalubos sa amin, sa kalayaan, kami nakasamba sa Espiritu at katotohanan, nakarating maluhating yung mga anak, at yung nilangisan, ang bawat yugto, ang manalagawa, ang isinagawa. At muli, mali Panginoon, sa umagang ito, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami mo ng lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mapagkakamali at mapagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo, bugos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang mga salita, pati na pamaglingkod sa ganakin wala pong magagawa. Buksan mo ang pangunawa at kaisipan, gisingin mo kami sa umagang ito. Siksik sa aming puso at isipan ang iyong mga salita. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness and with the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Windang-windang na yung area sa Lord na maintindihan. Pumalakpak po tayo ng malakas at magsumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Tayo po ay bumabati ng magandang umaga sa lahat na ating minamahal iniibig ng mga kapatiran na narito at ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. At siyempre maminamahal ang aming maalab at sa pusong pagbati ng may pagmamahal ng happy birthday po sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida and our beloved Minister Wildy James Kungon Almeida. Purihin natin mahal na Panginoon. Pagpalain po silang lubos ng ating Diyos na buhay. Amen. Nagdaos ng kaarawan ng ating dearly beloved Pastor, beloved Minister Pogs. At ito maminamahal ang araw, panahon na dapat ang mga Kristiyano ay mapasalamatin. Amen. At kumusta po kayo? Medyo matagal-tagal din tayong hindi nagkasama. Amen. And we give double honor and respect to our dearly beloved evangelist, Wildy Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Dina C. Almeida, at ganun din, maminamahal sa kalambutihing mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga beloved elders, the church, mga manggagawa, na mahal na mga kapatiran, amen, sa mga baguhan, welcome po kayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa dako ng outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinagkaloob sa ating ipinigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At sa umagang ito, maminamahal, video yung aking dila pilipit dahil sobrang init siguro sa biyahe. May sugat. Alam naman natin, maminamahal, pag mainit, medyo talagang dinanas ko ito ng mga 1 linggo na doon pa sa Surigao. At sa umagang ito, maminamahal, ating pag-aralan ang patungkol po sa communication. Communication, the best attitude of a Christian. Communication. Ano po ba ang communication, maminamahal? Yung pakipag-usap, pakipagtalastasan, yung pong hindi tayo nagpapabaya sa ating mga sarili
Unang-una sa pakikipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Amen. Pangalawa sa ating kapwa, mananampalataya. Sa ating beloved parents in the Lord, dito sa ating mga probinsya o sa ating mga kinalalagyan, yung mga itinalaga sa atin na mga manggagawa. Andiyan yung ating mga beloved elders. Kailangan maminamahal ang komunikasyon dahil kung wala ito maminamahal, isang tiyak na bagay, ito ang isa sa source na maraming nanlalamig. Maraming nanlulupaypay. Unang-unang maminamahal, pagkulang ka ng komunikasyon sa ating mahal na Panginoon, ano ang buhay mo? Ano ang buhay natin? Amen. Amen. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, call unto me and I will answer thee. And should we great and mighty things that thou not see. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ipapakita ang mga mahalagang bagay na hindi mo pa nakikita, sabi na banal na kasulatan. Kaya kinakailangan natin ng komunikasyon. Amen. Amen. Praise the Lord. At sa atin maminamahal bilang mananampalataya, ito po ay magandang ugali, attitude. Magandang ugali, magandang asal. Dahil kung magsusulo ka, biriloner ka, tingnan mo sarili mo, parang ikaw lang against the whole world. Iba yung mayroon kang pakikipagtalastasan, pakipag-communicate sa iyong kapwa mananampalataya, sa iyong mga nangasiwa sa iyo, sa ating mahal na Panginoon, amen, sa iyong kasambahay, o sa iyong ama, ina, sa iyong pamilya. Amen? Kaya, ito mga minamahal ay kinakailangan malaman ng mga Kristiyano. Dahil ang pagkaalam ng mga Kristiyano, bahala, kanya-kanya ng mga kaligtasan. So, nung ako'y mangaral doon sa Surigao, street po na dalawang Friday at saka dalawang Sunday, dahil yung Wednesday po ay na gabi na kami nang dumating. At yung another Sunday ay nasa Tawid Dagat kami. So, hindi kami nakapag-fellowship ng Wednesday. At ito maminamalang napapansin ko, doon walang kibuan. Para lang, pagka nakasalubong mo na, saka palang kukumusta, maghahay. Iba yung komunikasyon na hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Yung lagi mong ginagawa. Pagising mo sa umaga, you commune to God. Pagdating mo sa gawain, nakipag-usap ka sa iyong kapwa mananampalataya. Amen. Kapag may problema ka, may suliranin ka, lumalapit ka, nagpapakaunsil ka, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung suluhin mo, sarilinin mo ang problema mo na kinakaharap, yung iyong buhay espiritual kung sinusulo mo, no man is an island. Hindi ka pwedeng mabuhay dito sa mundong ating ginagalawan. Kinakailangan makipag-communicate ka. Hindi naman maminamahal ang sobra-sobra. Dahil palagi nga sinabi ng ating mahal na ebangelista, 3 minuto ka lang makipag-usap sa isang taong hindi naniniwalang may Diyos, magiging komunista ka na. Amen. So, kinakailangan makipag-usap ka na gamit ang iyong talino, gamit ang iyong pangunawa, gamit maminamahal ang tamang komunikasyon na sinabi ng banal na kasulatan. Open your Bible in the book of Galatians chapter 6 verses 6 up to 8. Kindly basa. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 6, ang talata po ay 6 hanggang 8. Ganito po ang sinasabi. Dadapot ang tinuturuan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagtuturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi nagpapabiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sapagkat ang naghahasik lang sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan, dadapot ang naghahasik
sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Pagpalain po ng malang Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Kayo po ba'y gising na maminamahal? Talagang umagang-umaga na, namumuti na po yung ating palibot, kaya wag na niyong tulugan. Kung kayo nakaidlip kagabi, okay lang. Dahil galing kayo sa trabaho, galing sa mabibigat na ginagawa, pero ngayon siguro ay gising na tayo. Amen? Amen. Maliwanag dito, minamahal, na ang sabi ng banal na kasulatan, tayo daw po'y makiramay sa mga nagtuturo. Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things. Sinabi rito, versikulo 6. So maliwanag dito, mga minamahal, na kahit nare-rebuke tayo, kahit ay pinangangaralan, tinuturuan, tayo po ay dumaranas ng talagang grabing, kumbaga sa nararamdaman mo na, ano ba yung mga aral? Tuwing Miyerkules na, tuwing Biyernes, tuwing Linggo, talagang tinutusok yung aking ego, yung aking buhay, yung aking sarili. Ang sabi rito, kahit na anong mangyari, amen, kinakailangan makipag-communicate ka. Dahil yan ang buhay mo. Yan ang buhay ng Kristiyano. Hindi ka pwedeng magsarili. Hindi ka pwedeng maminamahal. Total naman, kanya-kanya ang kaligtasan. Di, ako lang magpupuring mag-isa. Ako lang manalangin mag-isa. Ako lang, puro na lang ako. Ito ang nagiging problema sa loob ng iglesia. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nagiging problema ito, maminamahal, dahil yung karamihan ng mga Kristiyano, lalo na kapag nagkakamali tayo, nagkakasala tayo, sinasarili na natin. Wala na tayong lakas ng loob na magsalita, mag-express ng ating sarili, dahil nagkakamali tayo. Mali po yan. Hindi po dapat. Amen. Ang sabi nga rito, kayong tinuturuan ay kinakailangan matuto na tumanggap sa turo, makinig sa turo, at makipag-communicate sa nagtuturo. Ganon din, vice versa yan sa mga Kristiyano sa harap ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Dahil kami ditong tumatayo, instrumento lamang kami para sabihin ang sinabi ng banal na kasulatan, salita ng Diyos, sa ikatututo ng mga mananampalataya. Ang atin po ditong huwes, ang atin pong judge dito, ang atin pong pinakamataas sa Supreme Court ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga kapag ipinangaral ang salita ng Diyos, kapag nasasaktan ka, kapag may problema ka, huwag mong sarilinin. Amen. Amen. Kaya tingnan mo yung mga nagsasarili, kahit pinapalo na, kahit pinaalalahanan na, kung ano-ano nangyari, namamaga na yung mukha, namamaga na yung paa, talagang may naramdaman na sa internal organ niya, wala siyang masabi. Sinasarili niya. Mali po yan. Amen. Kinakailangan magkaroon ka ng self-expression doon sa iyong mga nagtuturo, sa iyong kapwa kasambahay, na huwag mong sarilinin. Marami ngayon maminamahal. Sa totoo lang po, sa aming kinalagyang lugar, doon sa aming barangay, 3 yata ang sunod-sunod na namamatay. Na hindi alam ng kanilang mga kamag-anak, nagkahandusay na lang doon sa kanilang kwarto. At marami nga ditong nagiging problema, naging suicidal pa ang ilan. Dahil sinasarili ang mga problemang kanilang kinakaharap. Kristiyano ka, Kristiyano tayo, maminamahal. Ngayon alam mo na kinakailangan palang makipag-communicate ka, kinakailangan makipag-usap ka, kinakailangan palang, maminamahal, i-express mo yung iyong damdamin sa iyong kapwa mananampalataya, sa nangangasiwa sa iyo, sa iyong pastor, amen, sa iyong sa mga beloved babies kung kinakailangan, kapag may problema ka, amen, sa iyong kasambahay, para matulungan ka sa bigat na iyong nararamdaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sinabi rito, be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. At sa 8, for he that soweth
To his flesh shall also flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Tingnan niyo mga minamahal, dahil kung inyong napapansin, nakakatulong ang iyong kapwa, nakakatulong ang iyong mga manggagawa, nakakatulong ang ating mahal na ebangelista, nakakatulong ang mga tumatayo sa pulpito kung anong dinadala mong problema na hindi mo sinasarili. Maipanalangin natin. Sama-sama nating panalangin. Alam naman natin ang sabi ng Biblia, the prayer of a righteous man availeth much. So, kinakailangan talaga natin makipag-communicate. Pero maminamahal, abules, mga nonsense na mga usapin. Yung walang kabuluhan, yung chismis, yung mga pagiging marites, pagiging buyabonda, huwag ninyong gawin yan. Hindi natin pwedeng gawin yan sa ating pakipag-communicate. Ang ating pag-usapan, sabi nga ng Biblia, let your mouth open, yea or no. Yes or no lang. Amen. Pag nag-usap kayo, puro kabutihan ang pinag-uusapan. Hindi kasiraan. Hindi yung mga napapansin natin sa ating iglesia. Kinakailangan ang ating pag-uusapan ay yung nakakabuti at nakadagdag ng iyong pananampalataya at lulusog ka spiritually. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dito mo minamahal, si Philemon mismo, dito sa Philemon, Book of Philemon, chapter 1, verses 4 up to 7, kanyang pinakita ang kanyang nasasakupan, ang kanyang mga kapwa mananampalataya. Kanya in-express dito ang pag-ibig at pananampalataya. Tingnan niyo po. Kanya ditong bagas kanya pong itinatanyag, kanyang ipinagmalaki. Pakibasa po ang talata. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa Philemon ng Kabanatay 1, talatay 4 hanggang 7. Nagpapasalamat akong lagi sa aking Diyos na ikaw ay binabanggit ko sa aking mga panalangin sa pagkabalita ko ng iyong pag-ibig at ng pananampalataya mo sa Panginoong Hesus at sa lahat ng mga banal, upang ang pakikipagkaisa ng iyong pananampalataya ay maging mabisa sa pagkaalam ng bawat mabuting bagay na nasa iyo sa kay Kristo. Sa 7, sapagkat ako'y totoong nagalak at naaliw sa iyong pag-ibig, sapagkat ang mga puso ng mga banal ay naginhawaan sa pamamagitan mo, kapatid. Amen. Tingnan niyo po. Tingnan niyo yung report ni Philemon. Nabasa natin mga minamahal, narinig ninyo, di po ba? Lahat magsabing amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ang sabi ni Philemon, nung kanyang mga napangaralan, kanyang mga kasamang mananampalataya, in-express niya kung paano nag-iibigan sa loob ng iglesia. Paano ang kanilang pananampalataya. Amen. Sabi rito, I thank God making mention of you always in my prayers. Alam niyo po ba na consolation po yan sa mga manggagawa? Sa mga mananampalataya na nagpapadala ng mga prayer request, na habang pinag-uusapan ang inyong prayer request ay tinutugon ng mahal na Panginoon, napakalaking kagalakan ng mga manggagawa, ng ating mahal na pastor, ng mga beloved children of our beloved parents in the Lord. Amen? Sa lahat ng mga nangasiwa, pag nagpapatutuo ka rito, buong tapang mong sinasabi ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil ginawa ng Diyos, tinugon ang panalangin mo. Amen? Amen? Hindi natin pwedeng sarilinin. Sinabi rito ni Philemon, hearing of thy love and faith, which thou hast towards the Lord Jesus, and toward all saints, tuloy, that the communication of thy faith may become effective or effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. For we have great joy and consolation in thy love, because the bowels of the saints are refreshed by thee, brother. Tingnan niyo po. Nagpapasalamat ang mga mananampalataya, naging mapasalamatin ang mga nangangasiwa na yung kanilang prayer ay dinidinig ng mahal na Panginoon.
na yung inyong mga karamdaman na idinudulog, nilutas na ng mahal na Panginoon. Yung mga problema ninyo. Amen. So, kailangan pala talaga ng communication. Amen? Amen? Hindi tayo pwedeng magsasarili. Hindi tayo pwedeng tayo na lang against the world. Ito'y tinuturo ng banal na kasulatan, maminamahal. Ultimo, itong mga apostol, talagang kanila itong inuugali, maminamahal, na kanilang, sabi nga ng Biblia, sa dapat parangalan ay pinarangalan. Amen. Amen. Sa dapat ituwid, itinutuwid. Sa dapat pasalamatan, dapat pasalamatan. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, maliwanag ito, maminamahal, na sa loob na pala ng iglesia, kailangan ito. Kaya pagdating dito, hindi ka pwedeng, hindi ka mangungumusta, kumusta kayo? Kahit kalaban mo, o kahit galit ka, kahit ikaw ay nasasaktan, kapatid mo yan, at hindi tayo pwedeng magkimkim ng sama ng loob dito kapag sumasamba ka, dahil sayang yung pagpaparito mo na hindi ka nakapagpapatawad. Useless yung pagsasamba mo. So, kinakailangan marunong kang makipag-communicate, marunong kang mangumusta, marunong kang magtanong, o kumusta na po kayo? Nang makaraan nga ang 14 na taon, ay umahon ako muli sa Jerusalem, nakasama si Bernabe, at isinama ko rin naman si Tito. At ako'y umahon dahil sa pahayag, at isinaysay ko sa harapan nila ang ebanghelyo na aking ipinangangaral sa gitna ng mga hintil. Datapwat sa harapan ng mga may dangal ay sa lihim. Baka sa anumang paraan ako'y tatakbo o tumakbo ng walang kabuluhan. Datapwat maging si Tito man na kasama ko, bagamat Griego ay hindi napilit na patuli. At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus, upang kami ilagay nila sa pagkaalipin. Sa mga yaon ay hindi kami napahinuhod na supilin kami kahit isang oras, upang ang katotohanan ng ebanghelyo ay manatili sa inyo. Datapwat ang mga wari may dangal ng kaunti, maging anuman sila, ay walang anuman sa akin. Ang Diyos ay hindi tumatanggap ng anyo ninuman. Silang may dangal, sinasabi ko, ay hindi nagbahagi sa akin ng anuman. Kundi bagkus nang makita nila na sa akin ay ipinagkatiwala ang ebanghelyo ng di pagtutuli, gaya rin naman ng pagkakatiwala kay Pedro ng ebanghelyo ng pagtutuli. Sapagkat ang naghanda kay Pedro sa pagkaapostol sa pagtutuli, ay naghanda rin naman sa akin sa pagkaapostol sa mga Hintil. At nang makita nila ang biyayang sa akin ay ipinagkaloob, ang mga kanang kamay ng pakikisama ay ibinigay sa akin at kay Bernabe, ni Santiago at ni Cephas at ni Juan, sila ng mga inaaring haligi, upang kami ay magsiparoon sa mga Hintil at sila'y sa pagtutuli. Ang kanila lamang hinihiling ay aming alalahanin ang mga dukha, na ang bagay ring ito'y aking pinagsisikapang gawin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo, maminamahal, yung testimony ni Beloved Paul? Si Beloved Paul ay itinalagang apostol para doon sa mga Hintil, na kung inyong intindihin po ito, yung pagtutuli, circumcised at saka uncircumcised. Ito yung ang mga Hintil, uncircumcised sila, hindi tuli. Pero hindi naman po ito literal na masasabi natin na itong circumcision na ginagawa para sa mga kalalakihan. Hindi po. Spiritual matter po ito na ipinapaliwanag. Nang sabi rito, bagamat si Apostol Pablo ay itinalaga na mangangaral doon sa mga hindi mananampalataya, sa mga Hintil, amen, amen, sinikap niyang makipag-communicate sa mga katulad kay Apostol Peter. Itong mga apostol na kanyang binabanggit na siya nagbibigay ng report. Dahil alalahanin po natin na si Apostol Paul, bago naging apostol, siya po yung mamamatay tao na si Saulo. Di po ba? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan po ba ninyo yung ating pinag-aralan, maminamahal? Lahat magsabi ng praise the Lord. So sa makatuwid, maminamahal, tingnan po ninyo kung anong ginawa ni Apostol Paul. Ang sabi ni Apostol Pablo, maminamahal, bagamat ako'y itinalaga para maging apostol doon sa hindi mananampalataya,
Yet, nakipag-communicate ako doon sa mga mananampalataya dahil alam ko, ang sabi rito, maraming nag-i-spy sa akin na sisirain ang aking dangal. Anong pagkakaiba yan dito sa loob ng iglesia ngayon, maminamahal? Nagkakagatan. Parehong mananampalataya. Nagpapaligsahan. Sila ang magaling tumayo sa pulpito. Magaling mangaral, magaling magpapaawit, magaling lahat. Sila lang magaling. Di magaling na kayo, kami hindi. Wala naman ditong paligsahan ng pagalingan. Ang ating paligsahan dito, makapasok tayo sa makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Maabot natin ang pangako ng Diyos na ibigay ang langit at buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Kaya ang sabi ni Apostol Paul, nag-ingat ako sa aking sarili. Sabi ni Apostol Paul, dahil may mga spy dito, spy who loves me, na sinisira siya, sinisira. Dahil, young Paul na yan eh. Yan ay mamamatay tao yan eh. Yan ay, ang daming pinatay ng mga Kristiyano yan nung nandun sa lugar na yon. Binabanggit yung mga lugar kung saan siya pumapatay. Nung araw, dahil hindi pa siya Kristiyano, nung maging Kristiyano na siya, nagiging Paul na siya, naging Pablo na siya. Amen. Bakit? Si Apostol Paul ba? Nung naging mamamatay tao, hindi na magbago? Amen. Kung si Apostol Paul, maminamahal, ay hindi nagbago, paano siya magiging apostol sa mga hindi tuli o sa mga hindi mananampalataya? So sa makatuwid, maminamahal, walang pagkakaiba sa buhay Kristiyano. Hindi naman yan palagi. Hanggang ngayon, noong araw, humahawak ka ng baril. Ngayon, wala na. Alalahanin mo pa rin yung baril ngayon. Paninira na yan. Yun ang sinasabi. This spy, para sirain ako. Para sirain tayo. Para sirain si Apostol Paul. Yung mga Kristiyano daw na yan, ang sabi ng Biblia, hindi tunay na Kristiyano. Kung mangangaral man yan, hindi yan tunay na mangangaral. Dahil walang mangangaral ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na naninira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang tinuro ang ating dearly beloved parents in the Lord na magsisiraan tayo. Ang sabi rito, magmahalan tayo. Kaya nga kailangan ng communication. Kinakailangan pakikipag-usap. Unang-una na sa ating mahal na Panginoon, sa ating kapwa. Amen? Ano makukuha mo sa paninira? O ugali ni Satanas yan. Amen? He is a liar. He is a father of lies. Amen? Amen? Buhat pa sa pasimula. Ang sabi ng banal na kasulatan, si Satanas ay mandaraya. Si Satanas ay sinungaling. Si Satanas ay chismuso. Si Satanas ay chismosa. Gawin kang chismuso, tingin kang chismosa. Nangangaral ka pa naman. Amen? Amen? Baka sa iyong pangangaral. Ang sabi ni Apostol Paul, tumakbo ako ng maayos na pagtakbo dahil baka sa aking pagtakbo, ako'y mabuwal. Baka itong mga mangangaral na ito, nag-iisip na sila'y pupunta ng langit dahil mangangaral naman sila. No. Being a preacher is not a guarantee that you are welcome, that you're sure na maangkin mo ang langit at buhay na walang hanggan. Pag nakitaan ka ng mga kamalian, ginagawa mo, hindi tama. Abay, huwag mong sabihin, langit ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya si Apostol Paul, si Philemon, ang ating dearly beloved pastor, maminamahal, huwag na nating ilayo. Anong mga mabubuting gawa na ginawa ng ating dearly beloved pastor? Nung araw, sa totoo lang, kanyang pinanggalingan, kinukwento ng ating dearly beloved pastor. Kanyang pinanggalingan, bayaw pa niya. Nang hindi iniisip na siya'y bayaw. Ang ginagawa ng ating mga pastor, manalangin ng manalangin, magpuri ng magpuri, magpasting ng magpasting. Dahil nakahawak ng Biblia, sinabihan pa ng ating mga pastor. Sinabihan pa ng ating mga pastor, kakahawak ka lang ng Biblia, nakakapasting ka lang, nakakapagpupuri ka lang, nakapanalangin ka lang, kala mo kung sino ka na. Tingnan niyo po, mayroon bang pastor na ganun? Mayroon bang mangangaral na ganun? Yung bang nag-iisip siya na pag nalalagpasan siya, yun na kagad ang kanyang iniisip. Walang paligsahan dito. Kailangan dito pagalingan na tayo'y maging karapat-dapat
sa paningin ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa dahil ang target natin ay langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Dintin niyo po yung mga kulang sa pananampalataya, kulang sa pag-ibig at kulang sa pansin. Meron nga nung nandun kami sa Surigao, meron isang mag-asawa doon, maminamahal, sabi na, nag-question yung kanyang beloved wife, bakit nung magkaroon ng malakas na undoy, nilipad yung kanilang bubungan? Hindi malayo dahil nandun yung bahay nila sa taluktukan ng bundok eh. Pero ang sabi niya, hindi ko mawari. Bagong-bago pa lang na nagawa, wala pa yatang 3 months, inundoy, lumipad lahat, walis. Di nung aming nung tinanong ko, bakit? Ano bang problema? Bumulong yung kanyang beloved husband. Paano kuya? Hindi na nagtatapat. Paano kuya? Hindi na nagbibigay. Inuuna na yung tapusin yung kanyang mansyon. Yung kanyang obligasyon para magbigay ng may katapatan, hindi na ginagawa. See? Sarili na! Hindi na nakipag-communicate sa mahal na Panginoon na mayroon siyang tungkulin na kinakailangan magbigay siya ng may katapatan para ang proteksyon ng mahal na Panginoon suma sa kanila. Kahit pa babagyuhin niya ng signal number 10, kapag ikaw ay naging matapat, protektado at protektudo yan ng ating mahal na Panginoon. Anong tingin mo sa Diyos na ating pinaglilingkuran? Diyos-Diyosan? Hindi. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya nang ilihis ang hangin at hindi ililipad yan dahil matapat kang Kristiyano. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! O, naging sani tuloy. Ngayon, nakukontento na lang manonood ng live webcast. I'm sorry kung kayo nanonood. I'm just telling you the truth because this truth shall set you free. Amen. Itong katotohanan ito ang magpapalaya sa iyo kung makikinig ka. Bumalik ka. Gawin mo yung una mong pag-ibig. Huwag kang makontento sa panunood ng live webcast sa YouTube at Facebook. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Sinabi ng 1 John 1:7, fellowship ang kailangan. Binasa natin kanina, may fellowship, may pakipag-usap sa kanyang kapwa mananampalataya, sa mga nangangasiwa, kaya may counseling. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga tulog, pagsabi ng praise the Lord. Yan, walang tulog. Salamat sa mahal na Panginoon. Ano pa mga minamahal? Isang kapatid natin, isang suko policeman. Grabing mabaguhan lang. Grabing nangyari, maminamahal. Yung kanilang anak, na bagong silang, nagkukulay talong na, patay na. Kung ano-ano nang ginagawa nila, ayaw nilang dalhin sa doktor dahil may pananampalataya sila. Ang ginawa nila, nakipag-communicate sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, buhayin mo ang aking anak. Maglilingkod kami sa iyo ng sincero. Tumawag sa pastoral. Beloved OP, beloved workers, ipag-pray ninyo ang aking mahal na anak. Pinuntahan ng mga manggagawa, ipinag-pray ng ating ordained preacher. Habang ito'y ipinagpipray, maminamahal, narinig ang kanilang pakipag-communicate sa mahal na Panginoon at sa mga manggagawa. Patay na ang bata. Ngunit sa panalangin ng mga matutuwid, after ilihans ang bata, maminamahal, wala na talaga, kulay talong na. Biglang umiyak yung bata. Binuhay ng ating mahal na Panginoon. Say, kung hindi totoo, maminamahal, itong ating ipinapangaral, itong ipinangaral ng ating dearly beloved pastor, hindi natin mararanasan ito. Dahil gusto ng Diyos na ma-prove ang mga pangangaral ng ating mahal na pastor, mga pangangaral ng mga manggagawa, mga pangangaral ng mga mangangaral, maminamahal, pinuprove niya, kinakailangang sumunod tayo, makinig tayo, pahalagahan natin itong mga aral na ito. Amen? Tuwang-tuwa ako, maminamahal, dahil grabe, doon sa Surigao, kahabagan ng mahal na Panginoon, nakanganga sila. Talagang nakikinig sila ng maayos at medyo alanganin yung oras nila. 2:00, 3:00, tapos na sila. Pero yun di ba kasagsagan niya ng masarap matulog? Pero nakanganga sila, nakikinig sila ng salita ng mahal na Panginoon. Tayo dito,
23, 24 years na tayong magkakasama, tinutulugan na lang ninyo ako. Parang hindi lang ninyo pinapahalagahan. Pero kayong lahat na nagpapahalaga, pagpalain kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ano pang sinabi mo, minamahal, dito, bukod sa nag-i-spy, hallelujah, nakipagtalo pa. Maging si Apostol Peter, dahil siyempre, yun na nga maminamahal. Yun ang talagang hindi ko maintindihan sa mga nangangasiwa, sa mga binigyan ng pagkakataon ng ating dearly beloved pastor, mga beloved children na pangasiwa ng isang gawain, na para bagang nagpapaligsahan tuloy. Dito dahil magaling dito mangaral, dito dahil magaling ang mga pagtuturo. Lahat ng para bagang walang magaling, kung di ang Diyos lamang. Kung mayroon mang magaling, maminamahal, na tayo ngayon ang nakinabang, walang iba kung di ating beloved parents in the Lord. Dahil nakikitaan natin sila ng kumplitong halimbawa. Sa atin, maminamahal, ako lang, nananalangin ako, masundan ko lang yung yapak. Masundan ko lang. Magawa ko lang yung ginagawa ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Sapat na sa akin. Hindi ko matularan, hindi ko malagpasan, hindi ko pwedeng magagawa talaga. Pagpastingin mo ako, kaya ko magpasting hanggang 10 days. 21 days, putol-putol. Pero ang ginagawa ng ating dearly beloved pastor, mani-mani lang yung 100 days. Ilang beses yung ginawa. 40 days, ilang beses. Kakaiba. Hindi basta-bastang gift galing sa ating mahal na Panginoon. Dahil sila talaga ang hinirang ng ating mahal na Panginoon para pangasiwaan ng napakalawak na iglesyang ito. Ngayon, buong mundo na ang nakikinabang. Lahat ng mga Pilipino talagang nakikinig na. Grabe mga pagpapala. Ipinatutuo ko, maminamahal. Grabe. 3 araw o 3 oras magta-travel mula Barcelona, Spain, papuntang Armenia para mag-testify lang yung ating mga mangangaral doon. Isa pa sa kasama natin dito na ating binati nung birthday niya. Grabe yung sabi niya, pagkatapos doon maminamahal, mag-Bible study. Bible study! 3 hours, sumakay ng aeroplano. 2 araw sila doon, Biyernes at saka Sabado. Makabautismo sila, 2, 3, 1. Imagine yun, nagtsatsaga sila. Dahil yung mga Pilipino nating mga kababayan doon, ang sabi nila, kakaiba ang aming narinig na mga pangangaral. Kakaiba ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kanina lang, maminamahal, narinig ko isang patutuo. Ang sabi ng patutuo na yan, sabihin sa lahat ng mga mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, lalong-lalo na ang nanlalamig. Malapit nang magbabalik ang malapit. Anytime, tutunog na ang trumpeta. Dinala siya sa langit, maminamahal. Dinala siya sa impyerno. Sinalubong siya ng ating dearly beloved and honorable assistant pastor. Pinakita sa kanya, maminamahal, ang impyerno. Sabi nga niya, hindi na agnas ang tao. Labas-pasok yung mga apoy at yung mga uod. Grabe, nakikita niya, sabi na, ayaw ko. Ang pangit ang lugar na yun. Ang sabi na, ayaw ko dito, mahal na Panginoon. Tulungan mo ako. Pinapakita sa kanya. Ang sabi na sa kanyang patutuo, sabihin sa mga nanlalamig, kung sila'y mananatili sa panlalamig, pagbabalik ng mahal na Panginoon, anytime tutulog ang trumpeta, maiiwan sila. Dito sila sa impyerno pupunta. Wala pong nanlalamig na pupuntang langit. Walang nanlulupaypay na papuntang langit. Wala pong nawawala. Akala natin scapegoat. Nawawala ka rito dahil pupunta ka lang sa ibang outstation. Scapegoat. Scapegoat mo na pareho naman. Sa tingin ninyo, tao lang tayo nasasaktan, di po ba? Kung ang tao ngay nasasaktan, how much more ang mahal na Panginoon? Ano bang pagkakaiba na mga gawain nating isinasagawa? Kung hindi, ang sabi nga ng Biblia, ultimo si Paul. Si Paul mismo, maminamahal. Ultimo si Paul ay talagang andun yung inggit ni Peter. Katunayan, maminamahal, nasa Biblia, na sabi nga ni Paul, I am the least among the least of the apostles. But nirebuke niya si Apostle Peter. Mayroon silang hindi napag-unawaan, hindi nila napagsunduan. Which is not right. Dahil matanda at chief shepherd nga si Paul, ay si Peter.
Siyang pinagbilinan ng ating mahal na Panginoon. Pero pinakita dito, mga minamahal, yung respeto ni Apostol Paul sa kanya, na bagamat nakikita na siya'y mali, sapat na ipamulat sa kanya yung mali. Sapat na yung ating iminumulat sa ating mga kapwa, mga ngaral. Kung mga ngaral ka talaga, mga ngaral talaga tayo, na hindi tayo pwedeng magkakagatan dito sa isa't isa. Kinakailangan magmahalan tayo. Kaya kailangan ng ating komunikasyon na totoo. Komunikasyon na talagang dalisay. Unang-una sa mahal na Panginoon, sa ating kapwa. Dahil kung gusto natin magmana ng langit, ito ang kailangan. Last verse, sinabi ito ng Hebrew, chapter 13, verse 16. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 16. Ganito po ang sinasabi. Dadapot ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag ninyong kalimutan sapagkat sa mga gayong hain, ang Diyos ay totoong nalulugod. 3:16. 13:16 po yan. Medyo sa English, medyo walang nabanggit na abuloy po. Kindly, sa English. Paki-plus po yung English. But to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifices, God is well blessed. Wala pong abuloy dan. Ano ba naman yung Tagalog na yan? Talaga huwag tayong mag-stick talaga. But to do good and to communicate, forget not. Ang sabi rito, for with such sacrifices, God is well blessed. Natutuwa ang mahal na Panginoon sa urgent, sa mga pangailangan natin na nandyan. Gusto lang natin magpa-counsel ako dahil ayaw ko nang dumalo. Huwag ka na magipag-usap sa akin. Hindi ka papuntang langit, papunta kang impyerno. Gusto kong makipag-usap sa ating ordained preacher dahil yung, mga naririnig mo lang yan. Yung napapakinggan mo at ikaw, pareho na ng espiritu. Hindi dapat ganoon. Kailangan natin, pag nakipag-communicate ka, mabuting bagay ang ating pinag-uusapan. Ang sabi rito, magbabuti, to do good and to communicate. Ang communication ay puro magagandang bagay. Hindi kasiraan, hindi paninira, hindi yung ikaw ay manlamig, manupaypay dahil sa mga sinasabi. Kaya no wonder. Hindi ka gumalang sa yung elder. Kaya to yung elder mo na na pagsabihan na gold digger. Ang sama kaya noon, ang sakit kaya noon. Saan ang galing yun? Sa Kristiyanong hindi sinisiliwa. Ang sarap tahiin yung bibig para hindi na makapagsalita. Sarap tanggalan ng dila para hindi na magkapagsalita. Open your mouth to praise the Lord, ang sabi ng propeta ng Diyos. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya yung ating kapatiran doon sa Surigao, maminamahal, ang sabi niya, totoo. Hindi lahat ng iglesia ay totoo. Hindi lahat ng nangangaral ng mabuting balita ay totoo. Dahil galing ako kung saan-saan, ang sabi niya, may sakit siyang ketong. Sabi niya, kung saan-saan ako dumadalo. Dahil gusto kong gumaling ang kitong ko. Nung marinig ko na may kitong pinagaling sa Jesus Miracle Crusade, pinilit kong dumalo. Krusada, nung mandon ng ating dearly beloved pastor, unang krusada sa Surigao. Andun siya, nagsisiksik siya, maminamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, gusto kong gumaling sa karamdaman kong kitong na ito. Nailihan siya ng ating dearly beloved pastor. Ang sabi na mula nang ako'y nilihans, dati-rati nandidiri ang aking buong sambahayan. Ang aking damit ay talagang dumidikit doon ang kitong. Pero after na may lihans ako ng ating dearly beloved pastor, gumaling ang kitong ko. Kaya nung gumaling ako, hindi na ako umaalis. Hanggang ngayon, kahit anong naririnig ko, magpatuloy ako dahil gusto kong makaakyat sa langit, magmana ng buhay na walang. Tayo po na tayo tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Nag-iisa kahit mayroon pa mga kasama, kay layo ng
may tagal. Hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Hallelujah, hallelujah. Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Ako'y palaman nag-iisa. Ganun tayo nung araw, maminamahal ka, Lunar. Ngunit ang ating makilala ang ating mahal na Panginoon, natuto tayo makipag-usap sa ating kapwa. Mahihain tayo nung araw, pero ngayon, pinagpala. Nai-express na natin ang ating mga sarili. Dahil totoo ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Hindi sa Diyos-Diyosan. Diyos na umunawa. Diyos na nakikinig sa ating mga daig. Dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ay nalalaman ko na sa iyo may halaga. O salamat na kilala kita. Minsan ang pangkuros kami naman. Amen. Hallelujah. Yes, O God. Thank you so much, dear Jesus, for the sweet love towards the children, Lord God. Pinupuri kita at pinasalamatan. Hallelujah. Sinasamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay na masagan ang pagpapalang pati namin pinatapasa. Hallelujah, hallelujah. Ay, nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Purihin ang ating mahal na Jesus, maminamahal. Kung hindi sa mga aral na ito galing sa totoong propeta ng Diyos at sa salita ng mahal na Panginoon, hindi tayo maaralan. Napakagandang aralin na kinakailangang uugaliin na ngayon ng mga anak ng Diyos. Huwag mong sarilin ang problema mo. Huwag mong sarilinin.
ang kaba ng puso mo dahil mayroon kang nararamdaman sa iyong pisikal na pangatawan. Isang guni mo yan. Hindi lang sa iyong kasambahay, kundi sambahayan, kundi sa iyong mga nangasiwa. Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, aliwin ka diyan. Huwag kang matakot. Dati-rati, sulong-sulo ka lang. Nag-iisa ka lang ngayon, karamay mo na ang ating mahal na Panginoon. Karamay na kaming mga manggagawa, mga beloved elders, mga kapwa mo mga awit, manunugtog, kapwa, mga nanampalataya. Kaya hindi ka naantig sa araling ito, pag-aral mo yung sarili. Mahal na Panginoon, hindi ko kayang tumayong mag-isa. Kailangan kita. Kailangan ko ang aking kapwa, mananampalataya. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, kung kayo'y sumusubaybay sa aming pangangaral, kung hindi kayo pinangaralan ng ganitong aral sa inyong kinalalagyan, andito yung tunay na aral na tinuturo sa inyo. Ang Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa bansang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, nakarating na sa 48 countries throughout the world. Kailangan mo ng tagapagligtas. Kailangan mo ng Diyos. There are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus Christ. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. Kung wala itong 4 na ito sa iyong iglesia, umalis na kayo diyan. Pumunta kayo dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil nais ng Diyos, kayo po'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, yaon lamang kumikilala kay Kristo, yaon lamang tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos na hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kung tunay kang anak ng Diyos, tagapagmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Sabi ng John chapter 1 verse 12, Romans chapter 8 verse 16 and 17. Kaya, kailangan mo ng pananampalataya. Anong pananampalataya? Kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita, iyong pinaniniwalaan, ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, ang kitungin ay nilinis, lahat ng uri ng karamdaman ay kayang pagalingin ng mga Panginoon. Naniwala ka, that is faith. And without faith, it is impossible to please God. Kaya kailangan mo ng pananampalataya. Kung may pananampalataya ka na, pangalawa ay magsisi ka. Ang sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Kung ang iyong kinalalagyan, walang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at walang pagpapatawad na sinasabi, hindi ka nagpapatawad, hindi ka humingi ng tawad. Dito sa Jesus Miracle Crusade, nagtuturo ng katotohanan. Dito tuturuan kang magsisi. Tuturuan kang magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil itong 3 ang kailangan magawa ng tao para siya magmana ng buhay na walang hanggan. At ang pang-4 ay Diyos nang gagawa. Yung baptism of the Holy Spirit. Yung nakita natin kanina habang umawit, ang mga choir na para silang nanginginig, yan ay kapuspusan, silyo ng Espiritu Santo sa mga mananampalataya. Kaya kung ikaw ay naniniwala, ating beloved pastors dito sa ating crowd, itaas ang kamay, sumunod kayo sa panalangin habang kayo nanonood sa ating live webcast sa YouTube at Facebook, sumunod kayo sa panalangin, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, nakipag-communicate sa iyo dahil ako'y makasalanan. Hindi ko kayang maligtas ang aking sarili. Kaya ako'y naniniwala sa iyo. At dito sa buong Ebanghelyo, nangangaral ng buong katotohanan. Amang banal, ako'y nagsisisi sa aking mga kasalanan. Patawarin niyo po ako. Linisin mo ako sa aking magkarumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Dahil tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na kitinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa lahat naman nagsitanggap sa iyo ng sinisiro, kabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, o their beloved evangelist, Pastor Will Distrada Almeida, their beloved children, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang iniyang lahat. Amen and amen. Ngayon, maminamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga pangailangan. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ang inyong pangailangan, inyong mga daing,
mga panalangin, prayer, kung gusto ninyong pagpalain financially, sa work ninyo, trabaho, sa inyo pong paghahanap buhay, sa inyong pagtatanim, sa lahat, paminamahal, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Bumabalik na karamdaman, pagalingin niya ng ating mahal na Panginoon. Dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo, gagaling ka sa iyong karamdaman. Mag-ayuno ka, magpuri ka, magbunga ka. Yan ang gagawin mo. Pag ginawa mo yan, magbubunga ka, magdala ka ng kaluluwa, pagalingin ka na sa iyong karamdaman sa pangalan ni Jesus. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo bilang point of contact. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. At makipag-usap kayo through prayers. This is how to communicate our God. Yung makipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon. Ang prayer po ay pakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po ako. Linisin mo ako, hugasan, iba na dugo, mag-usa krus ng kaparin. Ano mang nagawa ko, mahal na Panginoon, mapagkakamali, mapagkakasala. Yung mga anak, mahal na Panginoon, natatanaw mo ang kanilang mga pangailangan. Ikaw higit na kababatid, hallelujah, mga problema nila sa pananalapi, problema nila sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang mga pinagkakitaan, sa kanilang mga karamdaman, mahal na Panginoon, abutin niyo po yung mapagpalang kamay sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved evangelist Pastor Will Distrada Almeida and their beloved children. Aking sinasaway ang mga demonyo ng cancer, tuberculosis, hingit sa puso, high blood, diabetes, COVID-19, cast out, cast out, cast out, hallelujah, pagkabulag, pagkapilay, hallelujah, kitong sa pangalan ni Jesus, bakla tumboy, hallelujah, magbago kayo sa pangalan ni Jesus, at ang uri ng kahirapan, panlalamig, panlulumaypay, cast out, cast out, cast out, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are healed, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. Amen and amen. Taas ang dalawang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan. Buong puso, buong kaluluwa. Amen. Buong galak. Amen. Tumalon ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil kapag tumalon ka, kapag kinikli mo, lahat ay pangailangan ay tugunin ng mahal na Panginoon, ipagkaloob yan sa iyo. Ngayong umaga, huwag kang mag-alinlangan. Amen. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At tayo pinumako na sa ating mga announcement. Narito po ating beloved Brother Marlon. At tayo pangunahan sa ating pong mga announcement. God bless you po. We love you in the Lord with our dear Jesus. Love us one more. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong pinagparangarap, mga ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang salita, mga minamahal, ating pong napag-aralan sa umagang ito. At muli, mga minamahal, gayon tayo iniibig ng ating mahal na Panginoon. Sa bagay na ito, mga minamahal, talagang ayaw ng Diyos na tayo ay mawalan ng koneksyon, mga minamahal, sa Kanya. Kaya panatilihin ng bawat isa ating mga minamahal ang communication sa pagitan natin at ng ating mahal na Panginoon upang tayo lalong pagpalain. Amen. Patuloy nating pinababunan, pinawata sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Good morning na po sa ating beloved evangelist, Pastor Will Distrada Almeida. Happy birthday po at ganoon din po sa ating pong beloved Minister Pogs po, mga minamahal, kanilang beloved son po. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa isang taong muli dinagdag sa kanilang buhay. Amen. At lagi natin inaalala, mabalaturon isang aral ating pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa pong beloved children, sa ating minamahal na mga gawa sa dakong ito. Amen. Sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po mga minamahal, datihan man, at sa mga bisita ko mayroon isang palang umaga po sa ating lahat. Amen. Tuloy-tuloy po ang mga gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, na dinaraos po dito sa Mawarlao, Baybay, Along Palamington Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Sunday po ang ating pong general service. Bukas po, mga minamahal, ay talagang mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matapos na po alas 3 ng hapon, mga minamahal. Amen. Pinagpahara rin po, mga minamahal, dahil bukas rin po, mga minamahal, yung pagdiriwang mga minamahal, particular na sa Central Church po, mga minamahal, ng birthday celebration po ng Man of God, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sabi nga, mga minamahal, napakahalaga na tayo'y makigalak sa dapat na pakigalakan, mga minamahal. Tayo'y dapat na magpuri sa Diyos, mga minamahal, dahil tayo, mga minamahal, ay nagtamo ng tunay na
kagalingan, pagpapala at kaligtasan dahil sa pagbibigay ng malapayon ng tunay na propeta, mga minamahal, ng mga mangaral ng asiwa magkandili sa ating mga minamahal. Amen? Kaya salamat sa malapayon. Huwag natin kalimutan, umattend po mga minamahal sa gawin malapayon dito po, San Carlos mga minamahal. Bukas, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matapos ang alas 3 ng hapon. At ang midweek service mo every Wednesday po yan, nag-start po alauna ng hapon, matapos na po ng alas 5 ng hapon mga minimal. Ang overnight prayer, every Friday tulad kagabi, nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po nitong alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Napakahalaga mga minamahal na dalawan natin itong 3 beses na gawin malapayon sa isang linggo dahil kung paano tayong kumakain 3 beses sa isang araw upang hindi tayo manghina physically, napakahalaga, lalo na spiritually mga minamahal. At huwag natin kalimutan suportahan ang gawain ng malapayon, ang Bible study mga minamahal, every Tuesday dyan sa Barangay Tibag mga minamahal from 2 p.m. until 5 po mga minamahal. Sa pamagitan ng pagdalo natin ay tayo po mga minamahal ay sumusuporta at nakikisa. Lalo na yung mga malalapit po dyan mga minamahal at sa ganyang araw ay wala naman po tayong halos ginagawa mga minamahal. Napakahalaga yung time na tayo po ay makadalo mga minamahal sa Bible study po mga every Tuesday. Amen? At huwag natin kalimutan mga minamahal, ihulog yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po sa inyong likuran sa ating po Blaster information dahil yung nalilikom dyan, ginagamit yan upang patuloy na maieri ang gawain ng Malapaynoon through TV program. Marami pang mga kaluluwa ang iligtas ng Malapaynoon. Amen? Kaya muli, dahil nyo po, any amount mga minamahal na nais nyo pong ihulog dyan sa maliit na box po mga minamahal for our TV program po mga minamahal. Amen? Huwag natin kalimutan ang maghayo upang yung ating mga sa buhay na nais natin makasama sa paglingkod sa mga Pinoon, malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, buhay, kumikilos ang ating Diyos na buhay, walang ibang ating malapensos, magkaroon din sila ng kagalingan, kapayapaan ng puso at isipan, higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang gan. Maghayo po tayo mga minamahal, i-share natin yung kabutihan ng Malapaynoon, ating napag-aaral na pakinggan dito po mga minamahal. At syempre, mag-follow up po tayo mga minamahal sa ating mga kapatiran. Dati-dati kasama natin sila, pero kahit gawain ng Malapaynoon, nababalitan natin na nanatili lang sa kanilang tahanan. Huwag natin ipagkay yung time mga minamahal na tayo ay gamitin ng Malapaynoon, ma-remind sila sa kanilang unang init na pag-ibig sa Malapaynoon. Magsama-sama tayo muli paglingkuran ng ating Malapaynoon. Amen. Kaya mag-follow up po tayo at maghayo po tayo mga minamahal. Amen. At mga minamahal, huwag na din kalimutan din mga minamahal na talagang ating suportahan mga minamahal yung pong sa YouTube mga minamahal and Facebook po mga minamahal na channel po mga minamahal gawain ng Malapaynoon. Amen. That sa pamagitan ng ating pong pag-click ng subscribe po mga minamahal, pag-share po ito mga minamahal, lalo na sa mga nangangailangan mga kaluluwa, ay talagang naipamalakay natin ang ibang kaligtasan ng mga minamahal sa pamagitan ng online platforms na yan po mga minamahal, Facebook and YouTube po mga minamahal. Amen? At sa mga katanungan po mga minamahal, nais yung magpa-counsel, malinawan kayo spiritually mga minamahal sa ating paglingkod sa Malapaynoon, sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating po ating divine. Nandiyan po sila sa likuran, beloved daughter at po beloved Lord Preacher, handa po kayo lang paglikuran. At sa ating mga beloved brothers po mga minamahal, dito po sa lura ating pong beloved Lord Preacher, salamat sa Malapaynoon dahil muli ay talagang ating pong muling kasama na ating beloved Lord Preacher, nakakarating sila doon mga minamahal, nakabalik sila dito ng maluwalhati, ligtas mga minamahal at sabi nga mga minamahal, talagang may pagpapala pa mga minamahal, yung patutuo na talagang kanilang napakinggan din natin dito mga minamahal. Amen. Yan ay naidagdag mga minamahal sa talagang patutuo mga minamahal sa pagpapalakas ng ating parampalataya mga minamahal na talagang ang ating Diyos dito, buhay, saan man tayo naroon, pinagpapala tayo mga Pinoon, naghimala, kasama natin ang ating Diyos mga minamahal. Amen? Kaya lumapit lamang po kayo mga minamahal sa ating po at divine, ating pong beloved kuya po mga minamahal. Dito po sila, handa po nila kayong paglingkuran mga minamahal. May layans rin po mga minamahal, manalangin na po kayo dyan sa inyong kinaupuan bago kayo lumapit dito mga minamahal, nang kayo po ay maipag-pray mga minamahal. At syempre po mga minamahal, practice po ating po beloved adult choir right after na ating pong closing prayer. Samantala mga minamahal sa atin ang mga beloved youth and selected po mga minamahal, singers and mimers po mga minamahal, mamaya pong hapon, maybe 5 p.m. po kung di ako nagkamali, 5 p.m. po mga minamahal, sana ay nandito na po kayo mga minamahal upang makapag-practice po mga minamahal. Amen, ng awitin na iaalay sa Malapaynoon for birthday celebration. Ating pong beloved pastor and
ating pong beloved na Minister Pogs po, mga minamahal, kailang beloved son mo, mga minamahal. Inulit po natin, after na ating pong closing prayer, may practice po ang ating pong beloved adult choir at this morning, mga minamahal, at mamaya naman po, mga minamahal hapon, ang ating pong beloved youth at selected singers po and mimers po, mga minamahal. Amen. Kung wala na po, amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po idarako ng mga minamahal sa ating pong parapos na panalangin. Palapakat po natin minsan pa ang ating malapay noon sa matagumpay na talagang magdamag na ating pong pagpupuri, pagluwalhati sa ating malapay. Narito po ating pong beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong parapos na panalangin. Amen.